Musta mga idol, ang manhua na ito ay may pamagat na Worthless Regression. Nagsimula ang kwento sa isang malaking lalaki na nakita ang isang maliit at payat na batang lalaki na nagngangalang Lee Seung Min na mukhang nalilito. Sinabihan ng lalaki ang bata na huminahon at makinig sa kanya. Nalilito at naguguluhan pa rin si Sungmin sa sitwasyong kinalalagyan niya at tinitingnan niya ang sarili kung totoo ba talaga ito. Ang pangalan ng mundong kinaroroonan nila ay Area at lahat ng uri ng mga demonyo at halimaw ay umiiral sa mundong ito, ang mundong ito ay isang battlefield kung saan lahat ay lumalaban upang mabuhay. Ang sekim na mundong ito ay tumatawag ng mga tao mula sa bawat dimensyon. Ang unang lugar na pinatawag na ito sa ibang mundo upang marating ay ang lugar kung saan naninirahan ngayon si Lee Sung Min, ang lungsod ng mga simula, Genevieve. Tinanong ng lalaki si Sung Min kung natuto na ba siya noon ng martial arts o magic, na sumagot si Sung Min, hindi mula sa tugon na ito, ipinapalagay ng lalaki na no class si Sung Min, nalilito si Sung Min sa ibig niyang sabihin ng no class, sinabi sa kanya ng lalaki na ito ay isang termino lamang at ipapaliwanag niya ito sa kanya ng dahan-dahan, kaya't inutusan niya ito ang sumunod sa kanya. Sinabi sa kanya ng lalaki na ngayon na nakita niyang ipinatawag siya, hindi niya maaaring pabayaan siya. Pinipilit niyang mag-usap sila habang kumakain, sa pag-aakalang gutom na siguro si Sung Min. Naglalakad sila sa isang maingat na eskinita, at tinanong ng lalaki si Sungmin kung nauuhaw siya dahil sa summoning, sagot ni Sungmin, medyo nauuhaw daw siya, kaya inabutan siya ng lalaki ng isang bote ng tubig, nagpapasalamat si Sungmin sa lalaki sa pagiging mapagbigay at mabait sa kanya, iniinom niya ang tubig mula sa bote ngunit agad ito ang iniluwa, na sinaboy sa muka ng lalaki, tila nanunuot sa mata ng lalaki ang likidong iniluwa. Parang nagbago ang mahiyain na kilos ni Sung Min, na ibuhos niya ang natitirang likido sa bote at sinabi sa lalaki na mahirap umarte na parang pushover na walang alam, sinabi niya sa lalaki na alam niya na ang likido sa bote ay naglalaman ng Goblin Perilitic Poison, napansin niya na. Bagamat hindi na ito binago ang lasa o kulay ng tubig, mayroon ito ang banayad na malansang amoy, ito ang nagpapaliwanag kung bakit ang likido ay tumutusok sa mga mata ng lalaki nang ito ay iniluwa sa kanyang mukha. Lumalabas na si Sung Min ay hindi isang walang muwang nabaguhan, at siya ay gumawa lamang ng isang pag-arte upang linlangin ang lalaki. Ngunit tama nga ang ilan sa mga palagay ng lalaki, ipinatawag lang si Sung Min, at wala siya sa anumang klase, ngunit mayroon siyang labintatlong taong karanasan. Nagagawa niyang sipaluhod ang lalaki sa pandiya sa kabila ng malaking pagkakaiba sa pagitan nila, nakita niya ang kutsilyo sa vest ng lalaki at inagaw ito, ginamit ito laban sa lalaki at nilaslas ang kanyang lalamunan, Pagkatapos ay ipinaalala niya sa lalaki ang isa sa mga alituntunin ng area, huwag kang madaling magtiwala sa iba. Matapos ang paghaharap ni Sung Min sa lalaki, nakakolekta siya ng isang daang libong er at isang dagger, na hindi gaanong, ngunit ito ay mas mahusay kaysa sa wala, sinuri na ni Sung Min ang kanyang katawan noon at napagmasdan na wala ni isang peklat o anumang muscle, kaya napagpasyahan niya na bumalik siya sa labintatlong taon na ang nakakaraan, noong una siyang ipinatawag sa area. Si Lee Sung-min ay 27 taong gulang at isang C-rank na mercenario Namuhay siya sa isang pangkaraniwang mababang uri ng pamumuhay, kumikita lamang ng sapat na pera upang makayanin ang araw sa area. Dahil wala siyang talent o background, hindi siya makaakyat sa taas. Kahit anong pilit niya, naghanap siya ng paraan para mabago ang kanyang nakakainis na buhay at nagawa niyang humawak ng pagkakataon nang makakita siya ng undiscovered dungeon. Pagkatapos ng masusing pagsisikap, Nakahanap siya ng isang maliit na kaba ng kayamanan, matapos ito ang buksan ng may mataas na pag-asa, mayroon lamang isang maliit na bato sa loob, daladala lang niya ito dahil wala siyang paraan para malaman ang gamit na ito. Ngunit na uwi ito sa kanya sa sitwasyon niya ngayon, matapos isaalang-alang ang lahat, ang bato ay tila isang bagay na nagbabalik sa may hawak sa nakaraan, isang bato ng regression. Sinusuri ni Sungmin ang kanyang status kung may nagbago. Nang siya ay nag-check, ang kanyang mga stats ay kapareho ng mga mayroon siya noong siya ay unang ipinatawag labintatlong taon na ang nakakaraan. Una niyang iniisip na ang pagbabalik ay walang halaga. Ngunit pagkatapos ay napagtanto niya na pinanatili niya ang labintatlong taong halaga ng mga alaala, hindi ito ganap na matingkad. Ngunit naaalala pa rin niya ang malalaking kaganapan, at maaari na siyang gumawa ng ilang bagay dahil wala siya sa isang klase. Mayroong lahat ng mga uri ng hindi sa daigdig na mga nilalang na ipinatawag sa area. May mga mage na gumagamit ng magic at martial artists na gumagamit ng martial arts. Kabilang sa mga ito, ang pinakakaraniwan ay no class, ito ay isang blanco na talaan. Maari silang matuto ng anuman at kahit na makatanggap ng isang espesyal na bonus sa paglago, bagamat mukhang kamanghamangha sa unang tingin, sila talaga ang pinakamababang rango ng mga individual sa ekosistem ng area, dahil wala silang kakayahan. Lahat sila ay namamatay sa ligaw na kapaligiran ng area bago pa man sila makagawa ng anuman. Si Lee Sung Min ay wala ring klase at namuhay bilang isang C-rank na mercenary habang dumaranas ng lahat ng uri ng paghihirap at kahihiyan sa loob ng labintatlong taon, pero sa huli, namatay siya, namuhay siya sa isang buhay na walang mga nagawa, kaya ipinangako niya sa kanyang sarili na lalakas siya sa pamamagitan ng paggamit ng anumang kinakailangan. Dumating si Sung Min sa Healthy Bone Realignment Office at humiling na makatanggap ng Skeleton Remodeling Procedure. Sa pamamagitan ng teknik, nakakuha siya ng mababang rango na Martial Skeleton at isang True Heaven Cultivation Teknik. Nakuha niya ang dalawa sa tatlong mga pagkakataon na maaring mapabuti ang kanyang kalunos-lunos na estado na hindi niya makuha sa Zenivis labintatlong taon na ang nakakaraan. Ang Martial Skeleton ay nagpapahintulot sa kanya na madaling matuto ng Martial Arts. Ang tanging paraan upang matanggap ang teknik ito ay maging no class at magkaroon ng walang skills na tutunan. Ang taong gumagawa ng teknik ay nag-aalok na gawin ang teknik kay Sungmi ng libre bilang kapalit ng libreng advertising sa kanyang nakaraang buhay. Ang doktor na nagsagawa ng teknik ay namatay sa isang sakit pagkaraan. Kaya kakaunti ang mga tao ang nakakuha ng pagkakataon. Ngayong mayroon na siyang martial skeleton kasama ang no class growth bonus, mas mabilis siyang lumakas. Ang True Heaven Cultivation Technique ay isang teknik na nagpapahintulot sa isa na makaipon ng panloob na enerhiya. Ito ay ang mga pangunahing kaalaman ng isang teknik ng paglilinang ng enerhiya. Mayroong iba't ibang mga kategorya ng mga diskarte sa paglilinang na ikinategorya ayon sa kanilang katatagan o bilis ng pagpapahusay ng panloob na enerhiya. Ang natutunan niya sa kanyang nakaraang buhay ay isang ordinaryong second-rate cultivation technique ngunit may first-rate cultivation technique na nakatago sa isang maliit na lumang library sa Zenevis, hindi alam ng may-ari ng library ang halaga na ito, kaya nabili niya ito ng mura. Gusto na ngayon ni Sung Min ang natitirang ikatlong pagkakataon, ang panalong premyo ng Coliseum na magbubukas sa isang taon. Ang mga pamantayan na ito ay hindi masyadong mataas dahil isang klase lamang ang maaaring lumahok. Ito ay higit sa posible na manatili siya sa Zenevis upang itaas ang kanyang mga skills sa taong yun. Ang kailangan niya ngayon ay sapat na pondo para sa tuluyan, kaya kailangan niyang kumita ng hindi bababa sa 30,000 or kada araw. Upang kumita ng pera habang hinahasa ang kanyang kakayahan, kailangan niyang manghuli ng mga halimaw, lumapit si Sungmin sa isang lalaking nagbebenta ng armor, napansin niya ang isang chest vest na kinaiinteresan niya, ang lalaking nagbebenta na ito ay nagsabi sa kanya na maaaring kasha ito sa kanya dahil ang adventurer na gumamit na ito noon ay halos kalakihan niya sinubukan niyang bumili ng tatlong bagay, ang armor ng chest vest, isang sibat, at dalawang punyal. Tinanong ng lalaking nagbebenta si Sungmin kung mayroon pa siyang pera para bilhin ang lahat ng mga item, at sinabi ni Sungmin sa lalaki na mayroon siyang 60,000 er sa kanya, tumawa ng malakas ang lalaki. Sinabihan si Sungmin na tumahimik dahil kailangan niya ng hindi bababa sa 300,000 er para mabili ang mga bagay na gusto niya. Tinanong ni Sungmin ang lalaki kung maaari niya ito ang ilagay sa utang, ngunit tumangi ang lalaki. Pagkatapos ay nag-aalok si Sungmin na ibenta ang kanyang mga damit at tinanong ang lalaki kung magkano ang handa niyang ibigay sa kanya para sa mga ito. Sinusubukan ni Sungmin ang lahat upang kumbinsihin ang lalaki, ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay walang silbi. Pinagtatawanan siya ng lalaki na biglang lumapit sa kanya na nanlalabo ang mga mata matapos siyang patawanin ng inosenteng ekspresyon kanina. Pagkatapos ay sinabihan ng lalaki si Sungmin na kunin ang mga bagay na gusto niya at kukunin niya ang utang para sa halagang nawawala kay Sungmin, sinabi niya kay Sungmin na gusto niya ang kanyang pagod at punit na ugali, hirap na hirap kahit na siya ay isang bata lamang, sinabi niya kay Sungmin na sa tingin niya ay magiging isa siya sa kanyang mga regular, kaya sinabi niya sa kanya na siguraduhing bayaran ang 250,000 er credit sa sandaling makuha niya ang pera. Nagpasalamat si Sungmin sa lalaki, pero parang medyo naguguluhan siya sa inasta ng lalaki. Ang survival rate ng isang tao ay lubos na nakadepende sa kung ang isa ay may armor o wala, kahit na ito ay light armor lamang. Ito ay isang magandang pagpipilian upang bumili ng armor, kahit na kailangan niyang itulak ang kanyang sarili, hindi pa siya nakatanggap ng pabor na tulad ng sa lalaking nagbebenta ng armor noon. Hindi talaga karaniwan sa area ang mga ganoong bagay. Iniisip niya kung ang lalaki ay nag-iisip na saksakin siya sa likod pagkatapos makalapit sa kanya, siya ay nasa bakuran ng pangangaso, at ito ay nagpapaalala sa kanya noong una siyang dumating doon labintatlong taon na ang nakalilipas. Noon, siya ang sukdulan ng kaawa-awa, ngayon na siya ay mas handa at may mas mahusay na equipment, siya ay maaring manghuli ng mga halimaw ng mas madali. Ginagamit niya ang kanyang sibat para ipako ang isang sa isang putok, ang teknik na iyon ay isang paggalaw na naghahagis ng sibat gamit ang kaliwang kamay na parang baril. Ang paggamit na ito sa isang hindi sanay na kamay, tulad ng sa kanya, ay nagiging sanhi ng pagkasunog. Nagpasya siyang gumawa muna ng ilang kalyo sa kanyang mga kamay upang maiwasan ang anumang karagdagang pinsala. Isang misteryosong tao na may mahabang berding buhok at isang itim na damit ang nagmumuni-muni sa isang madilim at nakakatakot na silid na may pulang ambon na nakapalibot sa kanila. Nagsisimulang lumitaw ang mga asul na particle, na nakakagulat sa tao, dumating si Sung Min sa isang tindahan, at binati at tinanggap siya ni Jack Adyushi, isang manggagawa sa tindahan, inabot niya kay Jack ang bayad sa tirahan, pagkatapos ay tinanong siya ni Jack kung saan niya binili ang dimensional na pouch dahil ang isang item na tulad na ito ay nagkakahalaga ng malapit sa isang milyon or. Sinabi ni Sung Min na nakuha niya ito ng mura sa merchant na madalas niyang kausap. Ibinigay niya kay Jack ang mga ngipin ng at mga likido sa katawan, at sa halagang ibinigay sa kanya, hahayaan siya ni Jack na manatili sa in sa loob ng dalawang araw. Pagkatapos ay pinuri ni Jack si Sung Min, sinabi sa kanya na noong una siyang lumapit sa kanya, iminungkahi niya ang paggamit ng mga by-product ng halimaw upang magbayad para sa tirahan, mukha rin siyang malapit ng mamatay, dalawang linggo na ang nakalipas mula ng manatili si Sung Min sa in ni Jack, at araw-araw siyang nanghuhuli ng mga halimaw mula noon. Iniisip ni Jack kung ganito ba ang pakiramdam ng pagiging talented. Nagsisimula ng inisin ni Jack si Sungmin, kaya lumayo na lang siya habang patuloy sa pagdaldal si Jack. Masama pa rin si Sungmin sa komento ni Jack tungkol sa pagiging talented niya. Sa tingin niya, hindi bagay sa kanya ang salitang iyon dahil napakawalang talented niya noon, pagkatapos niyang magdusa ng gusto, tinapos niya ang dati niyang buhay bilang isang C-class na mercenaryo. Natututo si Sungmi ng martial arts sa pamamagitan ng pag-alala kung paano gumagana ang mga ito sa kanyang nakaraang buhay, ngunit ang mga desk arting natutunan niyang muli ay second-rate martial arts lamang, kahit anong hirap niyang matutunan ng second-rate martial arts, hindi niya kayang umakyat, ang tanging pag-asa na mayroon siya ay ang first-rate cultivation technique, ang pure heavenly cultivation technique, ginagamit niya ang technique para lumakas sa martial arts. Dumating ang susunod na araw, at tinanong ng isang batang babae sa in si Sung Min kung pupunta siyang muli sa kagubatan. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung bakit siya ay palaging nangangaso sa kakahuyan, dahil inilalagay niya ang kanyang buhay sa panganib sa pamamagitan ng pagpunta doon. Ang babaeng ito ay anak ni Jack, pagkatapos ay tumugon si Sung Min sa kanya, sinabi na ito ay dahil siya ay isang otherworlder, kaya kung gusto niyang mabuhay, kailangan niyang mahuli ang mga halimaw upang kumita ng pera. Pagkatapos ay pinagalitan siya na ito, tinawag siyang tanga at ipinaliwanag sa kanya na may iba pang mga trabaho na maaari niyang gawin. Pagkatapos ay inirekomenda niya sa kanya ang isang trabaho na nagtatrabaho sa kanilang in dahil ang kanyang ama ay nagustuhan siya. Tinanggihan niya ang alok na ito. Sinabi na hindi siya marunong magluto o maglinis. Parang hindi maintindihan ni Lula si Sungmin, umalis siya at sinabi kay Lula na babalik siya sa hapunan, sa kanyang nakaraang buhay, nabuhay siya habang nakikipagkompromiso sa iba. Maari niyang gawin yun muli, ngunit ayaw niyang mamuhay ng ganoon. Sa pagkakataong ito, sisikapin niyang makuha ang mga bagay na kinaiinggitan niya, at gagawin niya ang lahat para mamuhay ng mas mabuting buhay kaysa sa dati niyang buhay. Tumunog ang kampana sa tanghali, ibig sabihin ay isa pang tagaibang mundo ang tatawagin. Lumialitaw ang isang portal malapit sa isang fountain, at lumabas ang isang kabataang may pulang mata na nakasuot ng robe. Nagtataka si Sung Min kung alam ba ng taong ito ang martial arts at kung kaedad niya ba sila. Ang tao ay nilapitan ng isang grupo ng mga thug at inalok ng isang bote ng tubig, tulad ni Sung Min noong siya ay unang ipinatawag. Tumalikod si Sung Min, Ngunit nabangga niya ang isang matangkad at makapal na lalaki, sinuntok ng lalaki si Sungmin sa mukha at inihagis ito sa lupa, ang mga mamamayan sa kanilang paligid ay nagsimulang mag-alala tungkol sa kaguluhan na kanilang idinudulot, ipinaliwanag sa kanila ng napakalaki na lalaki na nabali ang ilong ni Sungmin at tinuturuan siya na ito ng leksyon. Ang mga mamamayan pagkatapos ay hindi pinansin ang mga ito. Tinatawag ng mga masasamang tao ang napakalaking lalaki. Ang pangalan niya ay Hong Nim. Ang balto ng lalaki ay parang ang mga kawatan na nakita niya noon. Kinikilala niya siya bilang isang third-rate martial artist base sa teknik na ginamit niya. Ang isang martial artist ay maaring makilala sa pamamagitan ng kanilang level ng martial arts. Ang mga third-rate na martial artist ay ang pinakamababang level at maaring maabot sa lalong madaling panahon, kahit na may maliit na skills sa martial arts. gayun Gayunpaman, kakaregress lang ni Sung Min kaya hindi pa niya naabot ang third rate level, si Sung Min ay hindi kayang manalo ng mag-isa. At kung gaano ka walang puso ang mga tao sa Zenevis, walang paraan na may tutulong sa kanya, binalaan niya ang Otherworlder mula pa noon, na sinasabi sa kanya na ang bote na ibinigay sa kanya ng mga thug ay may paralytic poison sa loob na ito, na ibuhos ng binata ang laman ng bote. Lumapit kay Sung Min ang masasamang lalaki, pinagbantaan siya, at pagkatapos ay nilapitan siya ng sipa sa tuhod. Ini niya ang pag-atake gamit ang kanyang diskarte at inatake ang Thug sa tadyang gamit ang kanyang siko at pagkatapos ay ang kanyang mga palad sa ilang sandali. Ang mga diskarte na ginagamit ni Sungmin ay tila hindi gaanong nakakaapekto sa Thug pagdating sa bigat at lakas ng kalamnan. Hindi talaga kayang gawin ng isang bata ang martial arts. Binabalaan pa ng ibang mga tulisan ang iba na kung magkagulo ay darating ang mga tanod. Pilit na tinatapos ng tulisan si Sungmin. Alam ni Sungmi na hindi niya kayang manalo sa laban gamit ang kanyang mga kamay, kaya ginamit niya ang kanyang sibat. Ngunit bago niya matapos ang pagkuha ng kanyang sibat mula sa kanyang lagayan, nilapitan siya ng binata na tinawag noon sa gitna ng laban. Sinabihan niya si Sungmi na ulitin ang sinabi na ito sa kanya kanina. Nagambala siya sa biglaang intervention na ito at mabilis na papalapit ang kamao ng masasamang tao. Ang binata ay nag-aalok ng kanyang tulong at pinasabog ang magnanakaw na madaling umatake sa kanila. Lumalipad ang halimaw at damapo sa iba pang mga halimaw, nakatatapos lang bugbugin, nabigla si Sung Min sa kapangyarihan na naipamalas ng baguhan. Ang pag-atake sa palad na hindi sinamahan ng panloob na enerhiya ay hindi isang bagay na maaring makamit ng isang taong may mababang rango, sa ipinakita niya, isa siyang peak martial master. Sinimulan ni Sung Min ang pagsasama-sama ng mga bagay. Siya ay nasa paligid ng kanyang edad, isang peak martial master, at ipinatawag sa halos parehong oras tulad niya. Iniisip niya kung ang batang ito ay ang Little Heavenly Demon, si Ouija Ang demonic cult ay ang kinatawa ng mga unorthodox na sekta. Sinasamba nila ang kapangyarihan mismo, ang pinakamalakas sa kalto ay magiging pinuno ng demonic cult at tatawaging Heavenly Demon. Ang kanyang anak ay tinutukoy bilang ang batang pinuno, isang otherworlder na siyang batang pinuno, siya ang munting Heavenly Demon, si Ouija Hoyon, mula sa murang edad, Nakagamit na siya ng peak level martial arts, dumating siya sa area bilang isang otherworlder at gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili sa buong area. Halos kasing edad lang niya si Sungmin, pero may malaking power gap sa pagitan nila. Si Hoyan ay nasa kwarto ni Sungmin at nagpakilala sila sa isa't isa. Ipinaliwanag ni Sungmin kay Hoyan ang tungkol sa mundong ginagalawan nila. Sinabing iba ito sa mundong ginagalawan nila noon. Tinanong ni Hoyan kung walang demonic cult sa kanilang mundo. Sinabi ni Sungmin na walang mga demonic cult sa kanilang mundo, at si Hoyan ay nagsimulang tumawa. Naalala tuloy ni Hoyan ang oras na kinakaharap sila ng mga thug kanina sa plaza at tinanong si Sungmin kung ano ang sinisigawan niya sa kanya. Sinabi sa kanya ni Sungmin na sinusubukan niyang pigilan siya sa paginom ng tubig dahil may paralytic poison ito. Nagsimulang tumawa si Hoyan, ngunit tinawag niyang mayabang si Sungmin dahil sa hindi formal na pakikipag-usap sa kanya. Agad namang humingi ng tawad si Sungmin sa kanya. Tinanong ni Hoyan kung paano ginamit ni Sung Min ang martial arts kanina at sinimulan niyang insultuhan ang kanyang mga kakayahan, tinawag silang basura at pangit. Tinanong niya siya kung saan niya natutunan ang mga martial arts na yon. Nagsimulang masaktan si Sung Min sa mga mapanlinlang na komentong ito at tinanong kung ano ang intensyon ni Hoyan, sumagot si Hoyan, na nagsasabing tuturuan niya siya ng martial arts, nagulat ito kay Sung Min, ipinangako sa kanya ni Hoyan na kung tuturuan niya siya, tiyak na pagbutihin niya, ngunit mayroon siyang mga kondisyon, na dapat maging kaibigan niya si Sung Min. si Sung Min ay lubos na nabigla at naguguluhan sa kalagayang ito. Sa isang flashback, nakita natin ang isang nakababatang Hoya na nagsasabi sa kanyang ama, ang demon cult leader na, Heavenly Demon, na si Weiji Hak, na gusto niya ng kaibigan. Sinabi niya sa kanyang ama na nalaman niya ang tungkol sa mga kaibigan sa isang librong nabasa niya at nalaman niya na sa pagkakaroon ng kaibigan, malalampasan niya ang lahat ng paghihirap. Pagkatapos ay pinagalitan siya ng kanyang ama, sinabi sa kanya na hindi yun totoo para kay Hoyon dahil siya ang hahalili sa trono at mamuno sa myriad ng mga demonyo, kaya hindi na kailangan para sa kanya na magkaroon ng mga kaibigan. Umalis si Hoyon, nalungkot sa panunumbat ng kanyang ama, pagkatapos ay nagkumento si Hak tungkol sa mga skills sa pakikipaglaban ng kanyang anak, sa pagsasanay, Nagawa ng kanyang anak na talunin ang iba sa kabila ng pagiging sampung taong gulang, bilang tagapagmana ng demonic cult, lumaki siyang may marating inaasahan, nagsimula siyang magsanay noong bata pa siya, kaya wala siyang panahon na makipagkaibigan, walang lohikal na pangangatwiran sa likod na ito. Pagkatapos ay tinanggap ni Sung Min ang alok ni Hoyan at naging kaibigan niya, ngunit medyo nagulat siya na siya, isang 27 anyos na lalaki sa loob, ay kaibigan ng isang 13 taong gulang sinimulan ni Hoyan ang pagtuturo kay Sungmin ng Violet Mystic Art. Ito ay isang teknik mula sa The Orthodox na sekta na may kakaibang katangian. Tinanong ni Sungmin kung bakit siya tinuturuan ng Violet Dawn Mystic Art nang akala niya ay tuturuan siya ng Demon Cult Martial Arts. Tinanong ni Hoyan kung bakit siya gumagamit ng formal na pananalita nang nakikipag-usap sa kanya. Sinabi niya sa kanya na gumamit ng informal na wika dahil magkaibigan sila, sinimula ni Hoya na ipaliwanag na ang heavenly demonic mystic art na ginawa niya ay ang martial art na ginagawa ng pinuno at tagapagmana, kaya hindi niya ito maituturo, ngunit hindi niya pagsisisihan na natutunan niya ang Violet Dawn mystic art dahil ito ay isa ring magandang teknik. Isang buwan na ang nakalipas mula ng simula ni Hoyan ang pagtuturo kay Sungmin ng Violet Dawn Mystic Art. Ang kasalukuyang level ng martial arts ni Sungmin ay nasa pagitan ng ikatlo at ikalawang klase. Kung ikukumpara sa kanyang nakaraang buhay, ito ay isang malaking pagunlad. Ngunit naaalala niya ang mga may inis na komento ni Hoyan tungkol sa kanyang mga skills, o ang kakulangan na ito. Habang nasa kagubatan, si Sung Min ay tinambangan ng isang malaking orc. Naiwasan niya ang pag-atake sa oras, ngunit nagulat siya, gamit ang kanyang sibat, nagawang talunin ni Sung Min ang orc sa isang malinis na tama sa dibdib. Siya pagkatapos ay kumuha ng isang mas malapit na inspection, Nagtataka kung saan nang galing ang orc dahil hindi sila nakatira sa malapit, pagkatapos ay may lumitaw na lalaki sa kanyang likuran. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Won Hiryong, ang Orchid Destruction Sword. Tinanong siya ni Sung Min kung anong negosyo ang lumalapit sa kanya. Sinabi niya sa kanya na naroon siya dahil sa isang problema na may kaugnayan sa orc. Dinala ni Won si Sung Min kay Du Sang Rayang, isang tila maliit na unggoy. Hindi sigurado si Du tungkol kay Sung Min, sinabing napakabata pa niya, ngunit tiniyak ni Won sa kanya na nakita niyang lumaban siya gamit ang sarili niyang mga mata at nagtataglay siya ng magagandang kakayahan. Nagpakilala ang ibang miyembro ng grupo nila kay Sung Min. Si Wang Pei ay ang Black Rain Dagger at si Renier ay isang mage mula sa School of Veles. Ipinaliwanag ni Won na kamakailan sa loob ng lugar, isang orc faction ang nagtatag ng isang bagong orc village, at may mga ulat tungkol sa pagsalakay nila sa mga kalapit na nayon o pagpatay sa mga baguhang adventurer. Kaya, ang mercenaryong guild ay naglagay ng reward na 20 milyong er para sa pagpuksa sa Orc Village, at kung ang loot ay idaragdag, ang kabuang kita ay aabot sa 35 milyong er, hahatiin ito ng limang tao sa kanilang grupo, ang bawat miyembro ay makakakuha ng humigit kumulang 7 milyong er. Tinanong ni Sungmin kung dapat ba siyang magpatuloy sa pagtatrabaho sa kanila dahil kahit na ang pagkakataong tulad nito ay hindi madalas dumarating. Hindi siya sigurado kung dapat ba siyang magtiwala sa mga hindi familiar na tao. Pumayag si Sungmin na magtrabaho sa kanila at natuwa si Won sa kanyang desisyon. Nagtanong si Sungmin tungkol sa dalawang malungkot na lalaki na nakaupo sa sulok. Sinabi sa kanya ni Won na mga muse lang sila at mga nuklas, no dala nila ang mga bag na kailangan nila para sa ekspedisyon at binabayaran ng natitirang pera. Si Sung Min at ang grupo ay naglalakbay para magawa ang orc mission, tinanong ni Sung Min kung ilan ang mga orc sa nayon, at sumagot si Du na mayroong mga limampu, ngunit malamang na kailangan lang nilang makipaglaban sa halos tatlumpu. Sinabi niya na walang masyadong delikado sa misyon dahil ang mga orc ay mapurol at bobo, kaya sila kailangan lang sumugod at patayin sila. Binanggit ni Woon ang kanilang plano, na nagsasabi na haati sila sa dalawang koponan, kasama si Woon at Sung sa isang koponan at ang natitira sa isa pa. Ang plano nila ay akitin nila ang mga ork sa labas ng nayon, pagkatapos ay hatiin at sakupin. Tutulong si Renier sa pamamagitan ng pagpapakalat ng kanilang pabango gamit ang kanyang mahika, magtatago ang grupo ni Duo at tatambangan ang mga ork nang nagmamadali silang lumabas, habang sisindihin ni na Sung Min at Woon ang flare at aakitin ang iba pang mga orc palabas, sa tingin ni Sung Min, okay lang ang plano pero medyo may kulang, sa palagay niya ay mas mahusay na maglagay ng bitag, ngunit kung isa sa alang-alang ang kanilang mga numero, hindi ito makatotohanan. Lumapit sila sa teritoryo ng mga orc, at naghiwalay sila. Halos kalahating araw na silang naglalakad, at nagsimulang maawa si Sung Min sa mule na bitbit -bit ang kanilang mga bagahe. Tinatanong niya ang mule kung ano ang pangalan niya, Sinabi niya kay Sungmi na siya ay si Brass, sinabi niya kay Brass na hindi siya kumpiyansa kung mapoprotektahan niya siya nang nagsimula ng sumugod ang mga orc, kaya binibigyan niya siya ng pagpipili ang tumakas o magpatuloy sa pagsunod sa kanila. Sinabi ni Brass na hindi siya makakatakas, kaya pinaalalahanan lang siya ni Sungmi na protektahan ang kanyang sarili. Nakarating na sila sa lugar at tanaw na nila ang kahoy na bakod sa gitna ng mga puno. Bago pa andarin ni Woon ang flare, naglabas si Sung Mi ng isang malaking garapon ng tubig mula sa kanyang interdimensional na bulsa. Tinanong siya ni Woon kung ano ang layunin na ito, at tumugon siya sa pagsasabing ang tubig ay upang lumikha ng slime na kanilang ipapahid sa kanilang mga katawan upang matakpan ang kanilang ngamoy. Pinaganya ni Woon ang flare, at napansin ng mga orc. Pagkatapos ay nagmungkahi si Woon ng isang ideya, na sinasabi na paunahin muna nila ang pack mule. Aniya, mas magiging epektibo kung ilalabas muna nila ang Pack Mule para ilihis ang atensyon. Nagulat si Brass sa planong ito, itinuro na maaaring mamatay siya. Ngunit pinigilan ito ni Won, sinabing hindi siya mamamatay. Pagkatapos ay binyantaan niya si Brass, sinabi na kung hindi siya lalapit, siya mismo ang papatay sa kanya. Ngunit pagkatapos ay muli niya ito ang pinabulaanan na nagsasabi na siya ay nagbibiro lamang. Humakbang paarap si Sungmin at nag-alok na maunang umatake. Humigit kumulang labintatlong ork ang naakit, at si Sung Min ang gumawa ng unang hakbang para umatake. Nagsisimula siyang magtanong kung bakit siya nag-alok na lumabas muna, dahil hindi niya kaibigan si Brass at walang grand connection sa pagitan nila, ngunit pareho silang no class. Nakakita siya ng isang karaniwang simpetiya doon sa pagsunod sa panuntunang The Strong Are The Low. Naalala niya tuloy ang pagsasanay nila ni Hoyan at ang paraan ng pagtuturo na ito sa kanya kung paano humawak ng sibat at tumusok mula sa malayo. Ginagamit niya ang soul chasing spear technique sa ikatlong anyo na ito para kumuha ng marating orc. Pumasok si Woon para tumulong na patayin ang iba pang mga orc, isang orc ang pumasok at inatake si Brass, ngunit nailigtas siya ni Sung Min sa tamang panahon. Sinimulan nila ang pagputol at pagkulekta ng mga tainga ng patay na orc, nagpapasalamat si Won kay Sungmin sa kanyang tulong sa pagtupad sa misyon, inihagis niya ang bag ng mga tainga ng ork kay Brass at sinabihan ito ang siguraduhing makukuha niya ang lahat. Nagsimula silang magregroup kasama ang iba, at habang naglalakad, nagpapasalamat si Brass kay Sungmin. Dumating ang grupo ni Sungmin at nakipagkita sa kabilang grupo. Madali lang daw nilang natapos ang lahat, tinanong sila ni Do kung nagkaproblema sila sa kanilang pagtatapos, Ngunit tiniyak ni Won sa kanila na mabilis nilang naasikaso ang mga bagay-bagay. Salamat kay Sungmin. Pagkatapos ay sinabi niya na ang tunay na problema ay nagsisimula ngayon. Biglang inihagis ni Wang ang isang punyal sa dibdib ni Renier na ikinamatay niya. Lumapit si Won para patayin si Du, ngunit pinigilan siya ni Sungmin bago pa niya magawa. Sa isang flashback mula sa nakaraang buhay ni Sungmin, nagtatrabaho siya bilang isang mule para sa isang grupo. Nakita nila ang isang pulutong ng mga tao na nagtitipon sa paligid ng isang pagbitay, tinitingnan nilang mabuti na ang pinapatay ay isang mersenaryo mula sa Murim, ang mersenaryo ay nagmisyon at pinatay ang lahat ng kanyang mga kaalyado upang kunin ang lahat ng pera para sa kanyang sarili, ngunit siya ay nahuli sa paggawa na ito, kaya't siya ay pinapatay. Sa kasalukuyan, sinusubukan ni Sungmi na labanan si Won. Sa wakas ay nakilala niya kung sino si Won, siya ang taong pinatay dahil sa pagpatay sa kanyang mga kapanalig sa kanyang nakaraang buhay. Second rate martial artist siya, kaya mabigat ang kanyang kalaban, pero nababasa pa rin ni Sung Min ang daloy ng kanyang mga galaw. Si Sung Min ay nakakakuha ng maliit na gatla sa dibdib ni Won. Umatras si Won para maiwasan ang mas malalim na hiwa. Sa palagay niya ay naiwasan niya ang isang pagpatay, ngunit nagsimula siyang umubo ng dugo. May poison ang sibat, matapos manghina, nagpa siya si Won na baguhin ang kanyang diskarte. Hinahabol niya si Brass at pinagbantaan na papatayin siya kung gagalaw pa si Sung Min. Akala niya ay magkakaroon siya ng kaunting simpetiya para kay Brass, ngunit ang kanyang pagsisikap ay hindi nagtagumpay. Si Sung Min ay nagtrabaho bilang isang mercenario sa loob ng maraming taon sa kanyang nakaraang buhay, kaya lang tinulungan niya si Brass ay pareho silang no class, biglang lumaban si Brass, gamit ang bigat ng kanyang katawan, dinurog niya ang katawan ni Won sa lupa, sinaksak ni Won si Brass, pinatay siya, ngunit ibinalik ni Sung Min ang pabor at pinatay si Won, samantala, pinatay ni Du si Wang. Dinala nila si Won at Wang sa Mercenary Guild, kung saan hinati ni Nadu at Sung Min ang 35 million EUR mula sa mission reward pati na rin ang loot na nakuha nila. Bumalik si Sung Min sa in at sinalubong siya ni Hoyon. Humiga siya sa kama, pagod sa lahat ng ginawa niya sa maghapon. Iniisip niya kung paano hindi namatay si Brass kung mayroon lang siyang kaunting lakas. Tinanong siya ni Hoyan kung nakapatay siya ng tao. Tinanong siya ni Sungmin kung paano niya nalaman, at tumugon siya na malalaman niya mula sa amoy ng dugo ng tao sa kanya. Ipinaliwanag niya na isang second rate na martial artist ang nagtangkang pumatay sa kanya, kaya pinatay niya sa halip. Sinabi ni Hoyan kay Sungmin na may tinatago siya at tinanong siya kung ano ang tinatago niya. Tinanong ni Sung Min kung bakit nagtatanong si Hoyan tungkol sa posibleng itinatago niya. Tinanong niya si Hoyan kung sinasabi niya nakakaiba para sa isang tulad niya na walang accomplishments na matalo ang isang second rate na martial artist. Sinabi ni Hoya na hindi ito ang ibig niyang sabihin ng magtanong. Espesyal daw si Sung Min, habang si Hoyan ay gumigala sa lungsod, sinubukan niyang maunawaan ang mundo. Marami na siyang nakitang bagay, at nalaman niya ang noklaseng sitwasyon na karamihan sa kanila ay kahabag-habag. Ngunit sa unang araw na ipinatawag si Sung Min, siya sa kagubatan at nanghuli ng mga halimaw. Pagkatapos ay tinanong ni Sung Min si Hoyan kung talagang kakaiba yon, dahil mahirap mabuhay kung hindi niya ginawa yon. Pagkatapos ay sinabi ni Hoya na magiging totoo yon sa lohikal na paraan, ngunit pagkatapos ay itinuro niya na ang ibang mga klase ay hindi ginagawa ito dahil hindi nila alam ito. Pagkatapos ay itinuro niya na sa kabila ng pagiging labing apat na taong gulang lamang, nagawa ni Sungmi na ilagay ang kanyang buhay sa linya at pumatay ng isa pang nilalang. Ngunit sinabi lang ni Sungmi na mabilis siyang umangkop, sinabi sa kanya ni Hoya na magaling siyang umiwas sa mga tanong. Kaya sinabi niya sa kanya ang kanyang pangalawang hinala. Sinabi niya sa kanya na wala siyang talento. Dahil nang tinuruan niya siya ng sampu, natututo lang siya ng hanggang tatlo o apat. Ang isa pang kakaibang ipinunto niya ay wala pang dalawang buwan na gumamit ng sibat si Sung Min, pero medyo magaling na ang kanyang kakayahan. Para may kakayahang matuto ng martial arts sa napakabilis na bilis sa loob lamang ng dalawang buwan, itinanong ni Hoyan kung sino talaga si Sung Min, bumangon si Sung Min at sinabi sa kanya na hindi niya alam ang sinasabi niya. Ngunit gumanti si Hoyan, sinabi sa kanya na hindi niya gusto ang mga taong nagsisinungaling sa kanya. Sinabi sa kanya ni Sung Min na ang bawat isa ay may sekreto na nais nilang itago, at ang taong nagsisikap na malaman iyon ay ang masamang tao sa sitwasyon. Kaya tinanong niya si Hoyan kung iyon ang isang kaibigan sa kanya. Matapos marinig ito, nag-alok si Hoyan na sabihin sa kanya ang kanyang sekreto bilang kapalit sa kanya, ngunit sinabi sa kanya ni Sungmi na hindi niya ito kailangan. Pagkatapos ay inaalok niya ang kanyang sekreto, kasama ang isang walang kapantay na teknik ng martial arts sa ibabaw na ito, nagiging desperado siya. Tinanong si Sung Min kung ano ang gusto niya bilang kapalit sa kanyang sekreto, ngunit tila hindi siya natinag, nag-alok si Hoyan, sinabing ibibigay niya kay Sung Min ang 20% ng kanyang internal energy. Nagulat si Sung Min at tinanong si Hoyeon kung bakit siya nag-aalok ng ganoong bagay, at sumagot siya na nagsasabi na siya ay curious at si Sung Min ay ang kanyang nag-iisang kaibigan, at iyon ang dahilan kung bakit gusto niyang malaman ang lahat tungkol sa kanyang kaibigan, maging ang kanyang mga sekreto dahil ganyan ang kaibigan sa kanya. Hiniling sa kanya ni Sungmin na ay pangako sa kanya ang isang bagay, kung sasabihin niya sa kanya ang kanyang sekreto, hindi niya ito papatayin, pagkatapos gumawa ng deal, nag-aalok si Hoya na ibahagi muna ang kanyang sekreto sa kanya, ipinahayag niya na siya ay talagang isang babae. Laking gulat ni Sungmin matapos marinig ito, gusto yun ng kanyang ama para sa sekta, dahil ang mga lalaki lamang ang maaaring maging pinuno ng kauto sa demonic cult. Sinabi niya sa kanya na mamuhay bilang isang batang lalaki dahil gusto niyang sundin niya ang landas na yon. hindi pa rin makapaniwala si Sungmin na babae talaga si Hoyeon, pagkatapos niyang ibahagi ang kanyang sekreto, hiningi niya si Sungmin para sa kanya, ngunit hiniling niya sa kanya na bigyan siya ng isang minuto upang makuha niya ang kanyang mga iniisip at sinabi sa kanya na dapat silang gumamit ng iba't ibang silid mula bukas. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya ang kanyang sekreto, na siya ay isang regressor. Ngunit siya ay masyadong nalilito upang maunawaan kung ano ang ibig sabihin na ito. Matapos ang labis na kinakailangang paliwanag, naiintindihan na ngayon ni Hoya na namatay si Sung Nin at bumalik sa nakaraan. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung bakit sa tingin niya ay papatayin niya siya pagkatapos malaman ito. Sinabi niya na kahit na siya ay labing apat na taong gulang sa labas, ang kanyang mental na edad ay dalawamputpito, Tinanong niya ito kung masama ang pakiramdam niya dahil alam niyang niloko siya na ito sa pag-iisip na magkasing edad sila, ngunit sinabi niya na hindi ito problema para sa kanya, sinabi niya sa kanya na siya ang nauna, siya na ang lumapit sa kanya, siya na ang nagsabi sa kanya na matuto siya ng martial arts, at siya ang gustong makipagkaibigan. Kaya kung tutuusin, hindi niya siya niloko, sumabay lang siya sa gusto niya. Kaya wala siyang dahilan para patayin siya o wakasan ang kanilang pagkakaibigan. Sinabi niya sa kanya na dalawang buwan silang magkasama kaya kinilala niya siya bilang isang kaibigan sa buong oras na iyon dahil para sa kanya iyon ang isang kaibigan Matapos marinig ang kinakailangang katiyakan nagpasalamat siya sa kanya ngunit pagkatapos ay nagkomento siya na nagsasabi na medyo nakakalungkot na ito ang level na naabot niya sa pagitan ng dalawang buhay at dekada ng karanasan parang pinatay ng condescending comment si Sungmin sa loob Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na ililipat niya ang kanyang panloob na enerhiya sa kanya. Ang panloob na enerhiya ay ang enerhiya na naipon sa katawan ng martial artist. Gagamitin ng mga martial artist ang enerhiyang ito upang ipakita ang mga kakayahan na higit sa tao dahil may mga limitadong paraan upang mapabuti ang panloob na enerhiya ng isang tao maliban sa mga diskarte sa paglilinang. Ang lahat ng mga martial artist ay gugugol ang kanilang buong buhay sa paghahasa ng kanilang panloob na enerhiya at unti-unting pagtaas ng halaga na mayroon sila dahil ito ay napakahalaga. Sinimula ni Hoya na ilipat ang kanyang panloob na enerhiya kay Sung Min. Sinabi niya sa kanya na mula ngayon, ililipat niya ang 20% ng kanyang panloob na enerhiya, ngunit nasa kanya na kung magkano ang pananatilihin niya sa natitirang 20%. Parang nasasaktan siya habang naglilipat ng enerhiya. Matapos makumpleto ang paglipat, tinanong niya siya kung ano ang nararamdaman niya. Mukhang pagod siya pagkatapos ng paglipat at nakapatong sa balikat na ito. Mukhang napanatili niya ang halos kalahati ng enerhiya na inilipat ni Hoyon. Sinabi niya sa kanya na kung patuloy niyang ginagamit ang Violet Dawn Mystic Art, magagawa niyang sa kanya ang enerhiya. Bumagsak siya sa kama, pawisan at pagod, kaya tinanong siya ni Sungmin kung okay lang siya. Sinabi niya sa kanya na ayos lang siya at pagod lang siya. Pagkatapos ay tinanong niya ito kung bakit marami ito ang ginagawa para sa kanya, at doon, tumugon siya sa pagsasabing magkaibigan sila. Tinitiyak niya sa kanya na wala siyang gusto mula sa kanya at ginawa lang niya ang paglipat para sa kanyang sariling kasiyahan. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na tuturuan niya siya ng angkop na teknik ng sibat. Laking gulat niya na handa pa rin ito ang magturo sa kanya. Ipinaliwanag niya na ang pinakamataas na siyam na Heavenly Spear na ginamit ng Spear King daang taon na ang nakalilipas ay sapat na. Sinabi niya sa kanya na para sa kanyang unang kaibigan na ginawa niya, hindi niya ito maaaring hayaang mamatay ito ng walang kabuluhan tulad ng ginawa niya sa kanyang nakaraang buhay. Pinasalamatan niya ito sa lahat ng itinuro at ibinigay na ito sa kanya, ngunit sinuntok siya na ito sa pagyuko sa kanya. Marami silang napag-usapan noong gabing iyon, at ayon, lumipas ang isang buwan. Nagsasanay ng martial arts ang dalawa, at tinanong ni Hoyan kung gaano karami ang natutunan niya sa nakalipas na buwan, ngunit ang naiisip niya lang ay aalis na si Hoyan pagkatapos ng kanilang huling sparring session na magkasama. Sinabi niya sa kanya na bibigyan niya siya ng dalawampung move head start. Sa isang flashback, sinabi ni Hoyan kay Sungmin na ang paraan para gawing angkop sa kanya ang Supreme Nine Heavens Spear ay tinatawag na Supreme Nine Heavens Spear Sungmin style. Tinanong niya kung bakit kailangan niyang gawin yon, at sinabi niya na pinagbuti niya ito para sa kanya, kaya tama lang na ilagay niya ang kanyang pangalan dito. Sa teknik na ginamit niya, sinamahan pa ito ng mga galaw ng soul chasing teknik. Sinubukan niyang gamitin muna ang soul chasing killing strike, Ngunit madaling maiiwasan ni Hoyan ang kanyang atake. Madali niyang naiiwasan ang susunod na pag-atake niya. Gumamit na siya ng tatlong galaw, kung ikukumpara sa mga araw na walang alam si Sungin, ang kanyang spear techniques ay naglalaman ng mas marating parry, hold, at pierce moves ngayon. Umikot palabas ang parry at tumalbog sa atake ng kalaban. Ang hold ay ang pag-ikot papasok at pagpindot pababa upang harangan ang pag-atake ng kalaban. Ang ibig sabihin ng Pierce ay saksakin ang kalaban. Ito ang mga pangunahing kaalaman sa spearmanship. Matapos matutunan ang mga pangunahing kaalaman at pagsasanay sa nakalipas na buwan, ang mga skills ni Sungmin ay lubos na bumuti. Ipinagpatuloy ni Sungmin ang kanyang mga pagsisikap na magkaroon ng malinis na pag-atake sa kanya, ngunit siya ay patuloy na hindi nababahala sa kanyang mga diskarte. Siya ay umabante sa pangalawang level gamit ang panloob na enerhiya na natanggap niya ngunit ang lahat ng ito ay tinatagusan niya ng kanyang kanang kamay mag-isa. Pag-atake pagkatapos ng pag-atake, hinaharangan at hinarangan ni Hoyan silang lahat ng kaunting pagsisikap na kailangan, ngunit sa kanyang huling hakbang, nagawa niyang matamaan si Hoyan at mabigla siya. Ngunit iyon ang kanyang ikadalawampu na pag-atake, kaya nagpapatuloy si Hoyan sa opens iba. Lumilitaw siya sa likod niya at umaatake, natalo siya, ngunit pinupuri siya na ito, na sinasabing maganda ang ginawa niya, ngunit sinabi ni Sungmin na kalokohan ang sinasabi niya dahil hinarang niya ang karamihan sa mga pag-atake na ito gamit lamang ang kanang kamay niya, ngunit tinitiyak niya sa kanya na nagkaroon siya ng mabuting pakiramdam at kahit na sabi na ipinanganak siya para mag martial arts, sinabi niya sa kanya na aasahan niya ang sampung taon mula ngayon. Sinabi niya sa kanya na ang kanilang sparang ay masyadong madali ngunit siya ay nasiyahan sa kanyang mga kakayahan at na siya ay nagpakita ng marating bilang ng kanyang itinuro sa kanya, kaya sinabi niya sa kanya na sila ay magkikita muli sa loob ng sampung taon. Pagkatapos ay tinanong niya ito kung nagpasya na ba siya sa isang layunin sa buhay, ngunit sinabi niya na hindi pa niya alam, dahil iyon ang kaso, hiniling ni Hoyan kay Sungmi na gawin siyang kanyang layunin, habang ipinaliwanag niya, sinabi niya na ang mga tao ay kailangang magkaroon ng mga layunin, at kung ang isang tao ay walang layunin, ang kanilang buhay ay walang kulang sa pag-anod sa paligid. Sinabi niya sa kanya na maging sapat na malakas upang labanan siya sampung taon mula ngayon. Sinabi niya sa kanya na walang paraan na maaaring gawin dahil, para sa kanya, dahil lang gagawin niya ito ang kanyang layunin ay hindi nangangahulugan na maaari siyang maging katulad niya. Humiwalay siya at humagulgol, na humihiling sa kanya na huwag magsabi ng anumang bagay na irresponsible at sinasabing hindi siya makakarating dahil hindi siya talento. Sinabi niya na ang pagkamit ng parehong lakas bilang kanya ay imposible para sa kanya, pagkatapos ay pinagalitan siya na ito dahil sa kanyang kasuklem-suklam na pakiramdam ng kababaan. Sinabi niya na kinamumuhian niya yon tungkol sa kanya kung paano pinipigilan siya ng kanyang pagiging inferiority complex sa kanyang nakaraang buhay. Ito ay labis na ikinagalit ni Sungmin, na patuloy na humahampas, na nagsasabi na siya ay ipinatawag kay Area gamit lamang ang kanyang mga kamay at walang talento. Sinabi niya sa kanya na namuhay siya sa isang mababang buhay, kahit na sa wakas ay namatay siya sa wakas. Sinabi niya sa kanya na ngayong natutunan na niya ang mystic arts, nagawa na niyang maging second-rate warrior sa loob lamang ng tatlong buwan, na para nakakuha siya ng pangalawang pagkakataon, ngunit ngayon ay nasa kanya na siya ng pakiramdam ng kababaan. Mula sa kanyang nakaraang buhay, seryoso siyang nagagalit sa lahat ng komento ni Hoyan at sinabihan siyang tumahimik, hindi siya makapaniwala na nilecture siya ng isang 13 anyos na bata, tinanggap niya ang kanyang alok, ginawa siyang layunin, at nangakong magsasanay upang sampung taon mula ngayon, tiyak na sisibete niya ang kanyang puso. Pagkatapos ay tinalikuran niya ito, at sinabing mamamatay siya pag ginawa niya iyon at hindi niya dapat gawin iyon sa isang kaibigan parang nabawasan ang tensyon sa pagitan nila sinabi niya sa kanya na dapat na lang silang magsparang, sinabi niya na inaasahan niya ang sparring sa pagitan nila sa loob ng sampung taon mula noon nagpa siya si Lee Sung Min sa tatlong layunin ang una ay upang mabuhay at ang pangalawa ay upang samantalahin ang mga pagkakataon sa pamamagitan ng mga alaala ng kanyang nakaraang buhay lumapit si Hoyan kay Songmin sinabi sa kanya na magkikita sila sa loob ng sampung taon ang pangatlong layunin niya ay si Wei may tatlong bagay na makukuha ni Sung Min mula sa Zenevis sa panahong ito, ang Marshall Skeleton, ang Pure Heavenly Cultivation Technique, at ang no-class na tournament, ang Zenevis ay regular na nagdaraos ng mga paligsahan, gusto ni Sung Min na sumali sa no-classeng torneo na tanging mga no-class lang ang makakasali. Sampung buwan na ang nakalipas mula noong umalis si Hoyon. Pumunta si Sung Min para mag-sign up para sa tournament, ngunit nilapitan siya ng isang lalaking may bugbog na mukha. Sinabi sa kanya ng lalaki na siya ay isang third rate na mandirigma, kaya dapat na lang siyang sumuko, ngunit hindi na bigla si Sung Min dito at sinuntok siya. Sa nakalipas na sampung buwan, naging first rate ang martial arts ni Sung Min, madali para sa kanya na manalo sa no class na torneo kung saan nagtipon ang mga mahihina, at para sa premyo para sa kampyonato, nakuha niya ang sagradong elixir ng enerhiya na nagpapataas ng panloob na enerhiya, kinuha ni Sung Min ang sacred energy elixir on the spot. Ang sagradong elixir ng enerhiya na nagpapahusay ng panloob na enerhiya ay medyo kulang kahit na pagkatapos matanggap ang panloob na enerhiya ni Hoyon. Sa pamamagitan na ito, nakuha niya ang lahat ng makukuha niya sa Zenevis. Si Hans Ajushi, ang lalaking nakuha ni Sungmi ng kanyang mga gamit, ay binisita siya. Binati niya siya sa pagkapanalo niya sa tournament at pagkatapos ay tinanong siya kung ano ang gusto niyang bilhin sa kanya, ngunit sinabi sa kanya ni Sungmi na naroon siya para magpaalam sa kanya. Nagpasalamat siya kay Hans na sinabing nakarating siya sa kinaroroonan niya dahil sa kanyang tulong. Bilang regalo sa pamamaalam, iniabot sa kanya ni Hans ang isang dimensional na pouch. Sinabi niya na ang kapasidad ng pouch ay 1.5 beses na mas malaki kaysa sa kasalukuyang mayroon siya. Tinanong siya ni Sungmin kung bakit binibigyan niya siya ng ganoong mahalagang bagay, at sinabihan siya ni Hans na kunin na lang ang regalo, sabi pa nga niya ay pagod na ang lahat kaya nagdududa siya na maibebenta niya ito ng malaki. Sinabi niya sa kanya na kung gusto niyang bayaran siya, dapat siyang sumikat, bayaran siya ng isang daang beses, at ipakalat sa buong area na noong siya ay isang rookie, siya ay may utang na loob kay Hans, isang street vendor. Bumalik si Sungmin sa in at nakasalubong si Lula. Tinanong niya ito kung aalis ba talaga siya, at dahil doon, tinanong niya ito kung paano niya nalaman. Sinabi niya sa kanya na kung inayos niya ng husto ang kanyang silid, hindi niya ito mapapansin. Mukhang nalulungkot si Lula sa balitang kailangan ng umalis ni Sung Min, kaya sinabi niya sa kanya na umaasa siyang mamatay siya sa isang malagim na kamatayan sa isang lugar noon, at umalis siya na umiiyak. Si Jack, ang may-ari ng in at ama ni Lula, ay humiling kay Sung Min na pakiusap na unawain ng pagsabog ng kanyang anak at ang kanyang anak ay bata pa. Inabot ni Jack kay Sung Min ang isang regalo sa pamamaalam, Isang kapa na ginamit niya noong bata pa siya. Maaaring hindi ito maganda tingnan, ngunit sinabi sa kanya ni Jack na mayroong magic sa pagpapanatili ng temperatura at magic ng espada, kaya dapat ito ang maging kapakipakinabang. Umalis si Sung Min sa in, ngunit napatigil siya nang marinig ang boses ni Lula na tinatawag ang pangalan niya. Siya ay pagod sa pagtakbo upang maabuyuten siya at tumatagal ng isang minuto upang makahinga. Sinabi niya sa kanya na ibabalik niya ito. Binabawi niya ang sinabi niya sa kanya kanina at hiniling niya sa kanya na huwag mamatay. Hiniling niya sa kanya na bumalik sa lungsod kung hindi na niya kaya pagkatapos ay inatin niya na kakaiba mula sa isang tiyak na sandali nagsimula siyang tumingin sa kanya ngunit hindi niya alam kung bakit sa ilang mga punto sa oras nagkataon na nagsimula siyang magkagusto sa kanya napaluha siya hindi maproseso na aalis na si Suming ngunit tiniyak siya ni Sung Mi na hindi siya mamamatay, nagpaalam ang dalawa sa isa't isa at sa wakas ay naghiwalay na sila. Tatlong taon siyang nagtapos sa Zenevis sa kanyang nakaraang buhay, ngunit sa kanyang bagong buhay, umabot lamang siya ng isang taon, at habang wala siyang magagandang alaala sa kanyang huling buhay, sa pagkakataong ito ay gumawa siya ng maraming mahalagang mga alaala, iniisip niya kung balang araw ay makakabalik siya sa lungsod. Sa Mercy's Mountain, tinanggap siya ng isang gwardya at tinanong kung anong uri ng pagbabawal ang gusto niyang matanggap. Pinaalalahanan siya ng kanyang sarili na upang mabuhay, kailangan niyang maging mas malakas. Isang taon na ang lumipas mula ng maghiwalay sina Sung Min at Ho Yeon, kaya may siyam na taon pa bago sila magkita muli. Iniisip niya kung saan siya dapat gumala ngayon, isinasaalang-alang niyang maging isang mersenaryo muli, ngunit haantong siya sa parehong buhay tulad ng dati. Isinasaalang-alang-alang niya ang pagsasanay sa bundok ng Mercy. Si Mercy ang isa sa mga diyos ng area na namamahala sa mga pagsubok at kapighatian. Ang bundok ni Mercy ay ang teritoryo ng isang mas mataas na nilalang. Sa pamamagitan ng paglalapat ng mga pagbabawal sa pandama at katawan ng isang tao, makakamit ng isa ang kahusayan sa pagsasanay na ilang daang beses na mas epektibo. Dumating si Sungmin sa bundok ni Mercy at kasalukuyang nagsasanay sa ilalim ng mga pagbabawal na ibinigay sa kanya ng pari. Nakatanggap siya ng dalawang pagbabawal. Ang una ay ang pagbabawal ng timbang. Isa lang ito ang pagbabawal kung saan mabigat ang pakiramdam. Naaapektuhan din nito na ang kanyang katawan at ang mga bagay na mayroon siya. Ang pangalawang pagbabawal ay ang panlasa. Lahat ng pumapasok sa bibig niya ay nakakadiri. Hindi lamang ang lasa kundi pati na rin ang texture ng pagkain. Mula sa tinapay na kanyang ninunguya, naramdaman niya ang isang gumagalaw na katawan ng insekto. Hindi niya alam na ang pagsasanay ay magiging kasing harsh na ito, at naisipan pa niyang huminto, nagsisimula siyang mag-isip kung kailangan pa nga ba ang ginagawa niya, ngunit naaalala niya si Hoyan at naalala niya ang kanyang motibasyon at layunin. Kinuha niya ang kanyang tinapay at nilagok iyon. Sinusubukan niyang tiisin ang lasa at texture ng mga insekto sa kanyang bibig. Sinusubukan niyang hugasan ito ng tubig, ngunit kahit ang tubig ay lasang tae. Isang misteryosong boses ang bamulong sa kanyang tainga, na tinatawag siyang isang walang pakundangan na tao. Lumingon si Sungmin para tingnan kung sino ang nagsalita, ngunit walang tao doon, isang linggo na ang lumipas, at si Sungmin ay nangangaso ng isang wild deer, siya ay sumugod upang salakayin ito, ngunit ang pagbabawal sa timbang ay pumipigil sa kanya na patayin ang wild deer, ang wild deer ay nakatakas, isang linggo na tinapay at tubig lang ang kinakain ni Sung Min kaya kulang ang sustansya niya. Sa bundok na ito, dapat alagaan ng isa ang lahat ng mag-isa, kabilang ang damit, pagkain, at tirahan, habang sinusunod ang mga pagbabawal. Iyon mismo ay ang pagsubok ni Mercy, ang bundok ay malupit. Hindi lamang ang pang-araw-araw na hanay ng temperatura ay malaki, ngunit ang mga hayop ay malakas at mabilis din, dahil sa pagbabawal sa timbang, hindi marunong manghuli si Sung Min, at dahil sa pagbabawal sa panlasa, hindi na siya makakain, isang linggo na siyang ganito. At siya ay nasa pinakamasamang kalagayan, dalawang taon man lang ang plano niyang mag-training doon. Pero kahit tumaas ang kahusayan sa pagsasanay, sayang ang oras kung hindi siya manang training dahil naging mahina siya. Napansin niya ang isang babaeng may maikling puting buhok na nakatayo malapit sa kanya mula sa gilid. Tinanong niya siya kung sino siya, ngunit nagpakita lamang siya ng isang tanda ng kamay para sa kapayapaan. Siya ay may sapat na tiwala na kaya niyang pagkatiwalaan ang estranghero na ito dahil may pagbabawal sa bundok ni Mercy na nagsasaad na ang mga practitioner ay hindi maaring makipaglaban sa isa't isa, tinanong niya ito ng isang beses para sa kanyang pangalan, ngunit hindi siya sumasagot, itinuro niya ang simbolo sa kanyang leeg, parang may voice prohibition siya na pumipigil sa kanya sa pagsasalita. Inihagis niya sa kanya ang isang patay na wild deer, ang isa mula kanina na nakatakas. Sinabi niya sa kanya, sa pamamagitan ng pagsusulat sa lupa, na ilang araw na niyang pinagmamasdan siya, at sa naobserbahan niya, mamamatay siya nang hindi niya pinagbuti ang kanyang pagkain. Kaya naman tinutulungan siya na ito, nagpasalamat siya sa kanya, ngunit tinanong niya ito kung ano ang gusto niya bilang kapalit, at sinabi niya sa kanya na wala siyang gusto sa kanya at tinutulungan lang siya na ito dahil sa kabaitan, tinulungan siya ng babaeng biglang sumulput sa harapan ni Sung Min, at nagpakilala ito bilang isang mabait na tao. Sa tuwing may problema siya, siya ay sumusulpot at tumulong. Tinanong niya ang pangalan na ito, at hindi niya maiwasang magulat ng malaman na siya pala si Bex Sogo. Ito ay isang pangalan na alam niya mula sa kanyang nakaraang buhay, ito ay isang taong sikat, nakilala siya bilang Bex Sogo the Flash, dahil sa kanyang kakayahang magsagawa ng mga movement technique ng kasing bilis ng isang flash, pero ang dahilan kung bakit nagulat si Sung Min ay hindi dahil may nakilala siyang future celebrity, nagulat siya dahil sa kanyang nakaraang buhay, namatay si Bek Sogo walong taon sa hinaharap, sa kamay ng Little Heavenly Demon, si Weiji Hoyon. Ang Mershes Mountain ay may tatlong panuntunan, ang mga practitioner ay makakatanggap ng mga pagbabawal. Para sa bawat anim na buwan ng kanilang pananatili sa mga bundok, kailangan nilang tumanggap ng isa pang pagbabawal. At hindi maaring saktan ng mga practitioner ang isa't isa. Habang nagpapahinga si Sungmin at nakipagsapalaran, biglang sumulput si Beck sa tabi niya, na ikinagulat niya. Nakikipag-usap siya sa kanya sa pamamagitan ng paggawa ng mga indent sa mga bato gamit ang kanyang daliri. Sinabi niya sa kanya na nag-aalala siya na baka nagutom na naman siya, kaya lumapit siya sa kanya para tingnan, Nagpasalamat siya sa kanya para sa pag-aalala ngunit pagkatapos ay tinanong siya kung maari niyang gamitin ang sound transmission para makipag-usap dahil siya ay nasa isang mataas na level ng martial arts. Ipinaliwanag niya na hindi siya maaring gumamit ng sound transmission dahil pinipigilan siya ng kanyang kasalukuyang pagbabawal na gawin ito. Pagkatapos ay nagtanong siya tungkol sa simbolo sa kanyang kaliwang braso. Ipinaliwanag niya na ito ay isang bagong pagbabawal dahil kalahating taon na mula noong siya ay nanirahan sa kabundukan. Siya ay nahihirapan dahil hindi niya maramdaman ang kanyang kaliwang braso. Tinanong niya si Sungmin kung ang kanyang pagbabawal ay sa panlasa at timbang, at sumagot siya ng oo. Pagkatapos ay tinanong siya ni Sungmin kung ano ang iba pang mga uri ng pagbabawal na mayroon ang ibang mga practitioner. Napansin niya na naging curious si Sungmin sa ibang practitioner, kaya dinala niya ito sa kanila. Magpapasalamat na sana si Sungmin sa alok, ngunit sumugod siya sa kagubatan bago pa niya matapos ang kanyang pangungusap. Tumakbo siya palayo habang nakalimutan na merong weight restriction si Sungmin, kaya mahihirapan siyang sumunod. Pinayuhan niya ito na mas mag-focus sa mga diskarte sa paggalaw dahil mabigat ang kanyang katawan. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung maari niyang turuan siya ng ilang mga diskarte sa paggalaw. Ngunit sinabi niya sa kanya na gaano man siya cab 8, hindi niya maibibigay sa kanya ang ginagamit niya upang maghanap buhay, hinawakan niya ito at inakbayan dahil napakabagal niya at mahihirapan siyang maabutan. Nakipagkita sila sa iba pang practitioner, at ang unang napansin ni Sungmin ay ang amoy. Si Scarlet Lesser ay isang grand magician sa hinaharap, at ang kanyang pagbabawal ay ang paglalaba at pagpapalit ng mga damit, na magpapaliwanag ng bulok na amoy. Si Doc B. June ay ang sword phantom sa hinaharap, at ang kanyang pagbabawal ay nasa kanyang kaliwa at kanang mata. Sinabi ni Beck kay Sungmin na apat lang ang nagsasanay sa bundok ng mahigit kalahating taon, na bigla si Sungmin sa pila ng mga tao sa harapan niya, lahat sila ay magiging sikat na tao sa hinaharap. Bagamat hindi pa rin sila kilala, malapit na silang gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili sa buong area. Tinanong siya ni Scarlett kung ano ang kanyang mga restriction at laking gulat niya nang marinig na mayroon siyang dalawa kahit nakasisimula pa lamang niya. Pagkatapos ay nagkomento si Dokbi na nagsasabi na marahil ay dahil sa paghahangad ng kapangyarihan ni Sungmin at nais na malampasan ang kanyang mga limitasyon sinabi niya kay Sung Min na ang lahat ng uri ng ranem na tao ay nagtitipon sa bundok, ngunit apat na lang ang natitira pagkatapos subukang malampasan ang kanilang mga limitasyon sa loob ng higit sa kalahating taon, ang sabi niya ay babantayan niya si Sung Min kung hanggang kailan siya makakatagal. Sinabi ni Beck sa lahat na dapat silang lahat ay bumalik dahil nagkita na sila. Natarante si Sung Min at itinuro na binanggit nila na mayroong apat na tao na nagsanay sa kabundukan sa loob ng mahigit kalahating taon, ngunit tatlo pa lang ang nakilala niya sa ngayon. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Dokbi na hindi niya dapat bisitahin si Flam, na sinasabi na siya ay masyadong mapanganib, apat na buwan na ang lumipas mula nang magsimulang magsanay si Sungmin sa kabundukan, sa oras na nasanay na siya, ang mga pagbabawal ay naging mas matindi, bumibigat ang kanyang katawan at mas malala ang pagkain, ngunit napansin niyang lumalakas ang kanyang sarili. Pagkatapos ng apat na buwang pagsasanay, ang tagumpay ng kanyang Violet Dawn Mystic Art ay umabot sa tatlong bituin. Kahit na siya ay may mababang level ng Skeleton Correction, ang kanyang paglaki ay napakabilis. Ang bundok ay tiyak na malupit, ngunit ang pagsubok ay tiyak na kapakipakinabang. Sa araw, gagamitin niya ang Supreme Nine Heaven Spear, Sumin Style, at sa gabi, gagamitin niya ang Violet Dawn Mystic Art. Mabigat pa rin ang pakiramdam ng kanyang katawan, at kasuklem suklam pa rin sa kanya ang pagkain, ngunit ginugugol niya ang bawat sandali ng bawat araw, sa bawat hakbang niya, pakiramdam niya ay malapit ng mabali ang kanyang mga buto, at ang kanyang mga kalamnan ay parang napupunit sa tuwing isasampa niya ang kanyang sibat, ngunit kailangan niyang gawin ito para sa kanyang layunin. Napapansin din niya kung gaano kalaki ang kanyang katawan at napagtanto na hindi na niya maisuot ang kanyang damit. May biglang sumulpot, napansin si Sung Min bilang nubi sa kabundukan. Pinupuri niya siya sa kanyang mga teknik sa sibat, sinabi niya sa kanya na ito ang kanyang unang pagkakataon na makakita ng isang kaedad niya sa bundok at nagpakilala. Siya si Flam, lumapit si Flam kay Sung Min at tinanong kung bakit siya kinakabahan, ipinapalagay ni Flam sa reaksyon ni Sung Min na may narinig siyang chismis tungkol sa kanya, hiniling niya sa kanya na pumunta at kumusta dahil kailangan niya ng kaibigan na kasing edad niya, Ngunit tinanggihan ni Sung Min ang alok, sinabing kailangan niyang magsanay. Umalis si Sung Min, ngunit napansin niyang nawala na sa kanyang tagiliran ang dala niyang sibat. Lumingon siya upang makitang ninakaw ni Flam ang kanyang sibat. Laking gulat ni Sung Min dahil hindi man lang niya napansin na kinuha ang kanyang sibat hanggang sa itinuro ito ni Flam, ang pinakamalaking kahihiyan na maaring maranasan ng isang martial artist ay ang maagawa ng kanilang sandata. Bago pa man magalit si Sung Min, natarante siya, Iniisip kung paano nakuha ni Flam ang kanyang sibat, sinabi ni Flam kay Sungmin na pansamantala lamang niyang hinihiram ang kanyang sibat at ibabalik ito sa kanya pagkatapos niyang gamitin ito ng kaunti. Sa pamamagitan lamang ng pagmamasid kay Sungmin, nagagawang gayahin ni Flam ang teknik na ginamit niya kanina, ang Supreme Nine Heaven Spear, Sungmin style. Sinabi niya na hindi pa siya gumamit ng sibat dati, ngunit mula sa nakita ni Sungmin, Nagawa niyang magpakita ng hindi kapanipaniwalang skills gamit ang kanyang sibat. Nagtataka pa nga siya kung kaya ba ni Hoyan ang level of skill ni Flam, pagkatapos ay sinabi ni Flam kung bakit pumupunta ang lahat sa bundok upang magsanay ng gusto ng kahit anong pagsisikap ng lahat, maabute niya sila sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanila. Pagkatapos ay tinanong ni Flam si Sungmin kung bakit hindi ito kayang gawin ng lahat tulad niya at kung bakit nagsasanay ng gusto ang mga tao kahit na hindi nila ito kayang gawin. Nabigla si Sung Min sa sobrang pagmamataas na pinapakita ni Flam, sinabi niya kay Sung Min na ang ibang mga tao sa kabundukan ay nagagalit sa kanya at pinapaalis siya sa tuwing tatanungin niya sila ng parehong tanong. Nabigla si Sung Min ang marinig ito. Dahil ang iba pang mga practitioner na nakilala niya ay mukhang mga magagaling na henyo na para sa kanya, ngunit madaling natatakpan sila ni Flam. Pagkatapos ay tinanong niya si Sung Min kung ano ang kanyang mga pagbabawal, ngunit hindi niya ito pinansin at lumayo. Nagpatuloy si Flam ngunit hindi niya nakuha ang atensyon ni Sungmin hangga't hindi niya sinasabi sa kanya ang tungkol sa kanyang sibat. Nagalit ito kay Sungmin at nagsimula siyang humagulgol. Sumigaw kay Flam, sinasabi sa kanya na umalis at huwag ng lalapit sa kanya. Tila hindi nabigla si Flam at sinabi sa kanya na sa palagay niya ay wala siyang nagawang mali. Sawang-sawa sa bastos na ugali ni Flam, tinangka ni Sungmin na atakihin siya ngunit pinipigilan ng pagbabawal ang sino man na masaktan, patuloy ang pagmamayabang ni Flam kay Sungmin, na mas lalo lang siyang ikinagalit. Lumitaw si Beck mula sa likod ni Flam, at sinabi niya sa kanya na ibinabalik lang niya ang sibat ni Sungmin sa kanya. Pagkatapos ay binigyan niya si Sungmin ng isang backhanded na papuri, tinawag ang kanyang teknik na kamanghamang ngunit sinabi sa kanya na hindi siya magaling sa paggamit na ito. Nagpapahid siya ng asin sa sugat at sinabi pa niyang hindi siya sigurado kung kaya niyang sanayin ang hanggang anim na bituin sa kanyang talento. Binigyan niya siya ng ilang payo, na sinasabi na sa bundok, mas mahirap ang pagbabawal, mas malaki ang mga pagpapala na ibibigay ng mas mataas na Diyos ng mga pagsubok, mercy, ipinagpatuloy niya ang pagtuturo kay Sungmin, ngunit pinatahimik siya ni Beck bago siya manang patuloy, tumakbo si Sungmin palayo sa kanila, nagalit sa sinabi ni Flam sa kanya. Sinubukan ni Beck na tawagan siya, ngunit pinipigilan siya ng kanyang pagbabawal na magsalita. Si Sungmin ay napakagat labi, umiiyak, at tinatawag si Mercy. Lumilitaw siya at tinanong siya kung ano ang gusto niya, humihingi siya ng isa pang pagbabawal, nakateleport siya sa isang kakaibang dimensyon, kasama si Mercy na nakatayo sa harap niya, ginaya niya ang sarili at sinabihan si Sungmin na tigilan na niya ang pagsigaw sa pangalan niya kanina, itinuro niya kung paanong mayroon na siyang dalawang pagbabawal, ngunit hindi niya kayang hawakan ang mga ito, ngunit gusto pa rin niyang magdagdag ng isa pa. Tiniyak ni Sung Min sa kanya na kakayanin niya ang ikatlong pagbabawal, Pagkatapos ay tinanong siya ni Mercy kung kaya niyang ipakita ang gayong katapangan pagkabalik mula sa kamatayan, nagulat siya sa narinig at tinanong siya kung paano niya nalaman, sinabi niya sa kanya na ang mga mata ng isang mas mataas na nilalang ay nakikita ang kaluluwa ng isang mortal, at ang bawat mortal ay nakatakdang mamatay nang sila ay ipinanganak. Ang pagharap sa kamatayan ay ang esensya ng sanhi. Ipinaliwanag niya na ang mga lumalabag sa batas na iyon at lumalabag sa mga hangganan ng kanilang mga tadhana ay tinatawag na transcendental na nilalang. Ngunit si Sungmin ay hindi isang transcendental na nilalang, ngunit binaluktot niya ang batas ng mundo. Kahit namatay siya, Bumalik siya sa dati at nabuhay muli, pagkatapos ay itatanong niya sa kanya kung ang kanyang pagiging decourse ay negatibong nakakaapekto sa kanya sa anumang paraan. Ipinaliwanag ni Mercy na ang lahat ay may sanhi at epekto, ito ay natural. Ngunit sa ilang kadahilanan, sinalungat ni Sungmin ang kamatayan, at sa proseso, ang kanyang kaluluwa ay magdurusa ng napakalaking karma, ngunit hindi ito makakaapekto sa kanya habang siya ay nabubuhay. Sinabi niya na pagkatapos niyang mamatay, magdurusa siya sa daan-daang milyong oras. Samantala, nahanap ni Bexy si Sungmin sa kagubatan at tinanong siya kung nagdagdag siya ng pagbabawal. Sinabi ni Sungmin na ginawa niya ito at humingi ng paumanhin sa ginawa niyang pag-aalala. Tinanong niya siya kung anong uri ng pagbabawal ang idinagdag niya, at sinabi niyang nagdagdag siya ng init at nightmare. Tinawag siya ni Beck na baliw, na nagpapaalala sa kanya na ang pagbabawal sa mga pandama at abstract na mga konsepto ay mas matindi. Ang pagbabawal ng init ay nagbigay sa kanya ng walang katapusang panginginig. Kahit gaano pa siya kalapit sa apoy, hindi pa rin tumitigil ang panginginig sa buong katawan niya. Ang pagbabawal ng mga panaginip, ang kanyang mga alaala mula sa lupa, ang kanyang mga magulang, ang mga kakilakilabot sa kanyang pagkabata, ang kanyang pagkabalisa lahat ng mga ito ay ipinakita sa pinakamasamang anyo na nagpaparumi sa kanyang mga pangarap, ang pagtulog para sa kanya ay hindi na komportable, inalis ng pagbabawal ang kanyang pahinga, nagsisimula siyang pag-alitan siya dahil sa paggawa ng isang bagay na walang ingat. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na ang dahilan kung bakit siya nagdagdag ng higit pang mga pagbabawal ay dahil wala siyang talento. Napagtanto ni Beck na sa kabila ng mga tagumpay ni Sungmin sa martial arts na mahusay para sa kanyang edad, mas mabagal ang kanyang paglaki kumpara sa bilang ng mga pagbabawal na mayroon siya. Mula sa hindi pagkakasundo sa pagitan ng kanyang talento at kakayahan, totoo na hindi siya talentado, sinabi niya sa kanya na mayroon siyang layunin at mahirap maabot ito gamit ang kasalukuyang talento na mayroon siya, hindi ito isang bagay na ginawa niya dahil nagalit siya pagkatapos niyang makita si Flam, at ipinakita lamang sa kanya ni Flam kung ano ang kailangan niyang gawin. Para makasabay si Sungmin sa mga taong may kakaibang talento, kailangan din niyang gumawa ng mga bagay na kakaiba. Si Beck ay nagsimulang makiramay kay Sungmin, na sinasabi sa kanya na alam niya ang nararamdaman na ito. Ang kanyang layunin ay maging pinakamalakas na babae sa mundo. Naalala niya tuloy kung paano siya humingi ng mga diskarte sa paggalaw, at sinabi sa kanya ni Sungmin na nagbibiro lang siya noong tinanong niya iyon, ngunit nag-aalok siya na turuan siya ibinigay niya sa kanya ang kanyang secret manual, ang martial art ay parehong diskarte sa paggalaw at isang mystic art, at ito lang ang natutunan niya tungkol sa mga diskarte sa paggalaw, ang pangalan na ito ay Shadowless Flight, mula sa pagbabasa ng mga unang kabanata, na pagmasdan ni Sung Mi na ito ay isang martial art na maihahambing sa Violet Dawn Mystic Art at ang Supreme Nine Heaven Spear. Tinanong niya siya kung bakit binibigyan niya siya ng manual, tumugon siya sa pagsasabing hindi niya alam ngunit sa palagay niya ay isang taong hindi madaling sumuko, maaring dahil sa simpetiya o dahil lang sa mabait siya, pinangarap ni Sung Min na makipagsparang kay Hoyan sa susunod na pagkikita nila, ngunit nag-aalala siyang mabaygo si Hoyan at hindi niya maabot ang kanyang layunin kahit na matapos ang sampung taon ng pagsusumikap. Sinabi niya sa kanya na ito ay isang pagkakamali para sa kanya na nagturo sa kanya ng martial arts, at ang sampung taon ng pag-asa at pagsisikap ay nasayang. Sinabi niya sa kanya na hindi na niya kailangan pang gawin, sinisira niya ang kanyang dantian, kaya hindi na niya magagamit ang martial arts, nagpaalam siya at lumakad palayo. Tinawag niya ito na huminto habang unti-unting lumalala ang katawan na ito sa lupa, ngunit lumalayo lang siya, hindi na babahala at hindi na abala, nagising siya mula sa kanyang panaginip, natatakot. Sinisigurado niyang panaginip lang ang lahat ng nangyari. Tinanong siya ni Scarlet kung sino si Ouija Hoyon. Tinanong niya ito kung siya ang kanyang kasintahan. Nagulat si Sungmin sa biglang pagsulpot ni Scarlett. Pagkatapos ay tinanong niya siya tungkol sa bulong-bulungan tungkol sa pagdaragdag niya ng dalawa pang pagbabawal. Parang mas nabigla si Sungmin sa kanyang amoy kaysa sa kahit ano paman sa ngayon. Sinuri niya ang ilalim ng kanyang mga talukap at nakita na siya ay may pagbabawal sa mga panaginip. Sumakit ang mata ni Sungmin dahil sa malakas na amoy na nagmumula kay Scarlett. Sinabi rin niya sa kanya na narinig niya na kinuha niya ang pagbabawal ng init. Nagulat siya na pinili niya ang pinakamahigpit na pagbabawal at sinabi sa kanya na malapit na siyang mamatay dahil dito. Nagsimulang sa mukha si Sungmin at tinanong siya ni Scarlet kung okay lang siya. Sinabi sa kanya ni Dokbi na ito ay dahil napalapit siya sa kanya. Humingi ng tawad si Sungmin sa pagsusuka at tinanong sila kung bakit sila kasama. Sinabi ni Scarlet na nandyan sila para tumulong, sinabi niya sa kanya na hiniling ni Beck na tulungan nila si Sung Dinalhan siya ni Scarlet ng magic scroll para matuto siya ng magic. Si Sung ay nagsimulang magsanay kasama si Dokbi. Una, gumagamit siya ng mental na Kaelan Awan, nililinis na ito ang isip na nahawahan ng nightmare, ang pangalawang magic na ginamit niya ay isang simpleng magic na maaring magpalakas at mas mabilis sa kanya. Ito ay lubos na nakakatulong ng nagtitiis sa pagbabawal sa timbang, ang ikatlong magic ay ang pagbawi ng pagnangod. Mahalagang makabawi mula sa pagod, ang sobrang paggamit ay haantong sa pagkaubos ng kanyang puwersa sa buhay, na maaring nakamamatay. Sa pagtatapos ng kanilang pagsasanay, hindi nakatagal si Sungmi ng isang daang segundo laban sa isang bulag na matandang lalaki. Nangako si Sungmi na gagawa siya ng mas mahusay sa susunod, ngunit nagsimula siyang manginig at magkasakit. Ito ay ang pagbabawal ng init na nagpapalamig sa kanya, may ginagawa si Dokbi sa katawan ni Sungmin para maibsan ang kanyang panginginig, diniin niya ang mga daluyan ng dugo ni Sungmin para mapalakas ang kanyang metabolism, naghiwalay sila, at sinabihan ni Dokbi si Sungmin na alagaan ang sarili. Naalala ni Sungmin ang kanyang mga karanasan pagkatapos magregress. Kung ikukumpara sa kanyang nakaraang buhay, napakaraming tao ang tumulong sa kanya. Napagtanto niya na pagkatapos niyang bumalik, mas naging pala kaibigan ang mga tao sa kanya. Ang nakaraang buhay niya sa area ay hindi ganoon kabait na lugar, kaya iniisip niya kung ano ang nangyari. Lumapit si Scarlett kay Dokby at sinabi sa kanya na nang nakalabas na sila sa bundok, susunugin niya ito. Na-offend siya dahil naging harsh ito sa kanya dahil lang sa ilang araw na hindi naligo. Iniiba niya ang topic at tinanong siya kung kagagaling lang niya sa pakikipagsparang kay Sung Min. Sabi niya, bagamat mabagal si Sung unti-unti siyang gumagaling, binibiro ni Scarlett kung gaano kasabik si Dokbi na tulungan si Sung Min sa kabila ng pagmamalasakit lamang sa martial arts, sinabi niya na ito ay dahil lamang sa hiniling sa kanya na tumulong, tinanong niya rin siya kung bakit tinutulungan niya si Sung Min. sabi niya hindi niya alam kung bakit, sinabi niya na nang nakita niya siya, hindi niya ito may iwan. Kuminto si Sungmin sa sobrang pag-iisip at na-appreciate na lang niya na siya ay naging maswerte sa kanyang bagong buhay. Lumipas ang kalahating taon, at habang nagsasanay, lumilitaw si Flam. Tinawag niyang larvae si Sungmin at sinabi sa kanya na hindi niya inaasahan na tatagal siya ng kalahating taon. Sinubukan ni Sungmin na hindi siya pansinin, ngunit si Flam ay patuloy na nagpumilit sa pagkuha ng tugon mula sa kanya, napansin ni Flam na kinuha ni Sungmin ang pagbabawal ng boses, tinatawanan niya ito sa pagpili ng pinakamaginhawang pagbabawal, akala niya ay gusto ni Sungmin ang malupit na pagbabawal, para pigilan siya sa pag-uusig sa kanya, inatake siya ni Sungmin gamit ang kanyang sibat, ngunit bahagya lang, para hindi siya matamaan. Ibang-iba si Sungmin kaysa sa kalahating taon na ang nakalipas. Ang kanyang parry, hold, at pierce ay napakalinis na ginawa. Ang mga diskarte sa paggalaw na natutunan niya kay Beck ay mahusay din sa kanya. Sa kabila ng kanyang mga nagawa, iniinsulto pa rin siya ni Flam na wala paraw masyadong naabot kahit na mayroon na siyang limang ipinagbabawal. Si Sungmin ay patuloy na hindi pumansin at nagpatuloy sa kanyang pagsasanay, napahawak si Flam sa kanyang sibat at tinanong siya kung bakit hindi niya ito pinapansin tinanong siya ni Sungmin kung may gagawin ba siya sinabi sa kanya ni Flam na hindi ito mangyayari at hindi siya mababawasan ni Sungmin tila hindi nabigla si Sungmin sa banta na ito ngunit sinabi niya sa kanya na wala siyang magagawa tungkol dito gamit ang sibat ni Sungmin sinaktan siya ni Flam nagsisimula siyang tumawa sa kung gaano siya kaawa-awa ang pagbabawal ay tila hindi naghihigpit sa mga hindi direktang pinsala nagsimulang magkomento si Flam kay Sungmin na sinasabing hindi niya magawa ang sword chi, isang teknik na nagbibigay daan sa mga martial artist sa peak level at pataas na i-unfuse ang kanilang mga armas gamit ang kanilang panloob na enerhiya upang mapataas ng gusto ang kanilang mapanirang kapangyarihan. Sinabi niya sa kanya na malamang na hindi niya makamit ang teknik, patuloy na kinukot siya siya ni Flam, na sinasabing kailangan pang magsumikap ni Sungmin para makarating sa gusto niya, ngunit madali siyang makakarating doon tinanong niya ito kung may balak pa ba siyang magpatuloy sa kabila ng pagiging walang kabuluhan ng kanyang mga pagsisikap. Sumagot si Sungmin, sinabing walang katapusan ang kawalan ng pag-asa kung patuloy lang niyang iisipin ang katutuhan ng hindi siya talentado, at pinasalamatan pa niya si Flam sa pagpunta sa kanya dahil naiinip na siya sa pagsasanay. Sinabi niya kay Flam na ipagpatuloy ang pagiging mayabang dahil balang araw ay maglalagay siya ng sibat sa loob ng kanyang katawan, mula pa lamang sa purong aura na inilagay sa sibat, ganap nang nawasak ni Flam ang isang puno, sinabi niya kay Sungmin na inaabangan niya ang araw na makita siyang sumusuko at umiiyak. Lumipas ang isang buwan at naging one-year practitioner si Sung Min. Panahon na para pumili siya ng bagong pagbabawal, pinipili niya ang pandinig. Pinuno ng pagbabawal na ito ang kanyang mga tainga ng mga nakakatakot na ingay na hindi niya masanay. Siya ay may anim na ipinagbabawal ngayon, at kahit na siya ay nasa bingit ng kamatayan araw-araw, siya pa rin ay nagsasanay sa sibat araw-araw ng walang pagkabigo. Ipinagpatuloy niya ang pagperpekto ng kanyang mga diskarte, at ipinagpatuloy niya ang pakikipagsparang kay Dokbi, pag-aaral ng mga bagong diskarte mula kay Beck. Walang gaanong nagawa si Scarlett kumpara sa iba, habang lumalakas si Sungmin, mas matindi ang kanyang mga pagbabawal, bam ang kanyang katawan, mas naging masama ang lasa ng pagkain, mas tumindi ang kanyang mga panaginip, mas nabalot ng panginginig ang kanyang katawan, at lumalala ang mga ingay sa kanyang tainga. Sa ilang mga pagkakataon, talagang komportable ito para sa kanya dahil hinarangan na ito ang istorbo ni Flam na kung minsan ay magpapakita. Nagpatuloy ang pag-improve ni Sungmin. Pinatawag si Sungmin sa space ni Mercy. Tinanong niya ito kung bakit siya ipinatawag dahil may natitira pang oras bago siya kailangang magdagdag ng bagong pagbabawal. Ipinatawag niya ito upang batiin siya sa kanyang pagtatagumpay sa kanyang pagsubok. Tinanong siya ni Sungmin kung anong pagsubok ang sinasabi niya, at lumitaw si Flam. Sinabi niya sa kanya na ang pagkakaroon mismo ni Flam ay isang pagsubok. Nagsisimula na ngayong maintindihan ni Sungmin, Sinabek, Scarlett, at Dokbi, na nagsanay ng higit sa kalahating taon sa bundok, lahat ay naging malakas at kagalang-galang na mga tao sa area mula sa naalala niya sa kanyang nakaraang buhay, ngunit hindi pa niya narinig ang tungkol kay Flam. Bilang pagsubok, pinahihirapan ng Flam ang mga practitioner, Sinabek, Scarlett, at Dokbi, kahit na napakatalino nila, ay titingin kay Flam at mahuhulog sa kawalan ng pag-asa, abala sila sa pagtalikod at pagtakbo, ngunit si Sungmin, sa kabila ng pagiging walang talento, ay hindi umiwas sa halip ay ginawa siyang layunin. Hindi nagawang mawala ng pag-asa si Flam, sa kabila ng lahat ng kanyang pagsisikap. Sinabi ni Mercy na iyon lang, at hiniling niya sa kanya na huwag ibunyag ang pagkakakilanlan ni Flam sa ibang mga practitioner, kung hindi ay matitikman niya ang galit ng isang mas mataas na nilalang. Tinanong niya siya kung magpapatuloy siya sa pagsasanay sa bundok, at sinabi niya na gagawin niya. Sinabi niya sa kanya na ang gantimpala sa pagdaig sa kanyang pagsubok ay ibibigay sa kanya nang umalis siya sa bundok. Pagkatapos ay iminungkahi niya na kung ibibigay niya sa kanya ang kanyang kaluluwa, bibigyan niya siya ng hindi maisip na lakas, ngunit sinabi sa kanya ni Sungmi na hindi niya kailangan ang ganoong uri ng kalakalan. Matapos tanggihan ang kanyang alok, tinanong niya siya kung patuloy siyang gagapang ng dahan-dahan at magtatrabaho ng husto. Ayaw talaga ni Sungmin sa salitang effort, iba ang panimulang punto. Kahit anong pilit niya, hindi niya kayang makipagsabayan sa mga henyo, ngunit ang pagiging henyo ay hindi nangangahulugan na hindi na kailangang magsikap. Sa huli, kinasusukleman niya ang mga nagwawalang bahala sa pagkakaiba sa pagitan ng nangyari at ng hindi nangyari sa pamamagitan lamang ng pag-uugnay na ito sa kakulangan ng pagsisikap. Ngunit kasabay na ito, hinanggad niya ang salitang pagsisikap. Sa kanyang nakaraang buhay, ginawa niyang kanlungan ang pagkatalo ng hindi gumagawa ng anumang tunay na pagsisikap. Marami siyang nakamamatay na pagkikita, hindi na siya gumawa ng mga dahilan para magkaroon ng ibang panimulang punto. Dahil nawala ang kanyang kanlungan, wala siyang ibang pagpipilian kundi ang sumulong. Ngayon lang siya nagsimulang mag-effort, kaya ngayon ay susubukan niyang mamilipit hanggang sa huli. Nagsimulang gumalaw si Mercy, sinabi niya na walang ganoong bagay bilang isang pagkakataon sa area. May dahilan ang lahat, ipinatawag ni Area ang mga tagaibang mundo mula sa iba pang mga dimensyon habang nagbibigay ng mga benepisyo sa anyo ng mga skills, ngunit nagtatanong kung para saan ito, pakiramdam ni Sungmin ay para bang nakadirekta sa kanya ang kanyang pagdaldal sa hindi malamang dahilan, as if she is saying something to him na hindi niya dapat, mukhang sinusubukan niyang ipahiwatig ito ng hindi direkta. Sinabi niya na kung siya ay bumalik, nangangahulugan ito na may isang bagay na malapit ng mangyari na nangangailangan sa kanya na bumalik. Sinabi niya sa kanya na kung babalik siya, kailangan niyang maghanda upang maging karapat dapat sa dahilan ng pagbabalik. May namamagitan sa espasyo ni Mercy, sinabi niya kay Sungmin na dapat siyang bumalik at tapusin ang kanyang pagsasanay. Pinaalis niya siya at iniisip niya kung kaya niyang pigilan ang kapalaran ng mundo. Lumipas ang ilang araw at ang ikaanim na pagbabawal na pinili para sa kanya ay ang pang-amoy. Ang amoy ng ilong ni Scarlett na nagmumula sa tuktok ng kanyang ulo ay patuloy na nagpapasigla sa kanyang ilong. Lumitaw si Beck sa tabi ni Sungmin at tinanong siya kung hindi niya dapat piliin ang pagbabawal ng amoy. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Sungmin na dahil mas mahigpit ang pagbabawal, mas mabuti na magkaroon ng kapangyarihan. Maliban sa pagkasuklem sa mga oras na lumulunok siya ng laway at paminsan-minsang pagsusuka, ayos lang siya. Ang mga bagong pagbabawal ni Beck ay para sa panlasa at pandinig. Ang sakit ng pagkakaroon ng kanyang mga pandama sa lahat ng dako, kumpara sa kung ano ang kanyang tiniis dati, ay isang mas kakilakilabot na karanasan para sa kanya. Sinabi niya sa kanya na naiintindihan na niya ngayon ang hirap na pinagdaanan ni Sung Min. Ang pagbabawal ng mga pandama ay mas masahol pa sa inaasahan niya. Sinasabi niya sa kanya na mayroon siyang sasabihin sa kanya. Malapit na siyang umalis sa bundok, si Bek Sogo ay hindi kailangang dumaan sa labis na paghihirap, dahil siya ay nasa hanay ng mga henyo. Dalawang taon na siyang nasa bundok, tinanong niya si Sungmin kung kailan niya planong umalis, at sinabi niya na plano niyang manatili ng kaunti pa. Tinanong niya ito kung maari silang magkita muli, at tiniyak niya sa kanya na sigurado siyang magkikita sila. Isang taon na ang nakalipas mula ng magkakilala sila, at ngayon ay kasing tangkad niya si Sung Min. Kung aalis siya ngayon, maaaring mamatay si Sung Min dahil patuloy siyang kukuha ng mga pagbabawal habang pinipigilan ang sarili. Hindi pa niya natatapos ang pagtuturo sa kanya ng kanyang teknik, kaya iniisip niya kung dapat pa ba siyang manatili ng kaunti pa, Ngunit nang wala man lang narinig na salita mula sa kanya, tiniyak siya ni Sung Min na magiging okay siya. Sinabi niya sa kanya na dahil sa kanya, kaya niyang tumambay ng matagal sa kabundukan, at ngayon ay maaari na niyang hilahin ang sarili niyang timbang. Batid niyang may kailangang gawin si Beck, kaya hindi niya ito maaaring hayaang manatili sa bundok dahil sa kanya. Muli siyang nagpasalamat sa tulong na ito, nagsimulang maghiwalay ang dalawa, at ibinibigay nila ang kanilang huling pasasalamat sa isa't isa. Sinabihan siya ni Beck na huwag mamatay, at tiniyak niya sa kanya na hindi siya mamamatay. And like that, umalis na si Beck, hindi nagtagal ay umalis na rin sa bundok si Nadokbi at Scarlet. Ilang sandali na rin mula ng makaramdam ng kalungkutan si Sungmin. Naaalala niya ang maingat na bahagi niya mula sa mga unang araw ng kanyang nakaraang buhay. Hindi siya naniniwala sa sinuman ngunit ngayon alam niya na ang mga tao ay hindi mabubuhay ng mag-isa. Kung wala ang kanyang mga mahal na kaibigan, hindi siya mabubuhay. May nagbago sa puso niya, ang isang hindi nakikitang pader sa loob na ito ay bumagsak, at sa sandaling iyon, walang amoy, walang bigat, at walang ingay. Ang pakiramdam ng kalayaan ay panandalian, ngunit tila ito ay tumagal ng walang hanggan. Ang karaniwang tanawin ay parang iba sa kanya sa hindi malamang dahilan. Dumating ang tag-araw, at ang mga sekades ay nagsimulang umiyak. Makalipas ang pitoang taon, makikilala ni Bexi si sa dungeon at papatayin niya ito. Para mabayaran ang kabaitan ni Bex sa kanya, kailangan niyang pigilan iyon. Ang larvae ng sekeda ay gumugugol ng sampung taon sa lupa bago naging mga sekades. Mayroon lamang siyang pitoang taon para maiwasan ang sakuna. Iniisip niya kung paano siya magiging malakas sa loob ng pitoang taon. Nagtataka pa nga siya kung kaya ba niya pero porsigido siya. Kahit na araw-araw ay tumaas ang level ng kanyang martial arts, hindi pa rin ito sapat. Gusto niya ng higit pa at dagdaga ng intensity bawat araw. Pinutol niya ang kanyang pagtulog at ibinaba ang sibat sa oras na naligtas niya mula sa pagtulog. Lumipas ang maraming oras at idinagdag ni Sungmin ang isa pang pagbabawal, ang isa sa pangitain. Naging madilim ang mundo para sa kanya. Ang tanging sense na maasahan pa ni Sungmin ay ang kanyang pandama. Lumipas ang isang linggo. Unti-unti na siyang nakakagalaw. Ang tanging naririnig niya sa itim na mundo ay mga ingay na nakakasakit sa tenga. Sa ilang mga punto ng oras, ang mga ingay ay nagsimulang tumunog na parang sigaw ng sekeda. Sa ingay ng iyak ng sekeda, nakalimutan ni Sungmin ang agos ng panahon. Patuloy lang siya sa pag-swing ng kanyang sibat, at ang kanyang katawan ay nagsimulang gumamit ng martial arts ng automatiko, at nagsimula siyang mag-isip. Inisip niya kung ano ang gusto niyang maging, iniisip niya kung ano ang gusto niyang maging at kung bakit siya umuurong. Nagbago ang panahon, at ang temperatura ng hangin na nararamdaman niya sa kanyang balat ay nagbago. Ang kanyang pang-araw-araw na buhay ay hindi nagbabago. Siya ay nasa espasyo ni Mercy, at sinabi niya sa kanya na nais niyang ihinto ang paglilitis. Nawala na ang lahat ng pagbabawal sa kanyang katawan at tinanong siya ni Mercy kung ano ang pakiramdam na bumalik ang kanyang pakiramdam pagkatapos ng mahabang panahon. Siya ay natutuwa na sila ay bumalik. Ito ay nagbibigay sa kanya ng isang mahusay na pakiramdam ng kalayaan. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na hindi niya alam kung anong uri ng gantimpala ang dapat niyang ibigay sa kanya. Siya ay gumugol ng tatlong taon sa bundok at nagawa niya ang isang mahusay na trabaho sa pagtitiis sa lahat ng mga pagbabawal. Medyo marami sa kanila ang nagdagdag ng maraming pagbabawal dahil sa kanilang sigasig. Ngunit kadalasan, sila ay sumuko o namatay. Sabi niya, nakakatuwang makita ang isang practitioner na tulad niya na lumalabas paminsan-minsan. Kaya gusto talaga niyang bigyan siya ng magandang bagay, kaya tinanong niya kung ano ang gusto niya. Walang pagdadalawang isip, tinanong niya ito kung maaari niya ito ang gawing isang talent adong martial artist, ngunit sa kasamaang palad, hindi niya maibigay ang hiling na yon. Mas iniisip niya kung ano ang gusto niya, hindi niya makakamit ang kanyang layunin sa isang bagay na hindi sapat, at wala siyang maraming oras. Alam niyang kailangan niyang magpakatatag, ngunit hindi niya alam kung ano ang kailangan niyang gawin para makamit yon. Kaya hiniling niya kay Mercy na ibigay sa kanya ang kung ano ang kailangan niya. Mula dito, ipinapalagay ni Mercy na ang kailangan niya ay oras, kaya sinabi niya sa kanya na pumunta sa Dreamor at ipakita ang tuktok sa kanyang dibdib kay Denir. Si Denir ang mas mataas na diyos ng oras at bibigyan niya siya ng pagsubok. Sinabi niya sa kanya nang maaga na ang kanyang mga pagsubok kumpara kay Denir ay itinuturing na makatao. Iyon ay ang kanyang gantimpala para sa kanya para sa pagtalo kay Flam. Ngayon ay binibigyan niya siya ng kanyang gantimpala para sa kanyang tatlong taong pananatili. Ang kanyang gantimpala para sa kanya ay isang rekomendasyon para sa kanya na maging miyembro ng Erebresa. Lumitaw ang isang lalaki at ipinakilala ang kanyang sarili bilang broker ng Erebresa na si Neville. Mabilis na tiningnan ni Neville si Sungmin at sinabi sa kanya na hindi siya kwalipikadong maging miyembro ng kanilang guild, Ngunit sinabihan siya ni Mercy na tingnang mabuti. Agad na humingi ng tawad si Neville at nakitang qualified talaga si Sungmin. Humingi si Sungmin ng higit pang mga detalye tungkol sa Erebrisa, at ipinaliwanag ni Neville na isa ito ang intermediary guild na namamagitan sa kung ano ang gusto ng kanilang mga customer. Tinanong niya si Neville kung nagbebenta sila ng mga elixir at martial art manual, at tumugon siya ng oo. Sinuri ni Sung Min kung ano ang ibinebenta nila at laking gulat niya nang makitang nagbebenta sila ng napaka-rare na at mamahaling mga bagay na may mataas na kalidad. Pagkatapos ay tinanong ni Sung Min si Mercy kung miyembro din siya ng kanilang guild at sumagot siya na siya nga. Siya ay humanga na ang isang intermediary god ay may mas mataas na Diyos bilang kanilang cost umer. Tinanong ni Neville si Sung Min kung gusto niyang maging miyembro ng kanilang guild. Medyo tumatagal si Sungmin para mag-isip at tanggapin. Pagkatapos pumirma ng ilang papeles, naging opisyal na miyembro ng Erebrisya si Sungmin. Ginawa pa nga siya ni Neville at tinali siya ang kanyang mga damit ay bagong-bago, at ang kanyang buhok ay ginupit at maayos. Umalis si Neville at sinabihan si Sungmin na tawagan siya kung may kailangan siya. Tinanong siya ni Mercy kung saan siya pupunta ngayon. Sinabi niya napupunta siya sa behanger Sinabi niya sa kanya na gawin ang gusto niya at ipinaalala sa kanya ang sinabi niya sa isa sa kanilang mga pagpupulong. Habang umaalis, iniisip ni Sungmin ang sinabi sa kanya ni Mercy na may dahilan ang kanyang pagbabalik. Iniisip niya kung ano ang ibig niyang sabihin dito. Iniisip niya ang mga pagkakataong nakinabang sa kanyang buhay. Si Sungmin ay tinambangan ng mga lobo na kabalyero, ngunit madali niyang natalo ang mga ito. Patuloy siyang nag-iisip tungkol sa mga benepisyong natamo niya sa kanyang bagong buhay, tulad ng pakikipagkita kay Hoyan at pakikipagkilala kay Beck at pagtanggap ng tulong mula sa kanya. Iniisip niya kung nagkataon lang ba ang mga yon o hindi. Tumigil siya sa pag-iisip tungkol dito upang maiwasan ang hindi kinakailangang pananakit ng ulo. Pagkatapos ng tatlong taong pagsasanay sa kabundukan, siya ay naging isang peak-level martial artist. Ang kanyang katawan ay labing walong taong gulang, ngunit upang maging isang peak level na martial artist sa kanyang edad, iisipin ng mga tao na siya ay isang henyo. Naabot lamang niya ang kanyang pinakamataas na level bilang resulta ng pagtanggap ng mensahe at paglampas sa mga paghihirap. Kailangan niyang lumakas, kaya ang destinasyon niya ay Bahanger, at dapat siyang maging isang mersenaryo. Ang magic armor, Devnark, ay natagpuan sa dungeon ng itim na mage malapit sa Behanger. Isang rank C na mercenaryo ang nagkataon na nakuha ito. Kahanga-hanga ang kakayahan ng Devnark, ang mga mercenaryong rank C na nasa second to third rate ay maaaring maging peak level martial masters sa isang iglap. Kung makuha ng isang peak martial master ang magic armor, maaari silang maging isang supreme peak martial. Bagamat marami pa sana siyang magagawa sa bundok ni Mercy, hindi niya palalampasin ang pagkakataong ito. Kalahating taon mula noon, malilinis na ang dungeon ng itim na mage. Kailangang itatag ni ang kanyang sarili bilang isang mercenary at makibahagi sa raid. Sa Bahanger Mercenary Guild, sinabi ni Sungmin sa bartender na gusto niyang maging mercenary. Sinabihan siya ng bartender na umakyat para maging mercenary dahil nandoon ang receptionist. Isang lalaking kumakain sa malapit na mesa ang natatawa sa kung paano gustong maging mersenaryo ni Sungmin at sinabihan siyang pumunta na lang at maghugas ng pinggan. Ngunit hinawakan ni Sungmin ang tinidor ng lalaki para ipakita sa bartender na kaya niyang gumamit ng sword chi. Nakilala ng bartender na si Sungmin ay isang martial master at pinaupo siya. Maraming tao sa guild ang humanga sa presensya ni Sungmin na isang martial master. Ipinakilala ng bartender ang kanyang sarili bilang si Baron, isang mage. Siya ang guild leader ng Mercenary Guild ng Bahanger Branch. Karaniwan siyang nagtatrabaho bilang bartender sa lobby sa unang palapag. Sinabi ni Baron kay Sungmin na karaniwan nilang binibigyan ng S-rank mercenary positions ang Pick Marshal Masters, ngunit kailangan nilang malaman kung talagang may karanasan si Sungmin. Itinakda niya siya ng isang naangkop na kahilingan upang i-verify ang kanyang mga skills. Nagtalaga siya ng isa pang S-rank na mercenaryong sumama sa kanya, kaya hindi masyadong mahirap ang kahilingan. nakipag si Baron na kung matutupad ni Sungmin ang kahilingan, bibigyan niya siya ng S-rank mercenary qualification. Tinanggap ni Sungmin ang deal na ito, dumating ang susunod na araw, at si Sungmin ay naglalakbay kasama ang isang S-rank na mercenaryo. Habang nakikipag-usap, tinawag ng mersenaryo si Sungmin na boring dahil hindi gaanong nagsasalita. Tinanong niya ito kung paano siya magiging sikat sa mga babae kung siya ay kumilos ng boring. Mas matagal siyang tumingin sa kanya at nakita niyang napakagwapo ni Sungmin, at binawi niya ang sinabi na ito. Ang lalaking kasama niya sa paglalakbay ay si Lud, isang S-rank mercenary mula sa guild. Wala siyang kontakt sa kanya sa kanyang nakaraang buhay, ngunit alam niya ang kanyang pangalan. Siya ang teammate na na-assign sa request ng guild. Hinala ni Sungmi na malamang na sinusubaybayan niya kung ano ang kanyang ginagawa para maisakatuparan ang kahilingan. Pagkatapos ay tinanong siya ni Lod kung nakipag-away na ba siya sa isang dambuhala at sumagot siya, hindi. Ang mga ogres ay isa sa pinakamakapangyarihang halimaw sa area. Ang mga ogres ay may ilang magic resistance at balat na kasing solid ng bakal. Ang nilalaman ng kahilingan ay upang mapasuko ang isang ogre. Ang isa ay natagpuan sa isang kagubatan malapit sa nayon, kaya inatasan ng mga taga nayon ang guild na supulan ito. Sinabi ni Lord Kay Sungmi na ang dalawang S-rank na mandirigma ay higit pa sa sapat para tapusin ang halimaw, kaya hindi siya dapat mag-alala masyado. Pagkatapos ay itinuro ni Lord na kakaiba kung paanong ang kagubatan ay medyo maliit para sa isang ogre. Sinabi sa kanya ni Sungmin kung ano ang ibig niyang sabihin dito, at ipinaliwanag niya na ang isang ogre ay hindi bababa sa tatlong metro ang taas, at ang mas malaki ay maaaring maging limang metro ang taas. Sinabi niya na mahirap para sa isang ogre na punuin ang kanyang tiyan sa isang kagubatan tulad ng kanilang kinaroroonan. Sinabihan siya ni Sungmin na huminto dahil natagpuan niya ang isang patay na hayop sa pagmamasid dito, kitang kita na isang ogre lamang ang may kakayahang harapin ang isang bagay na ganoon. Pagkatapos ay itinuro ni Sungmin na walang bakas ng ogre na kinain ito. Isang tunog ang umalingaungaw sa di kalayuan, at pareho silang pumunta sa may tunog para tingnan kung ano ang sanhi ng kaguluhan. Nakita nila ang isang chimera ogre na nananakot sa kagubatan. Laking gulat ni Lod nang makita ito, dahil iba ito sa narinig niya mula sa mga ulat. Sinabi niya kay Sungmi na mas mabuti kung tumakas sila dahil hindi nila kakayanin ang ganito. Ang kay Mira ay isang mahiwagang nilalang na nilikha na may layuning maging ang pinakasokdulang uri ng nilalang. Ang mga limitasyon ng mga species na hindi maaring hindi magkaroon ng mga bagay na may buhay ay maaring malampasan sa pamamagitan ng artipisyal na pagsasama sa iba pang mga species. Kahit na ang Kaimira na ginawa batay sa isang F-rank na Goblin ay magsisimula sa B-rank ang level ng pagsupil na ito dahil sa katutuhan ng hindi masusukat ang panganib na ito. Nakita siya ng Kaimira Ogre at nagsimulang umatake. Tumakas si Lud, ngunit na natili si Sungmin sa pwesto. Ilang pulgada na lang ang layo ng kamao ng dambuhala sa kanyang mukha, ngunit na iiwasan ito ni Sungmin sa oras at pumwesto upang puntiryahin ang dambuhala. Maging si Sungmin mismo ay nagulat sa bilis ng kanyang pagpunta. Naalala niya tuloy na wala na ang pagbabawal sa timbang. Siya ay tumakbo sa braso ng dambuhala at hinampas ang kanyang sibat. Ngunit sa kasamaang palad, ang balat ng ogre ay masyadong makapal at ang pag-atake ni Sungmin ay halos hindi nakagawa ng gasgas. -gas. Si Lud, na nakatingin sa malayo, ay nakita niya si Sungmin na nagpupumilit na ibagsak ang Chimera Ogre. Sinubukan niyang tumulong. Ngunit kung sinabi ni Sung Mi na hindi niya kailangang tulungan siya, si Lud ay nagsimulang sumigaw sa kanya, na nagpapaalala sa kanya na hindi pa siya nakakalaban sa isang ogre, nagpatuloy si Sung Min sa pakikipaglaban sa ogre sa kabila ng mga babala ni Lud. Ginagamit niya ang Supreme Nine Heaven Spear, Second Stance. Nagagawang itulak ng pag-atake ang dambuhala, ngunit hindi pa rin ito nagiiwan ng kahit isang gasgas. -gas. Kahit na sumama si Lud at tumulong, pareho silang hindi makasakit sa dambuhala. Pagkatapos ay pinuntirian ni Sungmin ang pinakasensitibong bahagi ng dambuhala, ang mata na ito. Si Lud, nang nasaksihan ito, ay humanga sa husay ni Sungmin sa kabila ng kanyang murang edad. Nagawa niyang tumusok sa mata ng dambuhala. Ngunit halos agad ito ang muling nabuo pagkatapos sinabi ni Lord na isa ito ang Chimera ginawa gamit ang isang troll dahil mayroon ito ang kakayahang magregenerate ang isang sugat sa laman ay hindi magkakaroon ng pagkakataong talunin ang bagay na ito, sinubukan ni Sungmi na mag-isip ng isang diskarte upang talunin ang dambuhala, naaalala ang kanyang mga pangako at tumangging mamatay. Naaalala ni Sungmin ang kanyang pagsasanay kasama si Hoyan at kung paano niya pinaulit ang tatlong pangunahing teknik ng spear araw-araw hanggang sa ganap niyang mabiseido ang mga ito. Gamit ang mga disc-arting iyon, nagawa ni Sungmin na pigilan at iwasan ang mga pag-atake ng dambuhala. Umiikot siya papasok, umiikot sa atake ng dambuhala, pinuntirya niya ang tuhod ng dambuhala at tinusok niya ito. Nagsimulang magtaka si Sung Min kung gaano katagal bago muling buuin ang dambuhala ang tuhod na ito, ngunit napagtanto niya na hindi ito mahalaga. Pagkatapos ay sinaksak niya ang dambuhala sa kabilang tuhod at binali ang kanyang sibat, ang dambuhala ay hindi makakabuo ng isang sibat na bumulusok dito, pagkatapos ay sinaksak niya ang ogre sa balikat para hindi na ito may galaw ang braso na ito, habang iniiwasan ang mga pag-atake ng dambuhala, iniisip ni Sung Min kung bumagal ang takbo ng dambuhala o kung mas bumilis ba siya. Naririnig ni Sung Min ang tunog ng sekeda sa di kalayuan. Naaalala niya ang kanyang pagsasanay sa kabundukan, noong siya ay larva pa. Nagsisimula siyang mag-isip muli kung ano ang gusto niyang maging, ngunit hindi pa rin niya alam, at hindi siya makontento sa pagiging sekeda lamang. Hindi pa rin niya alam kung ano ang nasa dulo ng kanyang kasalukuyang landas. Nagpapatuloy lamang siya habang naghahanda sa mga darating hanggang sa marating niya ang dulo ng landas na iyon, sa wakas ay natalo ni Sungmin ang dambuhala, at tinanong siya ni Lud kung sino siya, nagtataka rin si Sungmin kung ano siya. Ngunit isang bagay ang sigurado, hindi siya larva, nalilito si Lod sa tugo na ito at iniisip lang niyang nagbubuga siya ng kalokohan. Ngunit sinabi niyang talagang kawili-wili si Sungmin. Si Lud at Sungmin ay bumalik sa guild, dinala ang mga patay na labi ng Kaimira Ogre. Ipinaalam ni Baron kay Sungmi na walang precedent para sa pagbibigay nila sa kanya ng SS na ranggo mula sa simula, sa kabila ng kanyang pagkatalo sa isang SS rank na kaaway. Sinabi ni Sungmi na ayos lang ang S rank at tinatanggap kung ano ang sapat na makatwiran. Nakuha niya ang subjugation reward na isang milyong er at isang S rank mercenary plaque. Ang bangkay ng Chimera Ogre ay ipinasa sa mercenary guild para sa investigasyon, kaya nakakuha din siya ng karagdagang 20 milyong er para doon. Sa kabuuan, nakakuha si Sungmi ng humigit kumulang 47 milyong er, inihahambing niya ang kanyang kasalukuyang kinikita sa mga mula sa kanyang nakaraang buhay, sa kanyang nakaraang buhay, kahit na itinaya niya ang kanyang buhay upang makumpleto ang mga kahilingan, nakatanggap lamang siya ng isang milyong er sa pinakamarami, iniisip niya kung ano ang gagawin niya sa kanyang bagong kinita na pera. Samantala, sa guild, tinanong ni Beren si Lud tungkol sa pagganap ni Sung Min sa panahon ng misyon. Sinabi sa kanya ni Lud na siya ay medyo sanay, ngunit sinabi niya sa kanya na pinakamainam kung siya mismo ang nakakita ng kanyang mga kakayahan. Tinutukan ni Beren ang mga alaala ni Lud at nasaksihan mismo ni Beren ang kakayahan ni Sung Min. Pagkatapos mag-observe, napagpasyahan niyang si Sung Min ay talagang nasa itaas ng S-rank, at hiniling panilud na gawing SS rank si Sungmin. Sinabi ni Baron na imumungkahi niya ito. Nagtataka tuloy si Baron kung naging peak martial master si Sungmin pagkatapos maging noklas sa loob lamang ng apat na taon. Naisip niya tuloy ang isang taong magkakainteres sa isang tulad ni Sungmin na si Zeon. Tinawag ni Sungmin si Neville, lumitaw siya at tinanong si Sungmin kung ano ang kailangan niya sa kanya. Wala naman talagang obsesyon si Sungmin sa mga armas sa kanya, hindi mahalaga kung ano iyon, basta't magagamit ito sa pag-atake at pagsaksak. Ngunit sa pakikipaglaban sa kay Mira Ogre, naisip niya kung magiging mas madali para sa kanya na mabutas ang Ogre kung mayroon siyang mas mahusay na sandata. Nais niyang ipasa ang anumang sitwasyon kung saan ang mga armas ay maaaring maging kanyang pinakamalaking pagsisisi sa isang kagiat na sitwasyon. Kaya naman kailangan niya ngayon ng bagong sandata. Pagkatapos ay tinanong ni Neville si Sungmin kung mas gugustuhin niyang bumili o gumawa na ito at kung magkano ang budget na nasa isip niya. Sinabi sa kanya ni Sungmin na ang budget ay 47 milyong EUR at gusto niyang makamit ito. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Neville na ang 47 milyong EUR ay hindi isang malaking budget. Laking gulat ni Sungmin na kahit ang halagang iyon ay hindi sapat para ituring na marami. Ipinaalam sa kanya ni Neville na ang lahat ng mga panday na pinagbibidahan ng Erebrisa ay mga unang klaseng panday, at bilang resulta, sila ay napakamahal. Pagkatapos ay iminumungkahi niya na kung ilalagay ni Sungmin ang kanyang kaluluwa bilang garantiya, maaari siyang magpahiram ng malaking halaga, ngunit tinanggihan ni Sungmin ang alok. Tinanong niya si Neville kung walang paraan upang makagawa ng armas gamit ang budget na mayroon siya. Sinabi ni Neville na mayroong isang tao na maaring tumulong sa kanya at nagtatanong kung gusto niyang makilala ang taong iyon kaagad. Sabi ni Sungmin, at binuksan ni Neville ang isang portal. Pagkatapos ay umalis siya upang bigyan ng espasyo si Sungmin at ang panday para manang usap. Sa kabilang panig ng portal ay ang Black Elf Blacksmith na nagpapakilala sa sarili bilang Selgeris. Iniimbitahan niya ito sa loob at sinabihan siyang huwag na lang mag out. Hindi inaasahan ni Sungmin ang hitsura ng panday, ipinakilala niya ang kanyang sarili sa kanya at sinabi sa kanya na gusto niyang umorder ng sibat. Sinabi niya sa kanya na gusto niya ito ang maging katulad ng mayroon siya at ipakita sa kanya ang kanyang sibat bilang isang halimbawa. Mula pa lamang sa pagmamasid dito, napagpasyahan niya na mayroon siyang sibat na istilo ng mga taga Central Plains. Tinatanong niya kung anong uri ng sibat ang ginagamit niya. Pagkatapos ay tinanong niya ito kung bakit gusto niyang makita ang kanyang mga diskarte dahil bawal para sa mga martial artist na ipakita ang kanilang mga diskarte sa iba. Sinabi niya sa kanya na kailangan niyang makita ito upang malaman kung anong teknik ang ginagamit niya sa paggawa ng kanyang sibat. Ipinaliwanag niya na depende sa martial arts ng isang tao, ang mga detalye ay maaring mag malaki, kaya kinakailangan para sa kanya na makita ang kanyang teknik. Hindi pa rin sigurado si Sungmin sa kanyang kahilingan, ngunit binigyang diin niya na siya ay apat na raang taong gulang na at mahilig sa pagmamartilyo, kaya naman tatlundaan at limampung taon na siyang panday. Bagamat iba ang kanyang panimulang punto kumpara sa isang dwarf, mayroon siyang likas na talento sa panday. Siya ay may tiwala sa mga tuntunin ng kanyang mga kakayahan at hindi pangalawa sa mga dwarf, nang marinig ito, naalala ni Sung Mi noong binatikos niya si Hoyan tungkol sa pagkakaroon ng iba't ibang panimulang punto at nakiramay kay Selgares. Tumigil siya sa pagtatalo at sinabi sa kanya na kung hindi niya gusto ang ideya, maaari siyang pumunta at hilingin sa mga dwarf na gawin ang kanyang sandata. Ngunit sa wakas ay pumayag si Sung Mi na ipakita sa kanya ang kanyang teknik. Nagulat si Selgares sa biglaang pagbabago. Sinabi ni Sungmin na nagbago ang isip niya dahil sinabi niyang totoo ang 350 taon niyang pagsisikap. Pagkatapos ay pinagtatawanan siya na at sinabi sa kanya na napakadali niyang naniniwala sa iba. Lumayo siya, namumula at ngumisi sa sinabi na ito, pilit niyang inaalis ang pagmumukha niya. Bamaling siya kay Sungmin at sinabi sa kanya na dahil siya ang calculative type, gagawa siya ng higit pa sa babayaran niya. Iniisip pa nga niya na magiging isa ito sa mga regular niya. Sinabi ni Selgares kay Sungmin na aabuti ng ilang buwan bago makumpleto ang kanyang sandata, kaya sinabihan siya na ito na magpahinga at maghintay. Si Sungmin ay nagmumuni-muni at nag-iisip tungkol sa kanyang pakikipaglaban sa kay Mira Ogre. Marami siyang natutunan, ngunit kailangan niyang ganap na matuno ang mga natutunang iyon at gawin ang mga ito sa kanya. Naaalala niya si Hoya na pinupuri ang kanyang kamalayan sa sitwasyon, sinabi na ito ay isang talento. Nag-evolve ito sa isang skills para sa kanya pagkatapos ng pagsasanay sa mga bundok habang hinaharang ang kanyang mga pandama. Naramdaman din niya ito sa pakikipaglaban sa dambuhala, ang sentido na nagpapahintulot sa kanyang katawan na kumilos ng mag-isa. Bagamat malakas ang puwersa, hindi siya basta-basta makakaasa, ang kanyang pagsasanay sa mga bundok ay nagpabuti ng kanyang pakiramdam ng pagpindot at pang-anim na pandama, ngunit hindi ang kanyang iba pang mga pandama. Sinusubukan niyang lutesin ang kawalan ng timbang ng kanyang mga pandama sa isang araw. Sa Mercenary Guild, nilapitan ni Sung Min si Baron. Tinanong ni Baron kung gagawin na ba niya ang susunod niyang kahilingan. Gusto lang magtanong ni Sung Min tungkol sa nangyari sa katawan ng kay Mira Ogre. Sinabi sa kanya ni Beryl na mahirap para sa kanya na imbestigahan ito ng mag-isa, kaya tinitingnan niya ito kasama ang Mage Guild. Nakakaabala ito kay Sungmin dahil walang kay Mira Ogre na natagpuan sa kanyang past life. Alinman sa walang nagsagawa ng kahilingan, o ang mersenaryong inutusan ay dapat na binugbog ng dambuhala, sa paghusga mula sa mga pangyayari, dapat na ang may-ari ng dungeon, na mahahanap makalipas ang anim na buwan, ang gumawa ng kay iniisip niya kung baka sa past life niya, nakuha ng may-ari ang Kaimira, pero ngayong pinatay na ni Sungmin ang Kaimira, maaaring magbago ang hinaharap, sinabi ni Sungmin kay Baron na gusto rin niyang makita ang katawan ng Kaimira. Mira. Sa Behanger Mage Guild, sinalubong si Sungmin ng isang mage na humahawak sa katawan ng Kaimira. Mira. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Kim Jong Hyun, isang itim na mage. Sinabi niya kay Sungmin na sinisiyasat niya ang Kaimira ngayon. Nagpakilala si Sung Min, at tinanong siya ni Kim kung koreano siya. Pagkatapos ay sinabi ni Kim na kahit na siya ay mula sa Korea, ang posibilidad na sila ay mula sa parehong dimensyon ay mababa. Pagkatapos ay tinanong niya si Sung Min kung may gate crisis sa kanyang mundo. Nagulat si Sung Min dito at tinanong kung ano ang gate crisis. Ipinaliwanag ni Kim na ito ay isang gate na kumukonekta sa isang dimensyon at may mga halimaw na lumalabas dito. Sinabi niya sa kanya na kalimutan na lang niya ang pagtatanong niya. Sinabi sa kanya ni Kim na masaya siyang makita siya dahil ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng ibang Koreano, ngunit pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na hindi lang iyon ang dahilan kung bakit masaya siyang makita siya. Tinanong siya ni Sungmin kung ano ang ibig niyang sabihin doon. Ngunit sinabi lang ni Kim na wala lang pagkatapos ay tinanong niya si Sungmin kung ano ang nagdala sa kanya sa Mage Guild. Sinabi niya sa kanya na gusto niyang makita ang katawan ng Kaimira dahil sa pagbabago ng daloy ng hinaharap, kailangan ni Sungmin na makakuha ng higit pang impormasyon para mabilis na makuha ang Devnark Armor. Sinabi sa kanya ni Kim ang tungkol sa nalaman niya tungkol sa Kaimira. Sinabi niya sa kanya na mayroong maraming napakataas na level ng mahika sa Kaimira kaya ang itim na mage na gumawa na ito ay malamang na isa sa mga dakila. Tinukoy din niya na tinahi ang bibig ng Kaimira, kaya ginawa ito ang mabangis sa gutom upang subukan ang pagganap ng Kaimira. Ito ang magpapaliwanag sa ina kanilang natagpuan sa kakahuyan. Tinanong muli ni Sungmin si Kim kung ano ang ibig sabihin ng sinabi niya kanina tungkol sa pagiging masaya na makita siya. Sinabi sa kanya ni Kim na ito ay dahil ang kanyang pananahilan ay baluktot. Tinanong siya ni Sungmin kung paano niya nalaman, at mas humanga si Kim na alam ni Sungmin ang konsepto. Sinabi sa kanya ni Kim na kung siya si Sungmin, siya ay nawala ng pag-asa at nababaliw. Pagkatapos ay tinanong ni Kim kung ano ang dahilan ng pagiging baluktot ni Sungmin, ngunit ayaw niyang malaman ni Sungmin, tinawag siyang hindi mapagkakatiwalaan. Sinabi ni Kim na sasabihin niya sa kanya ang isang bagay na maaaring hindi niya alam at gagawin niya ang panunumpa ng mana sa kanya at hindi magsasalita tungkol sa kung ano ang kanyang maririnig. Medyo hindi sigurado si Sung Min sa mga nangyayari, pero dahil gumagamit si Kim ng mana oath, maaaring magandang pagkakataon ito. Pagkatapos ay sinabi ni Sung Min kay Kim na siya ay isang regressor, ibig sabihin ay bumalik siya sa nakaraan pagkatapos mamatay. Pagkatapos ay sinabi ni Kim kay Sungmin ang isang bagay na maaaring hindi niya alam. Sinasabi niya sa kanya na siya ay kakaiba, sinusubukang sabihin sa kanya ni Kim, ngunit hindi niya magawang sabihin ito. Umalingaungaw ang ingay at umaalingaungaw sa tenga ni Sungmin. Hindi masabi ni Kim kay Sungmin dahil baka mamatay siya sa pilit. Umaagos ang dugo sa kanyang mga mata at bibig, sinabihan lang siya ni Kim na parang hindi na sa kanya ang buhay ni Sungmin lumabas si Sung Min sa Mage Guild, nalilito sa mga pinagdaanan niya. Naalala niya tuloy ang nangyari sa espasyo ni Mercy. Sinalubong si Sung Min ng isang familiar na mukha, si Scarlet. Mukhang hindi siya kilala ni Sung Min at tinanong siya kung sino siya. Hindi pa rin makapaniwala si Sung Min na siya ang Scarlet na nakilala niya sa kabundukan at sinabihan siyang huwag magsinungaling. Galit sa tugon na ito, sinuntok siya ni Scarlet sa mukha, sa wakas ay nakumbinsi na si Sungi na ang babaeng sumuntok lang sa kanya ay si Scarlett nga at bumabati sa kanya. Tinanong niya siya kung ano ang nagdadala sa kanya sa Mage Guild. Sabi niya may negosyo lang daw siya doon. Pagtingin sa pinto sa likod niya, tinanong ni Scarlet kung hinahanap niya ang baliw na bastard na si Kim Jong-hyun. Tinanong niya siya kung kilala niya kung sino si Kim Jong-hyun, at tumugon siya, na sinasabi na syempre alam niya kung sino siya at ang lahat ng mga itim na mage ay katikot takot, ngunit si Kim ay labis na katikot takot. Pinapayuhan niya ito na huwag makipag-usap kay Kim hanggat maaari. Umalis muna siya dahil abala siya, ngunit niyaya niya si Sungmin na bisitahin kung naiinip siya. Nasa ikatlong palapag ang kanyang lab, at ihahain niya ito ng tsaa kung bibisitahin siya na ito. Ini isip ni Sungmin kung kailan kausap ni Mercy ang kanyang sarili at kung paano hindi natapos ni Kim ang kanyang pangungusap. Napansin niya kung gaano siya kadaling pinapaboran ng mga taong ito at sinabi pa na itong kakaiba ang pakiramdam. Naghihinala siyang may kainahinalang dahilan ng lahat ng ito at iniisip niya kung ano ito. Iba't ibang bagay na kumplikado para sa kanya at siya ay medyo ginulo ng mga ito. Ngunit nagpa siya siyang mag-concentrate sa mga bagay na nangyayari sa kanyang harapan ngayon Muling nag ang landas ni Nasung Min at Lood at nauwi sa pagkakasakop ng mga troll na magkasama Napagtanto niya sa kanyang pangalawang buhay na ang mga tao ay hindi mabubuhay ng mag-isa Tumigil siya sa pagtulak sa mga taong lumalapit sa kanya Si Lood ay isang mabuting kaibigan sa paligid na aliw siya sa paglalakbay kasama niya Tatlong buwan na ang lumipas mula nang magkasama silang maglakbay. Nakatanggap sila ng 50 milyong er pagkatapos magawa ang isa pang kahilingan. Iminungkahi ni Lod na kumuha sila ng inumin para magdiwang. Lumitaw si Baron at sinabi kay Sungmin na may gustong makita siya, ang Flare Mercenary Corps Captain, si Zeon. Parehong nabigla sina Sungmin at Lod nang marinig ang pangalan. Si Zeon ay ang kapitan ng Flare Mercenary Corps, Isang malaking mercenaryong core na may higit sa isandaang mercenaryo, at isa sa tatlong SS rank na mercenaryo sa Bahenger. Isa siyang peak level martial master na nakabisado ang isandaang step mystic fist ni Shaolin. Siya ang lalaking hinangaan ni Sung Min sa dati niyang buhay dahil no class rin si Zeon. Sa wakas ay nakilala na ni Sung Min si Zeon, may kausap si Zeon kay Sung Min, nakikiramay sa kanya sa pagiging no class. Pinupuri niya siya sa pagiging isang mahusay na martial master sa kanyang edad sa kabila ng pagiging no class. Pagkatapos ay dumiretsyo si Zeon sa punto na may balak na makipagkita kay Sung Min at hiniling sa kanya na sumali sa Flare Mercenary Corps. Sinabi niya kay Sung Min na maganda ang kanyang ginawang pagkatalo sa kay Mira Ogre at malapit na siyang maging isang mercenaryong SS rank. Kung tatanggapin niya ang alok ni Zeon, ibibigay niya sa kanya ang posisyon ng vice captain. Alam niyang biglaan ang alok, kaya sinabi niyang maaari siyang magpasya pagkatapos niyang makita kung ano ang nasa loob ng kahon. Sa loob ng kahon, nag-aalok si Zeon ng mas mababang revitalization pill, isang elixir ng Shaolin Temple na magbibigay sa isang tao ng malaking panloob na enerhiya. Isa lang ang kondisyon ni Zeon, dapat niyang sundin ang utos ni Zeon. Binigyan niya ng kontrata si Sung Min at pinagbantaan siya. Sinabing nang sinira niya ito, mananagot siya sa iba't ibang paraan. Sa mga tuntunin at kondisyon na ito, tinanggihan ni Sung Min ang alok ni Zeon. Laking gulat ni Lod nang marinig ang balita na ito, sinabi ni Sung Min na walang paraan na pumirma siya ng kontrata ng alipin. Pagkatapos ay sinabi ni Lod na lahat ng nasa A-rank o mas mataas at kabilang sa mercenary corps ni Zeon ay nasa ilalim ng kanyang kontrol, at kung hindi siya susundin ni Sung Min, tiyak na pahihirapan siya na ito. Noong nakaraan, si Zeon ay S-rank at si Lod ay A-rank, at tinanggihan niya ang alok ni Zeon na scout siya. Matapos niyang tanggihan ang alok, lahat ay tumigil sa pagkomisyon sa kanya dahil ang mga komisyon sa lungsod ay nasa ilalim ng kontrol ng flare Mercenary Corps. Hindi inaasahan ni Sungmin na magiging ganito ang klaseng tao si Zeon. Hindi niya alam ang mararamdaman matapos niyang makita ang pangit na side ng taong gusto niya. Habang umiinom kasama si Lod, narinig ni Sungmin ang isang usapan na nagsasabing natagpuan na ang dungeon ng Dark Mage, ang dungeon ng Black Mage na gumawa ng Chimera Ogre. Tila, sila ay bubuo ng puwersang panunupil para dito, kasama ang Flare Mercenary Corps sa Taiman. Nakipagkita si Sungmin kay Selgeris, humingi siya ng paumanhin sa kanya, sinabi na ang armas ay mas matagal kaysa sa inaasahan niya. Sinabi sa kanya ni Sungmin na ayos lang dahil hindi niya ito kailangan agad. Ibinigay niya sa kanya ang kanyang bagong sibat, ang pangunahing metal na ginamit ay mithril, habang ang metal para sa panlabas ay itim na bakal. Ang mga materyales ay mahusay na conductor ng mana at chi, kaya dapat mas madali para sa kanya na ng sword chi. Sinabi ni Neville kay Sungmin na mahal na mahal siya ni Selgaris. Pagkatapos ay tinanong siya ni Sungmin kung ano ang ibig niyang sabihin doon, at sinabi ni Neville na ang mga materyales na napunta sa sibat ay labis na labis, at bagamat binigyan niya siya ng karagdagang pondo upang gawing mas mahusay ang sandata, karamihan sa mga pondo ay ginamit para sa mga materyales. Halos ginawa niya ito ang sandata nang walang sinisingil sa kanya para sa paggawa. Sinabi sa kanya ni Neville na mayroon siyang kakaibang alindog na nagpaparamdam sa mga tao na tulungan siya. Umalis si Neville pagkatapos ng mahabang panahon na guluhin si Sungmin. Matapos marinig ito, nagulat si Sungmin dahil halos kinumpirma ni Neville ang isang bagay na pinaghihinalaan niya. Iniisip niya kung may something sa loob niya na dahilan ng lahat ng ito. Isang bagay na nagpapaganda sa kanya sa harap ng mga tao. Siya ay nag-aalala dahil kung ang lahat ng kanyang mga relasyon ay sanhi ng isang bagay na kainahinala, ang lahat ng nangyari sa kanya ay maituturing bang peke? Nakipagkita si Lord kay Sungmin at tinanong niya ito kung saan siya nagpunta. Malungkot pa rin ang muka ni Sungmin dahil sa engkwentro nila ni Neville. Tinanong ni Lud si Sungmin kung nag-aalala siya sa pagsalakay sa dungeon. Sa huli, nakumpirma ang mga alalahanin ni Sungmin nang magbago ang hinaharap. Dahil napatay niya ang Chimera Ogre, nagsimulang hanapin ng guild ang Black Magician, at ang dungeon ay natuklasan ng mas maaga ng tatlong buwan kaysa sa kanyang nakaraang buhay. Ang Flare Mercenary Corps, na hindi makalahok sa ekspedisyon dahil nasa ibang komisyon sila sa kanilang mga nakaraang buhay, ay maaari na ngayong lumahok dito dahil ito ay naisulong ng tatlong buwan. May condescending energy na nagmumula kay Zeon. Sinabi niya sa kanila na dahil ang dungeon ay isang napakadelikadong lugar, hindi nila malalaman kung kailan o paano sila mamamatay. Itinuring ito ni Lud bilang banta sa pagsasabing papatayin niya sila sa gitna ng kaguluhan ng ekspedisyon. Dahil sa sitwasyon, pinag-iisipan ni Sungmin na tanggapin ang alok ni Zeon na sumali sa ekspedisyon pinili niyang sumali sa huli dahil sa kanyang mga kakayahan o kakulangan na ito. Tatlong buwan na ang nakalipas mula nang bumaba siya mula sa bundok ni Mercy, ngunit hindi pa rin siya umuunlad mula noon. Upang makuha ang status quo, kailangan niya ang magic armor na Devnark. Ang raid ay may kabuo ang 27 katao, 1 SS rank, 4 S rank, at 12 A rank ang sasali mula sa Flare Mercenary Corps. Dahil pati ang mercenary guild leader, si Baron, ay sasali, gusto niyang maniwala na hindi siya gagawa ng anumang padalos-dalos, ngunit habang walang dahilan para sumali si Lud sa raid, malamang na sumali siya dahil nag-aalala siya para sa kanya. Tuldo. Pagkatapos ay inanunsyo ni Baron na ang Bohenger Mercenary Guild ay papasok na ngayon sa dungeon ng Black Magician. Inutusan niya ang lahat na manatili sa kanilang mga daliri upang mapangalagaan nila ang lahat ng bagay na nasa loob ng dungeon. Tahimik silang lahat na pumasok sa dungeon. Ang nasa harap ay ang A-Rank Mercenary Juncture. Siya ay isang martial master ng panlabas na sining na nagpapahintulot sa kanya na patigasin ang kanyang katawan tulad ng isang malaking bato. Ngunit sa kabila ng mahabang panahon ng pagsasanay, ang kanyang katawan ay napunit na parang tofu, na nagpatigil sa kanyang mga kasamahan na naglakad sa likuran niya. Sa dungeon, maraming kaimira ang gumagapang sa paligid ng mga dingding. Ang mga mersenaryo ay nagsimulang umateke at patayin ang mga kaimira. Hanga si Sungmin sa lakas ni Zeon. Kulaan niya na nang nakipag-confront siya sa kanya, hindi na siya makanang tagal. Napagmasdan din ni Sungmin na may mga kaimira sa Kuebo, hindi katulad noong nakaraan niyang buhay. Dahil dito, pinaghihinalaan niya na ang master ng dungeon ay nasa dungeon kasama nila. Matapos labanan ang mga kaimira, namatay ang ilan sa mga mersenaryo. Iniisip ni Zeon kung maari pa ba silang magpatuloy sa kanilang paghahanap ng nakakuha sila ng labis na pinsala. Itinuro ni Beryl na ang pangkat ni Zeon ay hindi gaanong natalo. Pagkatapos ay sinabi ni Lord Jay Sungmi na hindi lamang pinrotektahan ni Zeon ang sarili niyang mersenaryong pangkat kundi pinuri rin niya kung paano niya ito nagawa sa lahat ng kaguluhan. Sa loob ng isang oras ng pagpasok sa dungeon, ang raiding team ay nawala ng labing isang A-rank na mercenario. Sa mga nakaligtas, mayroon na lamang isang A-rank na hunter na natitira na hindi kabilang sa Flare Mercenary Corp, si Tang Misuk nagsimulang manligaw si Lud kay Tang, ngunit sa huli ay tinatakot niya ito. Pagkatapos ng kanyang bigong panliligaw, sinabi ni Lud kay Sungmi na ang teorya ng maling pag-aaruga ay puro kalokohan. Pagkatapos ay ipinalam ni Tang kay Baron na ang raiding team ay nagkaroon ng malaking pinsala, ngunit sinabi sa kanya ni Baron na dahil doon, hindi sila maaaring tumigil doon. Hindi nila magagawang harapin ang kanilang mga kasamahan na namatay nang hindi ito ginagawa. Sinabi niya sa kanya na hindi dapat magkaroon ng problema sa kanilang pagpapatuloy ng pagsalakay dahil ang kanilang pangunahing puwersa ay buhay pa. Sinabi niya sa kanya na maaari siyang bumalik kung hindi siya kumpiyansa sa paggawa ng raid, ngunit hindi niya ito mapoprotektahan sa pagbabalik. Nang makita ang mga tambak ng katawan ng kanyang mga patay na kasamahan sa likod niya, nagpasya siyang ipagpatuloy ang pagsama kasama ang pagsalakay. Napansin ng grupo kung paano biglang tumahimik ang dungeon. Nagtataka sila kung nandoon ba ang mga kaimira kanina para bumili ng oras para sa master ng dungeon. Pagkatapos ay sinabi ni Baron sa lahat na huwag pabayaan ang kanilang mga bantay dahil lamang sa ilang hindi kumpirmadong impormasyon. Napansin nila ang isang pinto, sa karagdagang inspeksyon, kinumpirma ni Baron na hindi ito isang bitag kundi isang pinto lamang. Pumasok sila, ngunit walang iba sa loob maliban sa isang regular na library. Kinumpirma ni Vera na wala rin mga bitag sa loob. Sinabi niya sa lahat na kumalat at maghanap sa silid. Naalala ni Sungmin ang taong nakakuha ng armor sa kanyang nakaraang buhay na binanggit ang pagkatisod sa isang library sa panahon ng raid. Napaisip tuloy si Sungmin kung aling libro ang nahawakan niya noong nandoon siya sinisiyasat ni Sung Min ang ilan sa mga libro sa mga istante hanggang sa mabuksan ng isa ang isang lihim na daanan. Tinanong ni Zeon si Sung Min kung paano niya nahanap ang daanan, at sinabi niya sa kanya na nagkataon lang na natagpuan niya ito. Pagkatapos ay pinuri siya ni Zeon at sinabi sa kanya na siya ang gusto niya. Biglang sinugod ni Zeon si Sung Min, hanga pa nga siya na nagawang iwasan ni Sung Min ang kanyang mga atake. Sinabi niya sa kanya na dahil hindi niya ito makakasama, kailangan niya ito ang alisin. Nag-aalala siya na, sa kanyang talento, baka malampasan pa niya ito balang araw. Lumabas si Lod para tumulong agad siyang ibinaba ni Zeon. Napagtanto ni Sungmi na tiyak na mababa ang kanilang mga pagkakataon, kaya kinuha niya si Lod at patuloy na bumaba sa daanan. Kung makuha niya ang magic armor ng Devnar, mapapabuti na ito ng husto ang kanyang mga kakayahan. Sa pamamagitan nito, maaari siyang magkaroon ng pagkakataong manalo laban kay Zeyon. Sa ilalim ng daanan, nakita ni Sungmin ang armor, siya ay tumungo upang kunin ang armor, ngunit naabutan ni Zeyon sa likod nila, na tumusok sa dibdib ni Lud. Nakita ni Sungmin na nabutas ang dibdib ni Lud, pagkatapos ay natapon ang katawan na ito. Nakikita niya ang kanyang kaibigan na namatay sa harap ng kanyang mga mata. Dahil dito, Nagalit si Sungmin, sinubukan niyang salakayin si Zeon, ngunit madali siyang naharang. Sinabi sa kanya ni Zeon na si Lud ay basura lamang at sa kalaunan ay pagtataksil sa kanya. Ibinagsak niya ito sa dingding at kinuha ang kanyang sibat. Ang dugong iniluwa ni Sungmin ay nabahiran ng armor at nauwi sa pagsasanib sa kanya. Napaatras si Zeon, nagulat at naguguluhan sa mga nangyayari, natapos ang pagsasama ng armor kay Sungmin, at naglalabas siya ng mabigat na itim na enerhiya. Hindi sigurado si Zeon kung ano ang eksaktong ginagawa ng armor, ngunit masasabi niyang delikado ito. Ang enerhiya ay biglang nawala at si Zeon ay patuloy na umaatake. Pagkatapos magsuot ng armor, hindi naramdaman ni Sungmin ang anumang pagbabago sa kanyang panloob na enerhiya o pisikal na kakayahan. Sawang-sawa na si Zeon sa lahat at sinubukan niyang tapusin si Sungmin, ngunit bago niya magawa, lumitaw ang isang misteryosong madilim na nilalang. Sinubukan ni Zeyo na atakihin ito, ngunit ang kanyang kamao ay naharang ng isang mahiwagang hadlang. Napansin at komento ng entity na walang kontrata ang armor at ang karma ng kaluluwa ni Sungmin ay wala sa kurso. Sinisigawan siya ng sixth sense na kanina pa hinahasa ni Sungmin. Narinig ng iba pang mga mersenaryo ang kaguluhan mula sa ilalim ng daanan at sinundan ito, nakita nila ang misteryosong nilalang at tinanong kung ito ba ang amo ng dungeon, ang itim na mage, ang entity ay ipinahayag na isang leech, dahil sa takot dito, tinawag ni Baron ang lahat na tumakas, ngunit agad siyang pinatay na ito. Nablock din ang labasan, ginapos niya silang lahat at sinabi na ang araw kung kailan natupad ang kanilang mga panalangin ay hindi masyadong malayo. Mabilis na natapos ang labanan, ang itim na mage ay pinatay ang lahat, kabilang ang dose-dose ng mga mercenaryo na may ranggo ng SS. Si Baron, na nasa harap ng isang mahusay na mage, ay naputol sa isang iglap, ang kanyang katawan ay gamulong sa sahig ng dungeon, at maging si Zeon ay madaling napigilan. Nagtataka si Sungmin kung paano siya napunta sa kinaroroonan niya. Nagsisimula siyang mag-isip tungkol sa kung paano niya naisip na iba ang mga bagay para sa kanya sa kanyang bagong buhay. Akala niya ay naging iba na siya, pero sa paningin niya, isa pa rin siyang larva. Si Sung Min ay ikinulong ng Lich Prescan at nagising sa kanyang pagawaan. Sinabi niya sa kanya na gusto niyang maging isang babae, pagkatapos ay pinuri niya kung gaano kahangahanga ang mga kababaihan dahil nagagawa nilang makamit ang isang tagumpay na hindi nagawa ng maraming alchemist sa buong buhay nila. Ang pagsilang, ito ang dahilan kung bakit sinubukan ni Prescan ang lahat ng uri ng mga paraan upang maging isang babae, ngunit nabigo siya sa huli, sa huli ay nakahanap siya ng sagot hindi man siya mismo ang nagsilang ng buhay, may paraan pa rin para magawa ito. Sinabi niya na ang kapwa niya nakilala sa nakaraan na gamulo ng karma ay isang halimaw na walang magawa tungkol dito. Kung gagamitin daw niya ang isang tulad ni Sungmin bilang alay, lalapit siya sa pagtupad ng kanyang pangarap. Hinawakan niya ang mukha ni Sung Min gamit ang kanyang nakakatakot at bony skeleton na mga kamay. Si Sung Min ay nilalamo ng nakakaligalig na damdamin at ingay. Ini-teleport sila sa kalawakan na may isang higanteng eyeball na lumulutang kasama nila. Sinusubukan ni Preska na alok si Sung Min sa mata, ngunit tila may bumabagabag sa transaksyon, pagkatapos ng bigong transaksyon, bumalik sa workshop sina Preskan at Sungmin, galit na tinanggihan ang kanyang alok, tinanong niya si Sung Min kung sino siya at bakit tinanggihan siya ng demonyong hari ng takot, siya ay nalilito dahil ang isang kaluluwang may magulo na karma ay nagtataglay ng malaking halaga bilang alay, kaya bakit siya tatanggihan? Pagkatapos ay tinitingnan ni Prescan ang kanyang mga alaala at nakita ang lahat. Matapos makita ang kanyang mga alaala, nawala ang leech. Nakahinga ng maluwag si Sungmi nang makitang buhay pa siya pagkatapos ng buong pagsubok na iyon, ngunit sa susunod na sandali, nakarinig siya ng malakas na huni. Bumalik ang mga tunog ng Sekadas na nawala pagkatapos niyang talunin ang Chimera Ogre, ngunit hindi nagtagal ay nakagalaw siya. Ito ay dahil sa kanyang paghahangad bilang isang third rate na mercenaryo sa kanyang nakaraang buhay, kung saan siya ay nagpupumilit na mabuhay kahit na ano, at ang pangako na ginawa niya sa kanyang mga kaibigan. Nangako siyang hinding hindi mamamatay, biglang may kumakausap sa kanya ng telepath, ipinakilala ng boses ang kanyang sarili bilang si Lloyd, ang master ng Golden Mage Tower. Naalala ni Sung Min ang pangalang ito mula sa kanyang nakaraang buhay, na wala siya minsan, sinabi sa kanya ni Lloyd na kailangan niya ng tulong. Siya ay malubhang nasugatan, kaya hindi siya makagalaw, at humihingi siya ng tulong upang makalabas sa dungeon. Pagkatapos ay tinanong niya kung ano ang nangyari sa Leech, at sinabi sa kanya ni Sung Min na tumakas siya. Sinabi ni Lloyd kay Sung Min na ligtas kung nasaan siya at walang kaaway, ngunit tinanong siya ni Sung Min kung paano siya magtitiwala na nagsasabi siya ng totoo. Sinasabi niya na sumusumpa siya sa kanyang mana, nangangako siyang gagantimpalaan siya ng maganda kung tutulungan niya ito, dumating si Sung Min at hinanap si Lloyd, napansin niya ang mga bakas ng isang malaking away na naganap sa silid, pagkatapos ay nakita niya ang bangkay ni Zeon, tinanong niya si Lloyd kung ano ang nangyari. Ngunit sinabi sa kanya ni Lloyd na hindi ito ang mahalaga at dapat niyang tulungan siya ng mabilis, tinanong siya ni Sung Min kung ano ang kailangan niyang tulong. Para makalabas sa dungeon, kailangang sirain ni Lloyd ang puso. Nakita ni Sung Min ang pusong lumulutang sa gitna ng silid at tinanong kung ano nga ba ito. Sinabi ni Lloyd na hindi rin niya alam, ngunit ito ay ginawa ni Prescan. Sinubukan ni Sung Min na sirain ito, ngunit sa paggawa na ito, ang puso ay lumipat sa loob niya, na naging kanya. Nakuha na ni Sungmin ang itim na puso, ilang oras bago makuha ni Sungmin ang itim na puso, netisod si Prescan habang papalabas siya ng dungeon. Gumamit si Prescan ng isang uri ng magic na sumisira sa isipan ng isang tao at kumukuha ng memorya mula kay Sungmin, ngunit na aninag ang magic kahit papaano. Nagtataka si Prescan kung paano ito nangyari ang kanyang iba pang mahika ay gumana ng maayos Ngunit ang memory reading magic lamang ang naaninag, at maging ang Demon King ng takot ay tumanggi sa kanya bilang isang alay, nakatanggap siya ng labis na pinsala at naubos ang labis na mana. Ginagamit niya ang mga namatay na mercenaryo para ma-recharge ang kanyang mana. Anden din si Zeon na nagkukunwaring patay, sinipsip ni Preskan ang buhay ng mga mercenaryo para mabawi ang mana at enerhiya. Tinuro pa niya na nakahiga lang si Zeon na nagkukunwari. Tinanong siya ni Zeon kung mahihigop din ang kanyang mana, ngunit sinabi ni Preska na gagamitin niya siya sa paraang may higit na halaga. Lumitaw si Lloyd sa kanyang likuran at tinanong siya kung ano ang kanyang gagawin, sinabi ni Lloyd na pagkatapos ng sampung taon, sa wakas ay natagpuan na niya ito, matapos makita si Preskan sa isang mahinang estado, plano niyang sirain ang kanyang katawan at pagkatapos ay dahanda ang hanapin ng kanyang life force vessel, nag-aalok si Zeon ng kanyang tulong upang sirain ang leech, ngunit sinabi sa kanya ni Lloyd na dapat siyang tumabi dahil hindi siya sapat na malakas para tumulong. Nakikita ang kanyang sarili na dehado, nakuha ni Prescan ang isa sa mga itim na puso. Nakatulong ito sa kanya na magkaroon ng napakalaking daloy ng mana. Pinatawag tuloy ni Prescan ang isang babae, hindi pa rin kumpleto, at hindi pa handa ang puso at katawan, pero may isa pa siyang pusong dapat pagsikapan. Kaya ayos lang na gamitin niya ang hindi kumpletong produkto para malampasan ang kanyang kasalukuyang krisis. Sinubukan ni Lloyd na salakayin si Prescan at ang babaeng nilikha niya, ngunit ang kanyang mahika ay madaling naalis. Sinabi ng babae kay Prescan na siya ay nagugutom. Kaya kinuha niya ang puso ni Zeon at kinain ito. Ito ang kwento ni Lloyd kay Sungmi noong tulog pa ito. Ginamit ni Lloyd ang kanyang mahika para umatake, at pagkatapos ay tumakbo si Prescan at ang babae. Pagkatapos ay pinasalamatan niya si Sung sa pagligtas sa kanyang buhay sa loob ng dungeon at sa pagsira sa puso. Iniisip ni Sung kung ano ang bagay sa kanyang katawan. Nagpasalamat si Lloyd kay Sung at nangako na gagantimpalaan siya. Ipagkakaloob niya sa kanya ang isang bagay na nais niya, hanggat nasa loob ng kanyang kapangyarihan. Dahil wala siyang gusto sa ngayon, itinago na lang niya ang gantimpala. Si Prescan ay ang Black Magic Tower Master. Ngunit isang kill order ang inilabas para sa kanya dahil siya ay lumabag sa mga pagbabawal. Ang taong nagsagawa ng misyon ay ang Golden Magic Tower Master, si Lloyd. Sa pagtatapos ng sampung taong pagtugis, siya ay nagkataon sa pagsalakay, sa kanyang nakaraang buhay, malamang na namatay siya sa dungeon. Dahil ang raid ay orihinal na magaganap ilang buwan sa hinaharap, kaya siya nawala. Ang isang taong dapat mamatay noon ay buhay na ngayon dahil sa pagbabalik ni Sungmin, at ang isang taong dapat sana ay buhay ay patay na ngayon na si Lud. Ang bayani sa kanyang mundo ay si Zeon, at para sa kanila, marami pang ibang halimaw na maaaring napatay ng ganoon kadali. Ang inakala niyang langit ay takip lamang ng balon. Laging mayroong isang lugar na may mas malaking kalangitan. Iniisip niya kung anong level na ang mararating ni Hoya noon. Inatin niya na isa lang siyang larva, tumanggi siyang mawala ng pag-asa sa hindi niya makukuha, gagapang pa siya ng isang hakbang sa sarili niyang larva na paraan, may tumawag kay Sung Min, lumingon siya para makitang si Kim Jong Hyun yun, nagkumento siya tungkol sa bagong armor ni Sung Min, na nagsasabi na ito ay isang kakaibang artifact, nagtatanong siya kung maari niya ito ang tingnan ng malapitan, sinabi rin niya kay Kim na may iba pa siyang itatanong sa kanya. Sinabi sa kanya ni Kim na ang armor ay isang uri ng forced contract tool, at ito ay nag-uugnay sa transcendente, ang demonyong hari. Ang armor ay isang masamang armor na lumalaktaw sa opisyal na paggawa ng isang contact at pinipilit ang gumagamit na ito sa isang kontrata ng alipin. Mas pinalawak niya kung ano ang kontrata ng alipin. Sinabi niya na kung ang isang tao ay may potensyal na maging isang peak martial artist at magsuot ng demonic armor, ang kanilang potensyal ay mapupuyat at sila ay magiging isang peak martial master ngunit pagkatapos nilang mamatay, ang kanilang kaluluwa ay pag-aari ng hari ng demonyo, at lahat ay mangyayari anuman ang gusto ng gumagamit. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Sungin na walang nangyari sa kanya pagkatapos niyang isuot ang demonyong armor. Sinabi ni Kim na may dalawang posibilidad para dito. Either wala na siyang potensyal na magising, o nakagawa na siya ng kontrata sa isang master na mas malakas pa sa amo ng demonyong armor. Sinabi niya na may mas mataas na pagkakataon na ang huli ay nangyari at tinanong si Sungmin kung mayroong sinumang nasa isip niya. Naalala tuloy ni Sungmin kung paano siya tinanggihan ng demonyong hari ng takot bilang handog. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Kim na kahit na wala ang kontrata, maaari pa rin niyang gamitin ang armor dahil mayroon ito ang maraming kapakipakinabang na uri ng magic cast dito. Pinalitan ni Kim ang armor para maisuot ito ni Sungmin bilang isang normal na bracelet. Kung lagyan niya ito ng mana o panloob na enerhiya habang nakikipaglaban, ito ay magiging armor muli. Pagkatapos ay sinabi ni Sung Min kay Kim na sinubukan siya ni Preska na ialok sa demonyong hari ng takot. Ipinaliwanag ni Kim na ang demonyong hari ng takot ay isang transcendente na nilalang na nasa napakataas na level. Ang demonyong hari ng takot ay nagagawang magtanim ng takot sa sinumang mas mababa ang level kaysa sa kanya sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanila, at humanga si Kim na kayang panatilihin ni Sungmin ang kanyang katinoan kahit na harapin ito at kahit na isang taong kasing lakas, matatanggap niya siya bilang alay, tinanong ni Kim si Sungmin kung naiintindihan niya ang ibig sabihin na ito. Tinanong ni Sungmin kung ito ay dahil ang kanyang kaluluwa ay mas mataas na level kaysa sa demonyong hari ng takot, ngunit sinabi ni Kim na hindi niya yun masasagot dahil muli siyang magdudugo. Pagkatapos ay nagtanong si Sungmin tungkol sa itim na puso na hinihigop niya sa kanyang katawan. Sinaliksik ni Prescan ang tunay na anyo ng buhay, kung ang puso ang produkto ng kanyang hiling, maaaring magbigay ito kay Sungmin ng isang resulta na ganap na naiibang level kumpara sa demonyong armor. Humingi ng paumanhin si Kim na hindi siya manang bigay ng mas mahusay na sagot, ngunit sinabi niya sa kanya na ang isang mas mataas na diyos ay maaaring manang bigay sa kanya ng isang mas mahusay na sagot. Naalala tuloy ni Sungmin ang sinabi sa kanya ni Mercy, na pumunta sa Dreamor at makipagkita sa mas mataas na Diyos ng panahon, si Denier, nagpapasalamat si Sungmin kay Kim sa pagsagot sa kanyang mga tanong, at sinabi ni Kim sa kanya na hindi ito mahirap at bukas siya para sa konsultasyon anumang oras dahil nagustuhan niya si Sungmin. Pagkatapos ng paghaharap, si Sungmin ay nauwi sa mas maraming tanong. Plano niya ngayon na pumunta sa Dreamor, bigla siyang sinipa ni Scarlett sa mukha. Pinagalitan niya ito sa pakikipagkita kay Kim kahit na binalaan niya ito na huwag. Sinabi niya sa kanya na mayroon lamang siyang ilang mga katanungan. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Scarlett na maari sana siyang magtanong sa halip. Patuloy niya ito ang pinapagalitan, pagkatapos ay tinanong niya siya kung ilang taon na siya. Ngunit bago niya matapos ang kanyang tanong, nagbago ang muka ni Scarlett. Sinabi niya sa kanya na hindi niya dapat itanong iyon sa isang babae mula sa sagot na nakuha niya, hulaan niya na mas matanda si Scarlett kaysa sa hitsura niya, pagkatapos ay tinanong niya si Sung Min kung ayos lang siya pagkatapos na makaligtas sa raid ng mag-isa, okay lang naman daw siya, pero may malungkot na ekspresyon sa mukha niya, tinanong niya siya kung ano ang gagawin niya ngayon, sinabi niya sa kanya na plano niyang pumunta sa Dreamor para sa ilang negosyo, excited na sinabi ni Scarlett na dapat silang magsama. Hiniling ni Scarlett na sumama siya sa kanya dahil may negosyo din siya sa Dreamore. Hindi nagustuhan ni Sungmin ang ideya ng paglalakbay kasama si Scarlett. Siya ay isang henyo na may magic na sa kanya lamang. Itinayo niya ang paaralan ng lesser at malapit ng maging master ng Crimson Magic Tower. Isang magandang ideya para sa kanya na maging kaibigan ang isang tulad niya. Nagtatakatuloy siya kung bakit pala kaibigan ang mga tao sa kanya. Hinala niya na ang lahat ng mga taong nakilala niya ay hindi naaakit sa kanya, ngunit sa bagay na nasa likuran niya. Nagsisimula siyang isipin na ang lahat ng koneksyon na ginawa niya sa ngayon ay walang iba kundi mga kasinungalingan. Wala siyang anumang katibayan tungkol dito dahil ito ay isang hinala lamang, ngunit ang pag-iisip tungkol dito ay nananatili sa kanya, pero kung totoo man, susundan siya ni Scarlett sa kanyang biyahe dahil sa partikular na dahilan, natatakot siya na nang may nangyaring mali, haantong siya sa kaparehong kapalaran ni Lud, hindi mapapatawad ni Sungmin ang sarili niya nang nangyari iyon. Iyon ang dahilan kung bakit ayaw niyang sumama si Scarlett sa kanya. Nang mailigtas niya si Lloyd at makuha ang itim na puso, hinanap niya ang bangkay ni Zeon. Ang isang tulad niya na kainahinala sa lahat ay tiyak na magtatago ng mga mahahalagang bagay sa kanya. Nagulat siya sa nahanap niya. Mayroon siyang Lesser Revitalization Pill, Greater Revitalization Pill, at Ultimate Martial Arts Secret Manual ng Shaolin. Lahat sila ay hindi mabibili ng salapi, anuman ang inaalala ni Sungmin, kailangan muna niyang magpakatatag. Nilunok niya ang hindi gaanong revitalization pill at nagpapalipat-lipat ng kanyang enerhiya. Pagkatapos gawin ito, hindi niya napapansin o nararamdaman ang anumang pagbabago. Karaniwan, nang ang isang tao ay umiinom ng isang elixir sa level ng isang mas mababang revitalization pill, ang panloob na enerhiya ng elixir ay dapat na umaakyat sa loob ng katawan. Iniisip niya kung peke ba ang tableta, ngunit biglang may nangyayari sa loob ni Sungmin. Ang kanyang panloob na enerhiya ay tumaas ng gusto. Ito ay dapat na mahirap makuha kahit isang bahagi ng panloob na enerhiya na nakuha, ngunit si Sungmin ay tila ginawa ang lahat ng panloob na enerhiya sa kanya. Iniisip niya kung dahil ba ito sa itim na puso, pagkatapos ay umiinom siya ng mas malaking revitalization peel. Pagkatapos gawin ito, ganap niyang naabsorb ang parehong mas mababang revitalization peel at ang great revitalization peel ng panloob na enerhiya, si Sung Min ay halos kapantay ng isang Supreme Pickrel Martial Master sa mga tuntunin ng panloob na enerhiya, nagagawa niyang lutisin ang kakulangan ng panloob na enerhiya na palagi niyang mayroon. At ngayon ay gagamitin niya ang Ultimate Martial Arts Secret Manual ng Shaolin. Dumating ang susunod na araw, at sinabi ni Sung Min kay Scarlet na pupunta siya sa Bridan sa halip na Dreamor. Humingi siya ng paumanhin sa kanya, at tinanong siya na ito kung bakit biglang nagbago ang kanyang destinasyon. Sinabi niya na ito ay dahil nakakuha siya ng isang lihim na manual ng martial art mula sa templo ng Shaolin at nagnanais na ibalik ito sa kanila. Tinanong siya ni Scarlett kung pushover ba siya, iminumungkahi niya na matutunan niya ang mga nilalaman ng manual at pagkatapos ay ibenta ito. Sinabi niya na natutunan na niya ang mga nilalaman, at mayroon ng tonelada ng mga tao na nagbebenta ng mga Marshall Manual, kaya ang pagbebenta ay hindi gaanong magagawa. Sinabi sa kanya ni Scarlett na maaari pa rin siyang maglakbay kasama niya dahil mayroon din siyang negosyo sa Bridan. Sinabi niya na hindi ito negosyo at gusto lang niyang makita ang mundo. Tinanong niya siya kung babalik siya sa kabundukan noong hindi na siya nanangpalat palat ng damit at napakabango niya. Ngunit galit niyang sinabi sa kanya na maliligo siya, kinumpirma nila ang kanilang mga plano na maglakbay ng magkasama isang linggo mula noon, sinubukan ni Sungmi na mag-isip ng positibo sa sitwasyon, nakikitang mabuti na lang na may kausap siya sa kanyang paglalakbay, at hindi magiging madali para sa panganib na mangyari dahil dalawa sila. Biglang lumitaw ang babaeng tinawag ni Preskan mula sa itim na puso. Sinabi niya kay Sungmi na pagkatapos niyang makilala siya, nagsimula siyang makaramdam ng kakaiba, kaya tinanong niya kung sino siya. Ilang sandali bago nakasalubong ng babae si Sungmin at Scarlett, nagtatampo si Prescan dahil hindi niya inaasahan na kasing lakas niya si Lloyd. Halos hindi nakaligtas si Prescan sa engkwentro niya sa dungeon. Kung hindi niya ginising ang kanyang anak sa oras, hindi siya mabubuhay laban kay Lloyd. Nagsisimula siyang mawala ng kaunting kontrol sa sarili niyang nilikha mula ng gisingin niya ito sa sobrang pagmamadali. Ganun paman, man, mukhang hindi naman niya ito sinasaktan. Ibig sabihin, gumagana na ang obedience seal. Sinabi niya sa kanya na kailangan niyang bumalik sa dungeon para makuha niya ang kabilang puso niya. Sinusunod niya ang kanyang mga tagubilin, ngunit tila siya ay pupunta sa maling direksyon. Sa kabila ng bilin ng kanyang ama, sa ibang direksyon siya patungo dahil may kakaiba siyang nararamdaman. Sobrang lakas talaga ng tibok ng puso niya, nakasalubong niya sina Sungmin at Scarlet. Ang kanyang braso ay unang nag-transform sa isang higanti. Tila na freeze si Sungmin sa pwesto, ngunit nagawang protektahan siya ni Scarlet mula sa pag-atake ng dalaga. Sinasabi niya sa kanya na ayusin ang kanyang sarili. Iniisip niya kung ano ang negosyo ng dalaga sa pag-atake sa kanila. Iniisip niya na nandyan siya para ibalik ang puso niya. Maging si Sungmin ay hindi sigurado kung kaya niya ito ang kunin dahil nagawa niyang patayin si Zeon sa isang iglap at halos hindi na siya nakatakas ng buhay ni Lloyd. Naalala niyang kasama niya si Scarlett, kaya desidido siyang protektahan ito at talunin ang dalaga. Isinuot niya ang armor at iniiwas ang mga atake ng dalaga. Nahihirapan siyang basahin ang mga pag-atake na ito dahil hindi karaniwan ang mga ito at mas makapangyarihan ang mga kamao na ito kaysa sa kay Mira Ogre. Kung hindi niya nadagdagan ang kanyang panloob na enerhiya sa pamamagitan ng elixir, ang kanyang sitwasyon ay magiging mas mahirap. Sa kabutihang palad, nagawa niyang hilingin kay Selgerus na gawing mas magaan ang kanyang sandata upang mas mabilis siyang kumilos. Nagagawang palayasin ni Scarlet ang dalaga gamit ang kanyang mahika. Ipinaliwanag niya na ang normal na magic resistance ay magiging walang silbi laban dito dahil nagdagdag siya ng mga incantation upang gawin ito ang kanyang sariling magic. Naabala siya sa sarili niyang daldal, -dal, ngunit iniligtas siya sa oras ni Sung Min. Nagtataka siya kung ginagamit ng babae ang isandaang step mystic feast simula ng kainin niya ang puso ni Zeon. Nangangahulugan ito na maaari niyang makuha ang mga kakayahan ng anumang kinakain niya. Hindi napigilan ni Sungmin ang pagpigil o pagpigil sa mga atake ng dalaga. Tinanong siya ng dalaga kung sino siya mahusay na ginagawa ni Scarlet ang pagtataboy sa babae. Tinutuya niya siya, ngunit natigil siya sa mahiwagang mga bisig na ipinatawag mula sa putik. Hindi siya makagalaw at nakikita ni Sungmin na ito ang perpektong oras para atakihin siya na ito. Upang makaiwas sa kanyang pag-atake, pinutol ng dalaga ang kanyang sariling mga paa. Agad niyang binago ang mga binti na kanyang pinutol. Maging ang mga bahagi na sinunog ni Scarlet ay muling nabuo. Sinabi ni Scarlet na kahit na ang batang babae ay may pamrear na kakayahan sa pagbabagong buhay, may limitasyon sa kanila. Sinabi niya kay Sungmi na sila ang may kapangyarihan kung aawayin siya ng magkasama. Kung patuloy silang umaatake sa kanya, ang mana ng babae ay babagsak sa bandang huli. Pagkatapos ang batang babae ay nagpakawala ng isang mahusay na alo ng enerhiya. Agad na binawi ni Scarlett ang sinabi niya, si Sungmin ay lubhang nasugatan sa mga pag-atake ng dalaga. Sinabi sa kanya ni Scarlet na hindi siya maaaring mamatay. Iniisip niya kung paano siya nagbago, noong nagbago siya, binago niya ang mundo sa paligid niya. Ganyan siya sa bundok ni Mercy, ngunit hindi yun sapat dahil na naginip siya ng mga taas na hindi niya maaabot. Ang totoo ay hindi siya umalis dahil lamang sa nakuha niya ang makademonyong armor. Nabangga din kasi siya ng pader at parang napakataas na ito para sa kanya. Sa huli, gusto lang niyang pumili ng mas madaling ruta. Nagdahilan siya na gusto niyang makuha ang demonyong armor at umalis sa bundok. Napakalaki ng presyong kailangan niyang bayaran para sa desisyong yun. Ang tingin niya sa sarili niya ay walang kwenta at nakakaawa. Dahil doon, kailangan niyang magpumiglas, ngunit mas pinili niyang tumakas. Matapos masugatan sa pag-atake ng dalaga, nawalan siya ng kaunting lakas. Dinampot niya ang kanyang sibat at dinama ang bigat na ito. Ang mga static na ingay ng mga sekades ay bumalik sa kanyang mga tainga. Ang kanyang determinasyon na hindi mamatay ay bumalik, at siya ay patuloy na sumusulong. Gamit ang sword chi, tinusok niya ang kamao ng babae gamit ang kanyang sibat. Sapat na ang kapangyarihan niya para pigilan siya, tinanong siya ng batang babae sa huling pagkakataon, sino ka? Sagot niya sa kanya, ako si Lee Sung sinabi sa kanya ng dalaga kung sino rin siya. Siya si Ain, umalis siya matapos halos hindi makayanan ang pag-atake ni Sung Min. Nagising si Sung sa kama, tinanong niya si Scarlett kung nasaan sila. Sinabi sa kanya ni Scarlett na siya ay nahimite sa loob ng tatlong araw at nagpapahinga sila sa isang kalapit na nayon. Tumawag siya ng doktor at gumamit ng potion sa kanyang mga panlabas na sugat. Sinabi niya na nakakagalaw siya ng walang anumang problema pagkatapos magamot. Muli niya ito ang pinagalitan, sinabihan siyang tumigil na sa pagiging matigas dahil alam niyang marami ito ang nabaling buto. Hindi makapaniwala si Scarlett na nagawang pagalingin ni Sungmin ang kanyang mga bali sa loob lamang ng tatlong araw. Hinala ni Sungmin na epekto ito ng itim na puso na kanyang hinigop Hinala ni Scarlett na may inililihim si Sungmin sa kanya. Tinanong niya kung ano ang halimaw na babae na nakaaaway nila dahil parang may alam ito tungkol sa kanya. Ipinaliwanag niya sa kanya ang lahat tungkol sa itim na puso. Matapos marinig ang nangyari, naiintindihan na niya ngayon kung bakit patuloy na pinupuntahan ni Sungmin si Kim. Sinabi niya sa kanya na kung hindi siya nakatag kasama niya, namatay na siya. Tinanong niya ito kung bakit hindi siya tumakas dahil sinusundan lang siya ng babae. Sinabi niya sa kanya na ito ay dahil ayaw niya lang gawin yon. Nagkwento siya tungkol sa nakaraan niya, noong bata pa siya, sumiklab ang digmaan. Sinabi niya na ang digmaan ay isang brutal na bagay na sumusunog sa lahat ng mahalaga. Ang bayan kung saan siya ipinanganak at ang lahat ng mahalagang tao na mahalaga sa kanya ay inalis. Mahirap para sa kanya na masanay sa ganoong pakiramdam ng pagkawala, kaya naman hindi niya sinubukang makipag-close kahit kanino. Sinasabi niya sa kanya na kaya naman hindi niya kayang iwan siya ng mag-isa. Sinabi niya sa kanya na huwag masyadong mag-alala tungkol dito dahil pareho silang nakalabas na buhay. Tinanong niya siya kung naglalakbay ba siya ng mag-isa dahil natatakot siya na baka mamatay ang mga taong kasama niya sa paglalakbay. Binigyan niya siya ng isang salita ng payo, kung ayaw niyang mawala ng mahalagang tao, kailangan lang niyang magpakatatag. Sinabi sa kanya ni Sungmin na napakalinaw na bagay. Nagsimulang gumaan ang pakiramdam ng dalawa pagkatapos ng pag-uusap. Umalis siya sa silid at sinabihan siyang magpahinga dahil aalis sila bukas papuntang Brandon. Iniisip ni Sungmin ang huling sandali sa pakikipaglaban kay Ain. Ang lumabas sa kanyang sibat ay pinalakas na enerhiya. Matapos makipag-usap kay Scarlett, napagtanto niyang hindi na niya kailangang isipin ang mga walang kwentang bagay dahil lalakas siya. Dumating sila sa Brandon, tinanong siya ni Scarlett kung ano ang kanilang gagawin dahil hindi nila agad makikita ang Shaolin. Iminungkahi niya na magpahinga sila at kumuha ng pagkain. Dumating sila sa isang restaurant at tinanong siya ni Sungmin kung ano ang dapat nilang kainin. Hindi pa rin sigurado si Scarlett dahil hindi pa siya nakakakain ng pagkain mula sa gitnang kapatagan noon at hindi niya alam kung paano niya haharapin ang mga langaw na bastard na 'yon. Tinanong siya ni Sung Min kung naramdaman din niya ito. Sa sandaling pumasok sila sa lugar, iniskan sila ng mga tao sa loob mula sa itaas hanggang sa ibaba. Nagtataka siya kung bakit sila binabantayan, sabi ni Sung Min dahil daw sa kanya. Nang ang isang martial artist ay umabot sa pinakamataas na level, nakakamit nila ang pagbabalik ng pinagmulan. Ang malalim na panloob na enerhiya na mayroon sila ay hindi nakikita ng iba. Habang nakamit ni Sung Min ang isa sa mga kinakailangan upang maging isang Supreme Martial Master sa kanyang pinalakas na enerhiya, hindi niya naabot ang iba pang mga kinakailangan, kaya hindi pa rin siya isang ganap na Supreme Martial Master, ibig sabihin, ang kanyang panloob na enerhiya ay umaapaw at nakakaakit. Maraming atensyon mula sa mga langaw, pagkatapos ay lumitaw ang isang lalaki at humarap sa kanila. Inis sa kanya, nagsimulang makipag-usap si Scarlet sa lalaki, Tinawag siyang tulala at tinanong siya kung kumain na ba siya. Ipinagpatuloy ng lalaki ang kanyang mabulaklak na pananalita, ngunit sinabihan siya na ito na tumahimik na lang. Sinabi niya sa kanya na ihinto ang pakikipag-usap at tumuon na lamang sa kanyang sariling negosyo. Nagsimulang magalit ang lalaki dahil sa mga sinabi ni Scarlett. Binyantaan siya nito na, na sinasabing bibigyan niya siya ng isang pagkakataon na bawiin ang sinabi niya. Sinabi niya sa kanya na wala siyang planong gawin yon. Tumalon ang lalaki mula sa ikalawang palapag at pumasok para sa siya. Bago pa man magawa ni Sungmin ang anumang bagay para pigilan ang pag-atake ng lalaki, may ibang lumitaw at hamarang sa kanya. Nagawa niya ito ang pigilan sa isang barya lamang, humingi siya ng paumanhin sa pakikialam at ipinakilala ang kanyang sarili bilang Namgong Hiwon. Siya ay isang sumisikat na bituin mula sa angkan ng Namgang. Ang Namgang clan ay isang clan na mayroong maraming malalakas na martial artist. Tinanong niya sila kung maaari siyang sumama sa kanila. Sinabi sa kanya ni Scarlett na wala silang pakialam basta babayaran niya ang kanilang bill. Pumayag naman siya at sumama sa table nila. Nakatuon ang atensyon ni Hiwon kay Sungmin, at tinanong siya ni Sungmin kung bakit ganoon ang tingin na ito sa kanya. Tinanong niya si Sungmin kung ilang taon na siya, nang mabalitaan niyang labing walo pa lang siya, Humanga siya na halos isa na siyang Supreme Martial Master sa murang edad. Tinanong niya siya kung siya ang maliit na heavenly demon, si Wijihoyon. Ang marinigang kanyang pangalan ay naidera niya ang kanyang inumin. Pagkatapos ay tinanong siya ni Hiyon kung kilala niya ang maliit na heavenly demon. Ipinaliwanag ni Hiyon na mayroon lamang tatlong martial artist na tinatawag na heavenly demons sa area, ang Blood Heavenly Demon, Bekwasian, ang Berserk Heavenly Demon, Bayok at ang Little Heavenly Demon, si Wiji Hoyon. Pagkatapos ay nalaman niyang hindi si Sung Min ang taong inaakala niya. Pagkatapos ay sinabi niya na may chismis na si Hoyon ay talagang babae. Pagkatapos ay tinanong niya si Sung Min kung sino talaga siya dahil siya ay isang baguhan na nagtataglay ng hindi kapanipaniwalang martial arts. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Lee Sung Min. Parang hindi pa narinig ni Hiwon ang pangalan kanina. Tinanong siya ni Sungmin kung may alam ba siya tungkol kay Hoyon. Sinabi niya sa kanya na lahat ng nabanggit niya ay ang lahat ng kanyang nalalaman. Sinabi niya sa kanya na kung gusto niyang malaman ang higit pa tungkol kay Hoyon, kailangan lang niyang magtanong sa paligid dahil siya ay medyo tyrant ikal. Pagkatapos ay tinanong siya ni Hiwon kung handa siyang makipagspar sa kanya. Sinabi niya na hindi niya ibig sabihin ang anumang masamang layunin at ang pakiramdam niya ay gusto niyang lumaban nang nakakita siya ng isang malakas na martial artist. Pumayag si Sung Min sa kanyang kahilingan, at tuwang-tuwa si Hee Won. Iminungkahi ni Hee Won na tumaya sila sa isang bagay para hindi gaanong boring ang sparang. Sinabi niya na hindi sila dapat tumaya sa isang bagay na masyadong seryoso at iminumungkahi na ang natalo ay dapat maging kapatid ng nanalo. Tumungo sila sa isang lugar kung saan maaari silang mag-spark. Sinabi ni Sung Min kay Hiwo na hindi niya alam kung makakamit niya ang kanyang mga inaasahan. Sinabi sa kanya ni Hiwo na siya ay masyadong mapagpakumbaba. Ang enerhiya sa paligid niya ay ganap na nagbago sa isang bagay na mas mapanganib. Ito ay inaasahan mula sa pinakamalakas sa susunod na henerasyon sa Namgang Clan. Ang kanyang kapangyarihan ay maaaring maging sa isang Supreme Martial Master. Natarante si Sung Min sa kakaiba niyang footwork, ginagamit niya ang kanyang teknik para makalapit sa kalaban. Sa paggawa na ito, nagagawa niyang sirain ang kanyang ilusyonaryong footwork. Ang sibat ni Sung Min ay sinisipsip ng espada ni Hee Won. Iniisip niya kung ito ay isang diskarte sa pagsipsip ng enerhiya. Sinubukan ni Sung Min na atakahin siya, ngunit patuloy siyang hinaharangan. Habang nagsparang ang dalawa, si Scarlett naman ay natutulala at naiinip sa gilid. Lumapit si Hiwon kay Sungmin, ang sibat ni Sungmin ay nakaipit at hinihigop. Ang panloob na kontrol ng enerhiya ni He-Won ay mas mahusay kaysa sa kanya. Ginagamit niya ang kanyang panloob na enerhiya para itulak siya palayo. Siya ay nagpapalabas ng isang barrage ng enerhiya na nagtatarget sa kanyang kalaban, ngunit nagawa niyang iwasan ito. Lumapit si Hiwon at nanalo sa tunggalian sa pagitan nila. Napagtanto ni Sungmin na malayo pa ang kanyang lalakbayin. Papuri sa kanya ni Hiwon, sinabing bagaman nanalo siya, hindi ganoon kalaki ang pagkakaiba ng kanilang mga kakayahan. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang spearmanship ay talagang hindi kapanipaniwala. Sinabi niya sa kanya na hindi pa rin siya familiar sa kontrol ng panloob na enerhiya. Dahil dyan, si Sung Min ay nakakakuha ng mas maraming pinsala, kahit na sa mas maliliit na sagupaan. Ngayong naging nakababatang kapatid ni Hiwon si Sung Min, hiniling niya na siya sa kung saan. Hiniling niya na pumunta sila sa templo ng Shaolin. Sinabi sa kanya ni Sung Min na papunta na talaga siya doon. Nagsimulang magkabati ang dalawa. Samantala, isang matandang lalaki ang nagmumuni-muni, at naramdaman niyang may paparating. Nararamdaman niya ang makapangyarihang kaguluhan ng isang mas mataas na Diyos na darating. Ang dahilan kung bakit pupunta si Hiwon sa Shaolin ay dahil bawat taon ay kailangan niyang bisitahin ang abet ng Shaolin, si Master Bulyang. Kasama ang paparating na henerasyon ng iba pang tatlong kagalang-galang na angkan. Tinatanong siya ni Sungmin kung bakit kailangan niyang gawin yon taon-taon. Ito ay dahil sa isang mahabang panahon na pangako, na ipapaliwanag niya ng mas detalyado sa kanilang pagpunta doon. Mayroong apat na kilalang angkan, Namgong, Jegal, Moyong, at Tang. Ang mga kahalili ng apat na angkan ay magkatulad sa edad at kakayahan. Sinubukan ng patriarch ng bawat angkan na gumawa ng isang grupo na maaring magkaisa sa lahat ng mga angkan, ngunit nang sa wakas ay sinubukan nilang likhain ito, nagtalo sila tungkol sa kung sino ang dapat na pinuno ng grupo. Dahil ang kanilang mga skills ay nasa parehong level, mahirap magpasya kung sino ang dapat ma'am Ito ang dahilan kung bakit nagpasya silang ipaubaya ito sa susunod na henerasyon. Tang ahi ang potion butterfly, si Jegal Tiryong ang silver flying dragon. Si Moyong Sojin ang snowflower, si Namgang Hiwon ay ang sword dragon. Humihingi ng tawad si Hiwon sa pagiging late niya dahil may naabutan siya. Ang apat na ina po ay pawang mga tao na narinig ni Sung Min sa kanyang nakaraang buhay. Si Hiwon ay pinapagalitan ni Ahitang, tinanong niya ito kung ang dahilan ng kanyang pagkahuli ay si Sung Min. Nagsisimula silang mag-away sa isa't isa, ipinakilala ni Hiwon si Sung Min bilang kanyang kapatid, na isang martial master na halos umabot na sa level ng Supreme Peak kahit hindi pa umabot sa dalawampung taong gulang. Napagtanto ni Sungmin na siya ay ipinakilala bilang kapatid ni Hiwon dahil kung mayroon siyang kapatid na halos nasa pinakamataas na kataas-taasan sa edad na labing walo, magagawa niyang itaas ang kanyang katayuan sa mga sumisikat na bituin ng bawat angkan. Nagsimula silang lahat na umalis upang bisitahin si Master Bulyong, kaya sinabihan siya ni Won na magpahinga sa malapit na lugar. Inaanyayahan ng isa sa mga monghe sina Sungmin at Scarlet na maghanda ng mga pagkain para sa kanila. Nadismaya si Scarlet na walang karne dahil hinainan sila sa isang templo. Iniisip ni Sungmin kung paano niya ibabalik ang sekretong manual na kinuha niya kay Zeon at babalik sa Dreamor. Isang monghe ang pumasok sa kanilang silid upang ipaalam kay Sungmin na ang Abet ay humihiling na makipagkita sa kanya. Nagtataka si Sungmin kung bakit gustong makipagkita sa kanya ng isang tulad ng Abet. Nang makilala siya, sinabi sa kanya ng abet na mahal siya ng makapangyarihang kaguluhan na mas mataas na mga Diyos. Tinanong siya ni Sungmin kung ano ang ibig niyang sabihin sa makapangyarihang chaos ng mas mataas mata na Diyos. Ipinaliwanag ng abet na ito ay isang walang kamatayang nilalang na lampas sa anumang nauunawaan ng mga tao. Hiniling sa kanya ni Sungmin na magpaliwanag pa, ngunit sinabi ng abet na hindi ito posible. Naalala niya tuloy ang nangyari kay Kim nang magsimula siyang duguan. Tinanong siya ni Sung Min kung saan siya pupunta para makuha ang sagot na gusto niya. Nagbabago ang enerhiya sa silid, at isang nakakatakot na boses ang nagsalita kay Sung Min, na nagsasabi sa kanya na pumunta sa North. Sinasabi sa kanya na limang taon mula ngayon, pupunta siya sa lugar kung saan hindi natutunaw ang walang hanggang niebe at makakatagpo ng isang napakahalagang tao. Tinanong ni Sung Min kung sino iyon, ngunit sinabihan siya ng abet na huwag ito ang tanungin, sinabing hindi siya iyon kundi ang espirito sa kanyang katawan. Hindi niya alam kung bakit bigla siyang kinausap ng espirito sa pamamagitan ng katawan ng abet, ngunit iniisip niya na ang sinabi ng espirito ay maaaring sumagot sa kanyang mga katanungan. Pagkatapos ay binago ng abet ang paksa sa manual na sinusubukang ibalik ni Sungmin. Pagkatapos ay tinanong siya ng abad kung pumunta siya sa kanya upang makakuha ng isang bagay sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng isang bagay na karaniwan niyang kinukuha. Bibigyan siya ng isang mahusay na circulation elixir. Laking gulat ni Sungmin na binigyan siya ng isang bagay na napakahalaga. Sinabi ng abad na si Sungmin ay talagang paano inilarawan siya ni Gulat na gulat sa pangalan na narinig niya, tinanong niya ang kung si ay nasa paligid ng lugar. Walang malinaw na sagot ang abet, ngunit nagpatuloy si Sung Min. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na kung gusto niya ang sagot ng labis, dapat niyang labanan ang batang monghe sa likod niya, si Ji Hak. Natalo si Sung Min laban kay Ji Hak, pathetic ang tingin niya sa sarili niya na hindi man lang masabi sa mukha na nakita niya sa isip niya. Sa pakikipagsapalaran nila ni Hiwon, natalo siya ngunit nagawa pa rin niyang lumaban, pero kay Ji Hak, para siyang bata, at ginawa siyang tanga, Ni hindi man lang niya narinig ang pangalan niya sa kanyang nakaraang buhay, kaya napaisip siya, sino siya, sinabi ni Jihak sa abet na kulang si Sung Min sa maraming bagay, ang pinakakulang sa kanya ay karanasan, habang ang spear technique niya ay napaka-advanced. Kaya hindi niya ito magagamit ng gusto, siya rin ay walang karanasan sa pagkontrol sa kanyang panloob na enerhiya. Sinabi ng abet kay Sung Min na ang kanyang kabuoang enerhiya ay hindi balanse. Pagkatapos ay itinali ng abet ang kanyang tungkod sa isa sa mga binti ni Sung Min. Ipinaliwanag ng abet na iyon ang kasalukuyang estado ng katawan ni Sung Min. Ang kanyang isip ay isang pagunawa sa mataas na level ng martial arts na mayroon siya. Ang enerhiya kumpara sa bigla ang pagtaas ng panloob na enerhiya, at ang katawan ay ang estado kung saan ang kanyang katawan ay hindi kahit na ang paglilihi at ang mga vessel ng gobernador ay hindi nakabara. Sa kabila ng pagkakaroon ng mataas na level ng pangunawa at enerhiya, ang enerhiya ay nananatili sa loob ng kanyang katawan at hindi magamit. Nadagdagan ang internal energy ni Sungmin dahil kumain siya ng elixir. Ipinaliwanag niya na kung magkapareho ang haba ng kanyang dalawang binti, makakalakad siya ng walang anumang problema, ngunit magiging mahirap maglakad kung ang isa sa kanyang mga paa ay sobrang haba. Tinanong ni Sungmin ang abad kung ano ang kailangan niyang gawin. At sinabihan siya na kailangan muna niyang alisin ang bares sa kanyang loob at mga sisidlan ng enerhiya. Kung gagawin niya, ang kanyang enerhiya ay dadaloy ng maayos, at ang kanyang problema sa pagkontrol sa panloob na enerhiya ay malulutas. Pagkatapos ay tinanong ni Sung Min kung nangangahulugan ito na kailangan niyang sumailalim sa reforma sa katawan. Inutusan ng Abbott si Ji Hak na tulungan si Sung Min sa kanyang martial arts sa ngayon dahil makakaranas siya ng energy deviation sa loob ng sampung taon kung siya ay hahayaan. Malamang, si Hoyan ay nagtanong sa Abbott na bigyan siya ng patnubay kung pupunta siya sa kanya. Tinanong ni Ji Hak si Sung Min kung ano ang nararamdaman niya pagkatapos makipagsparang sa kanya. Sabi ni Sung Min na pakiramdam niya medyo lumakas siya, Sinabi niya kay Jihak na siya ay naging isang peak martial master pagkatapos ng mga taon ng paghihirap, kamakailan ay naliwanagan, at ngayon ay nakakagamit na ng pinahusay na enerhiya. Gayunpaman, natalo siya pareho kina Jihak at Hiwon, kaya malayo pa ang lalakbayin niya. Sinabi sa kanya ni Jihak na huwag masyadong mabalisa tungkol sa kanyang iniisip dahil, para sa kanyang edad, bihira para sa mga tao na maabot ang kanyang level. Sinabi ni Ji Hak na kahit siya ay hindi nagawang talunin si Hoyon. Sinabi niya sa kanya na inaway niya siya nung siya ay nasa Shaolin. Pagkatapos ay tinanong niya si Ji Hak kung ano ang ginagawa ni Hoyon sa Shaolin. Parang gusto lang niyang makita ang Shaolin, parang mayabang na nanggaling sa isang tulad niya, pero walang nagawang sawayin siya. Nang makipag-away sa kanya si Ji Hak, siya ay lubos na natalo. Tinanong ni Sung Min kung gaano kalakas si Hoyan, sinabi sa kanya ni Ji Hak na hindi niya mahulaan dahil wala pa siya sa kanyang level, ngunit sinabi niya na lumampas siya sa level ng isang Supreme Peak Martial Master. Sinubukan ni Sung Mi na itago ang ngiti sa kanyang mukha, at tinanong siya ni Ji Hak kung paano siya nauugnay kay Ho Yeon. Sinasabi lang niya sa kanya na magkaibigan sila at siya ang kanyang layunin. Matapos marinig ito, naiintindihan na ni Ji Hak kung bakit nababalisa si Sung Min. Ipinagpatuloy nila ang kanilang sparang, sanay lang si Sungmin na mawala ng pag-asa. Hindi pa rin madali para sa kanya, ang pagbangon ay hindi madali. Akala niya ay medyo humahabol siya, ngunit malayo pa rin siya. Sa oras na siya ay gumegapang sa kanyang pinakamahusay, si Hoyan ay lumipad ng mas malayo. Kaya naman balak niyang manatili sandali sa Shaolin. Ipinaalam ni Sungmin sina Scarlet at He Won tungkol sa kanyang planong manatili, Ngunit tila hindi siya nakikilala ng mga ito dahil sa sobrang bugbog ng mukha na ito sa pakikipagsparang kay Nagulat si hiwon matapos marinig na nakipagsparang si Sungin kay Jihak. Naiingit siya dahil hindi pinansin ng abet ang kahilingan niyang makipagspar kay Sa kabila ng pagiging malakas, hindi pa niya narinig ang tungkol sa kanya sa kanyang nakaraang buhay. Ipinaliwanag ni Hiwon na ang apat na dakilang angkan, kabilang ang angkan ng Namgong ay kagalang-galang sa loob ng area, ngunit sila ay medyo hindi gaanong makapangyarihan kaysa sa sampung malalaking sekta. Ang nangungunang tatlong sumisikat na bituin ng Orthodox sect ay ang Twigol ng Beggar sect, Chungmyung ng Budang sect, at Jihak ng Shaolin. Ang mga martial masters ng bawat sekta ay itutuon ang kanilang mga pagsisikap sa pagsasanay sa kanila. Sila ang mga lihim na sandata na hinding-hindi aalis sa kanilang mga sekta. Ito ang magpapaliwanag kung bakit hindi pa narinig ni Sungmin ang tungkol sa kanya noon. Nagpaalam si Scarlett kay Sungmin, tinanong niya kung saan siya pupunta, at sinabi niya na maglalakbay siya nang walang anumang patutunguhan sa isip. Pagkatapos ay sinimulan niya ito ang panunokso, sinasabi sa kanya na huwag malungkot dahil iiwan siya na ito, nangako si Sungmin na magsasanay siya ng husto, para hindi mangyari iyon, Binigyan siya ni Scarlett ng isang pulse eres na konektado sa kanyang kaluluwa nasaan man siya, kung gusto siyang makita ni Scarlet, magpapadala sa kanya ng signal ang bracelet. Binigyan din niya si Beck ng isa, pero hindi niya akalain na bibigyan niya ito. Sinabi niya sa kanya na magsanay ng mabuti at maging isa na magliligtas sa kanya sa susunod, at ipinangako niyang gagawin yon. Nainggit si Hiwon sa naganap na buhay sa pagitan ni na Scarlett at Sungmin. Dumating ang susunod na araw, at nagpaalam si na Scarlet at Hiwon kay Sungmin. Bago makaalis si Scarlett, tinanong siya ni Sungmin kung bakit maganda ang pakikitungo na ito sa kanya. Sinabi niya sa kanya na ito ay kakaiba dahil karaniwan niyang sinisikap na huwag lumapit sa mga tao, ngunit hindi pa rin siya nakakaakit sa kanya nang walang magawa. Ngunit sinabi niya sa kanya na pagkatapos maglakbay ng magkasama, nalaman niya na siya ay isang mabait na tao. Tinatawag niya ito ang walang malasakit at boring, ngunit parang gusto niya ito ang eye cheer nang nakikita siyang nagsusumikap. Sinabi niya na gusto niyang patulan siya at tapat siya, at pakiramdam niya ay siya ang batang hindi magtatraidor sa kanya kahit anong mangyari. Ang sabi din niya ay maganda siya, natawa si Sung Min sa huling sinabi niya. Sinabi niya sa kanya na huminto sa pag-arte na parang isang talunan at mamuhay ng nakataas ang kanyang ulo. Sa wakas ay umalis na sina Scarlet at hewon, habang nasa Shaolin, nagpa siya si Sung Min na huwag gamitin ang sibat o ang sandata ng demonyo. Ayaw niyang gamitin ang mga gamit na kumakatawan sa dati ang sarili ni na gustong kumuha ng madaling paraan. Iniiwan niya ang kanyang mahinang pag-iisip at ang mga bagay na yon. Aalisin din niya ang mahusay na circulation elixir na ibinigay ni Master Bulyang sa kanya dahil madaragdagan lamang na ito ang hindi pagkakasundo sa loob ng kanyang katawan. Naaalala niya ang sinabi sa kanya ng kaluluwa sa loob ni Master Bulyang, pumunta sa lugar kung saan ang walang hanggang niebe ay hindi natutunaw upang makilala ang isang taong napakahalaga. Ang napagkasundo ang oras upang makipagkita kay Hoyan ay makalipas ang anim na taon. Ang paglabas ng dungeon kung saan magkikita sina Beck at Hoyan ay makalipas ang limang taon. Ang importanteng tao sa propesya ay si Beck kung anuman ang kaso, limang taon na lang ang natitira kay Sungmin. Napansin at itinuro ni Jihak kung paano iniwan ni Sungmin ang kanyang sibat at nakasuot ng demonyo, at tinanong siya kung bakit niya ginawa yon. Sinabi sa kanya ni Sungmin na hindi sila bagay sa kanya. Sinabi sa kanya ni Jihak na ang martial arts ay karaniwang pinag-aaralan kung paano gamitin ang kanyang katawan, ngunit ang bagay na kumokontrol sa kanyang katawan ay ang kanyang puso. Sasakupin ng kanyang puso ang kanyang katawan at magiging enerhiya. Naririnig pa ni Sung Min ang huni ng mga sekades, nakadikit ito sa kanyang tenga, at hindi ito mawawala. Bago niya iwan ang Shaolin, may gagawin siya tungkol dito. Nagbigay ng backhanded na papuri si Jihak, na sinabi kay Sungmi na kahanga-hanga ang kanyang mga basic technique. Sinabi rin niya sa kanya na ang spear technique na natutunan niya ay parang clumsy, at nagtatanong siya kung bakit. Sinabi sa kanya ni Sungmi na ito ay dahil tumakas siya at kahit gaano siya nagsanay, hindi pa siya makakabuti. Si Jay Hak ay naglecture sa kanya, na sinasabi sa kanya na kung ang isa ay maaaring maging isang advanced na martial master sa pamamagitan lamang ng pag-aaral ng mga karaniwang technique, hindi na kailangang matuto ng advanced na martial arts. Si Sung Min ay gumagamit ng kanyang Supreme Nine Heavens Spear Technique at nagagawang matamaan si Ji Hak. Sinabi sa kanya ni Ji Hak na ang landas ng martial arts ay walang katapusan, at dapat nilang malaman kung saan sila nagkukulang, kilalanin ito, at malampasan ito. Sinabi niya sa kanya na hindi siya isang henyo at ang mga tunay na henyo ay lumipad sa malayo habang siya ay gumegapang. Sinabi niya sa kanya na maaari siyang mawala ng pag-asa, ngunit hindi niya dapat hayaang lamunin siya na ito. Pagkatapos ay tinanong ni Sung Min si Jiha kung siya ay gumagawa ng malaking pagunlad. Siya ay tumugon, na sinasabi na akala niya ay siya nga, ngunit pagkatapos makipagsparang kay Ho Yeon, na pagtanto niyang hindi pala, ngunit siya ay magsisikap na maabot ang kanyang level. Inisip ni Sung Min ang kanyang sarili at kung ano ang inaasahan ng isang surot sa lupa na tulad niya iniisip niya kung makakaasa na lang ba siyang gumapang sa malamig na lupa. Ang tanging bagay na maaari niyang gawin ay palm itik, ngunit nais niyang balang araw ay lumipad tulad ni Hoyon. Para kay Sungmin, hindi magaling na master si Hoyon at Beck dahil tinuturuan lang nila siya mula sa pananaw ng isang henyo. Si Jay Hak ay mas mahusay sa pagtuturo dahil siya ay tinuruan ng hindi mabilang na mga monghe mula pa noong siya ay bata pa. Pareho silang nagsimulang gumamit ng mga bladed na armas. Habang nagsparang, sinabi sa kanya ni Jihak na medyo gusot ang kanyang sentido. Ang kanyang ika na pandama ay hindi normal na nabuo, ngunit ang kanyang limang iba pang mga pandama ay kulang at mahina. Sinabi niya sa kanya na hindi pa rin siya familiar sa sirkulasyon ng panloob na enerhiya at kailangan niya ito ang pagbutihin. Noong araw na iyon ay namulat siya ng husto kung gaano siya kawalang halaga, ngunit hindi siya tumakas. Sinanay niya ang Supreme Nine Heavens Spear Technique at hindi siya bumuti gaya ng dati. Nagsanay siya sa pagpapalipat-lipat ng panloob na enerhiya, at hindi ito naging maayos. Sinanay niya ang kanyang limang pandama at sa wakas ay natagpuan niya ang balanse sa kanyang mga pandama na abnormal. Wala siyang pangunawa, at sa tuwing nararamdaman niya yon, lalo siyang nagsanay. Nagbago ang mga panahon, at hindi pa rin niya nagawang manaig laban kay Jihak kahit isang beses. Si Jihak, na natuto sa lahat ng monghe, ay ang Shaolin mismo. Nangako si Sungmin na makikita at mararanasan niya ang Shaolin. Si Sungmin ay nakatayo sa tabi ng isang bangin, pinagmamasdan ang tanawin. Nagsisimula siyang mapagtanto na ang mundo ay malaki at siya ay maliit kumpara dito. Napansin niya na ang isang larva na nasa lupa ay nag-iisip na ang maliit na espasyo sa lupa ay ang buong mundo at nais niyang hindi maging ganoon. Gusto niyang lumipad sa malawak at malaking mundo at makita ang lahat. Habang iniisip niya ang kanyang buhay, lumitaw si Master Bulyang sa kanyang likuran. Sinabi niya kay Songni na nagbago na siya at mukhang mas masaya. Pagkatapos ay tinanong niya ito kung ang sinabi niya ay talagang gusto niya. Sinabi ni Sung Min na gusto niyang makita ang mundo at lumipad. Sinabi ni Master Bulyang na ito ay isang mataas na ambisyon. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung ano ang natutunan niya sa nakalipas na anim na buwan. Sinabi niya na natuto siyang gumapang, mukhang masaya si Master Bulyang na marinig ito at sinabi sa kanya na oras na para matuto siyang maglakad. Mas maraming oras ang lumipas, at mahigit isa't kalahating taon na ang nakalipas mula nang dumating si Sungmin sa Shaolin. Dalawampung taong gulang na siya ngayon, tinanong niya si Jihak kung mahirap para sa kanya na sanayin siya. Ito ay isang masamang ugali niya, ang hindi ganap na iwanan ang kanyang inferiority complex. Sinabi niya sa kanya na nag-aalinlangan siya na lalagaw siya mula sa pakikipagsparang sa kanya, kaya tinanong niya ito kung tama ba na niya ang kanyang oras sa pagsasanay sa kanya sinabi sa kanya ni Jihak na hindi niya alam kung bakit ganoon ang iniisip niya at ang pakikipagsparang sa kanya ay nakatulong ng malaki sa kanya. Sa pakikipagsparang niya sa kanya, nabalikan niya ang mga natutunan niyang martial arts. Ito ay isang proseso na kailangan niyang pagdaanan upang maunawaan ang martial arts ng Shaolin, na nangangailangan ng malalim na pagunawa, kaya sinabi niya sa kanya na walang katapusan ang pag-aaral ng martial arts at nais niyang mapunta sa mas mataas na lugar sa buhay. Tinanong niya si Sungmin kung nais niya ang parehong panaginip. Matapos marinig yun ni Sungmin kay Jihak sa kanya lang napagtanto ang totoong dahilan kung bakit niya ito naitanong. Iniisip niya kung dahil ba ito ay nakatali pa rin sa dati niyang buhay. Nagdududa pa rin siya sa mga taong nagpakita ng mabuting kalooban sa kanya. Ang totoo, walang dahilan para pagdudahan niya ang mga ito, bagamat maraming kakaibang sitwasyon. Natatakot siyang harapin ang mga sitwasyong iyon, iniisip niya ang kanyang panaginip at kung ano ito. Ang pangarap niya ngayon ay hindi makumpleto ang kanyang martial arts, at hindi rin kilalani ni Hoyon. Ayaw na niyang tumakas, pinuntahan ni Sungmin si Master Bulyang at tinanong ito kung may alam ba siya tungkol sa kanyang blessing. Noong una niyang nakilala si Master Bulyang, tinanong niya ito tungkol sa kanyang pag-iral at kung paano ito nakakatulong sa kanya, ngunit ayaw niyang magsabi ng kahit ano. Tinanong niya muna kung bakit niya yung tinatanong pagkatapos ng isang taon at kalahating pananatili sa Shaolin. Natakot daw siyang harapin ang sarili niya, pero ngayon ay ayaw na niyang tumakas. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Master bullyang na kabilang sa maraming magagamit na mga epekto, mayroon siyang isa sa mga ito. Ito ay para sa iba na makaramdam ng awa para sa kanya. Sinabi niya sa kanya na ang pagpapala ay nakakasagabal lamang sa hitsura niya. Tinatanong niya kung ano ang ibig niyang sabihin dito. Ipinaliwanag ni Master Bulyang na ang pagpapala ay nakakatulong lamang sa kanyang mga unang impresyon. Kung mahirap siyang pakisamahan, iiwan pa rin siya ng mga tao kahit na may basbas siya. Kung nakakuha siya ng isang bagay mula sa mga taong iyon, kung gayon ito ay ganap na dahil sa kung sino siya o kung ano ang kanyang ginawa. Nangangahulugan ito na ang lahat ng mga relasyon na binuo ni Sung Min sa ngayon ay hindi peke, nakaramdam ng ginhawa si Sung Min nang marinig ito. Nagaalok si Master Bulyang na tanggalin ang kanyang basbas -bas para sa kanya upang magkaroon siya ng malinis na relasyon ng walang anumang kasalanan. Tinanggap ni Sung Min ang alok na ito. Nakipagkita si Sung Min kay Hewon, napansin ni He Won ang mga bagong damit ni Sung Min at tinanong siya kung naging monghe siya sa kanyang pananatili sa Shaolin. Inalok siya ni Hiwo ng inumin dahil matagal na silang hindi nagkasama. Inihagis niya ang inumin kay Sungmin ng may panloob na enerhiya, ngunit madaling nasalo ni Sungmin. Lalong lumakas ang dalawa sa tagal nilang magkahiwalay. Binati siya ni Hiwon sa kanyang pagiging Supreme Peak Martial Master. Ipinaalam din naito sa kanya na ikinasal na si Lady Moyong kay Jagal Galtiriong. Sinabihan si Hiwon ni Moyong na hindi niya gusto ang pagiging mayabang naito. Dahil dito, nagsanay si Hiwon na parang baliw upang makalimutan siya at makamit ang pinakamataas na tuktok. Pagkatapos ay tinanong niya si Sungmin kung kumusta ang kanyang buhay. Sinabi niya sa kanya na ang pagsasanay sa Shaolin ay naging masaya, sinabi sa kanya ni Hiwo na malaki ang pinagbago niya simula noong huli silang nagkita, na wala na ang pagkanerbius niya. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na noong una niya ito ang nakilala, may kakaiba siyang nararamdaman sa kanyang puso sa tuwing nakikita siya, Ngunit hindi na niya ito nararamdaman. Sinabi pa niya na naisip niya na baka meron siyang gusto para sa mga lalaki noong panahong yun.